itaas ang ating pinakamamalas sumirit, walang lahat ng pinakamataas na papuri, paglalat, pagdatakila, ay sa ating pinakamamalpay Jesus, in Persiat, at the full honor, paggalang, pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalpay Jesus, sa ating kagalang-galang, Evangelista Pastor Willie Saralmeda, in Persiat, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Comon, Albina, in Persiat, sa kanilang mga iniwang turo na kailanman na hindi natin malilimutan, Persiat, dahil sa kanilang mga pagtuturo, pag-aaral, mga minamahal, sa kanilang pangangaral sa atin, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na dito maminamahal, sa dito tayo maminamahal ay tumubo yung ating mga pananampalataya dahil sa kanilang mga pag-aaral sa atin. Appreciate. At nagpapaabot din po tayo maminamahal ng magandang gabi na po through the whole family of Almeida Children. Appreciate. At maging sa lahat, maminamahal nating mga minamahal at iniibig, ating mga beloved pastoral workers, Appreciate. Sa pangangasiwa po natin beloved Lord and Chico Bubunyer at katuwang ang kanyang mahal anak, ang beloved Sister Divine Year, Appreciate. At maging sa lahat, maminamahal ng ating maminamahal din po, Appreciate. Ang ating mga beloved kapatiran, Appreciate, datihan man baguhan, at sa lahat po maminamahal ng ating mga beloved choir, Appreciate, na lahat mga ating mga beloved choir, Appreciate, na ginagamit sa kanyang banal na upasan, Appreciate. Magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay. So, maging sa lahat, maminamahal ng nakakaabot o nakakarinig ng tinig nito, magandang gabi na po sa inyo. Appreciate. At sa ating mga minamahal ng nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, sa YouTube, sa Facebook, Appreciate. Ng lahat maminamahal na kapon, especially sa mga baguhan, maminamahal. Welcome po kayo sa balang gawain ng ating pinakamamalapay ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Appreciate. Dito po kayo nanonood ng ating live webcast sa mga oras to. Maminamahal, Appreciate. Na maminamahal, magandang oras po niya sa inyo. At muli, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay. Appreciate. At narito tayo maminamahal muli sa ating pasasagawa nating balang gawain. Maminamahal. Na ating pananambahan, maminamahal, na muli niyo pong masasaksihan ang ating banal gawain, na muli tayong magpupuri ng mga masayang awitin, Appreciate, at mga malumanay na awitin sa ating pinakamalapay Jesus. Sa bagay na ito, ay ating pong inimbita ng pinakamalapay sa banal presensya ng ating pinakamalapay sa siyang bawat maminamahal nagpapalakas sa bawat pananampalataya natin, Appreciate. At sa papatuloy gawain, maminamahal, masaksin niyo rin po ang lahat ng mga pinagpalang maghahayag ng kanilang mga buhay patotoo, Appreciate, kung paano po kumilos ang ating pinakamalapay Jesus sa kanilang buhay, na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas ang bigat ng problema, maririnig niyo sa portion po ng pagpapahayag ng mga buhay na patotoo, Appreciate. At sa papatuloy balgawain, maminamahal, narin din po maminamahal ang mga pag-aawitan, maminamahal simula po sa Beloved Children's Choir, ating mga beloved finest choir, na muli nating dadamahin ang pinakamnabis sa blood presensya ng ating pinakamamalapayin. Appreciate. At sa papatuloy balgawain, maminamahal, masaksin niyo rin po, Appreciate, ang pagpaliwanag po sa pagbibigay kasamubahagi at handog, maminamahal, na dito lahat ng mga Kristiyano, dito sinusubok ng ating pinakamalapay Jesus kung hanggang saan katapat ang ating pagmamahal sa ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate. Dito tayo sinusubok, maminamahal na kung hanggang saan katapat, maminamahal yung ating pinagkakaloob, maminamahal na kasamubahagi, handog. At dito rin po, maminamahal, pinagpapala ang mga Kristiyano na ipinangako nating pinakamalapay Jesus ang triple blessing na pagpapala na nagagaling sa ating pinakamalapay. Lalo tigit ang papapalang spiritual. Appreciate. Narinig po, maminamahal ang huli, yung pangangaral, banal na salita ng ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate. Na dito maminamahal, tayo maminamahal ay mag-aaralan, maminamahal ng banal na salita ng ating pinakamamalapay Jesus, ang kanyang banal na kalooban, upang ating maganap, maminamahal ang lahat ng mga bagay na kanyang pinag-uutos. Appreciate. Doon maminamahal, tutubo yung ating pananampalataya. Appreciate. At sa ating pagpapatuloy, maminamahal, doon maminamahal ay tayo magmamana ng buhay na walang gan sa piling ng ating pinakamamalapay Jesus, pag ating masunod ang lahat ng kanyang banal na kalooban. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate. At sabi pa ng ating pinakamamalapay Jesus, na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipon, maminamahal, kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa. Lalo na kung mamalas na malapit na yung araw. Appreciate. Yung araw, maminamahal na ito yung kinaasam-asam ng lahat ng mga Kristiyano, yung pagbabalik, muling pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate. Na dito, maminamahal,
lahat ng mga mainit na mga Kristiyano na naglilingkod sa ating pinakamamalapay Sus, dito dadagitin ang ating pinakamamalapay Sus. Kaya anong gagawin ng mga Kristiyano tuwing araw ng ating banal na gawain, na sabi ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Starameda, na wag natin pabayan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo yung mamalas na malapit ng araw. Ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Sus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Sus. Kaya sa mga oras ito, maminumhal, tayo muling sabi nga, magpupuri, magpapasalamat, maminumhal, bago tayo magpuri, magpapasalamat sa ating pinakamamalapay Sus. Dahil sa mga oras ito ay ating pag-overnight, bagamat ang iba ay talagang nariyan na tayo galing sa ating mga kanya-kanyang mga trabaho. At sa mga oras ito ay araw na o panahon na ng sabi nga, school, yung pag-aaral ng mga bata. Appreciate, nariyan maminumhal, pagod ng ating physical na pangangatawan, maminumhal. Ngunit ang sabi ng ating pinakamamalapay Sus na sabi nga maminumhal, kailangan nating ganapin ang kanyang banal na kalooban. Ito'y banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Sus, yung ating pag-overnight, dahil walang ibang nag-uutos nito kundi ang ating pinakamamalapay Sus. Appreciate, na nariyan maminumhal, sabi ng lahat ng mga mangangaral, magtatamo tayo maminumhal ng 3 araw na kapangyarihan na pag-aayuno. Appreciate, ito yung maminumhal yung maminumhal sa ating pag hindi naganap po natin, maminumhal yung ating hindi tayo makatulog, maminumhal na makaiglip man. Appreciate, tayo patuloy na nakagising, maminumhal at na nakikinig ng banal salita ng Panginoon Jesus. Lahat ng portion na gagawin, maminumhal. Ito yung maminumhal ay katumbas nito ay 3 araw na pag-aayuno, na kapangyarihan na manggagaling sa ating pinakamamalapay Sus, upang hindi makasingit ang gawa ng kaaway. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Sus. Sa oras maminumhal, sa lahat ng mga narito na, kinapong hiniling, tayo po'y tumayo maminumhal. At magtaas po tayo ng ating 2 kamay bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay Sus, at magkaisa tayong manalangin sa ating pinakamamalapay Sus. Magkanalangin tayong halin, Jesus. Dakila magpala po ng Ama, Diyos, at ang makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamalapay Sus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, sa malhating pagdating ng aming mga bilabad na kapatiran na rin pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay, pinarating malhati sa mga gawain. Maraming salamat po, malapay Jesus. Minsan pa, dinadalain po namin, kami po muna na nagsisisi, na rin nagpapakumbabang, minagabag, kapatulan ng pagkukulang, magkakamali. Sa mo kami na nga sumpuan ng bawat isa na nagkulang, nagkasala. Patawarin mo kami, malapay Jesus. Langisa mo po, malapay Jesus, ang bawat yung gawain sa simulain, sa iyong pagka-MC. Opening prayer, pag-awit naman Diyos. Solemn song, malapay Jesus, sama mo kami, malapay Jesus, wala po kami magagawa. Kung wala po sa aming kalagitnaan, malapay Jesus, sama mo kami sa bawat pagpupuri, ang bawat ialay po ng mga pupuring awitin, daluyan na yung matamis sa malapresensya sa bawat sa amin. Ito yung nagpapalakas sa bawat isa sa amin. Malapay Jesus na rin, sama mo kami sa iyong pagpupuri. Langisay mo rin po, malapay sa mga pinagpalang maghahayag na kanilang mga buhay, panuto paano ka kumilos kanilang buhay, na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa mga lubhang mga karamdaman, nilutas sa mabigat ang problema. Na rin po, malapit sa bawat ihayag nila ng mga buhayin pa totoo, upang sa lahat ng mga panginig ng mga buhayin pa totoo, lalo-lalo na aming mga live webcast ng mga baguhan na nanonood pa na aming live webcast sa mga oras to, sila rin po yung makumberte. At kung meron po mga banal na gawain na malapit po sa kanila, sila'y dumuroon at magkapiling makasama po sila paglilingkod sa nila. Isang rin po malapit Jesus. Ang pag-aawitan po, simula po sa Beloved Children's Choir hanggang sa Beloved Fine Choir, na muling pong ipadama yung pinakamalapis sa balpresensya sa aming kaligtaan. Lagi sa mga mahal pa Jesus, hallelujah, magpapaliwanag po sa bibigay. Nariyan po ikaw pong mabigay ng mensahe, malapay sa mga talata na kanilang ipapaliwanag upang sa lahat ng mga Kristiyano na yung mga anak, lalo na sa mga hindi pa po nakakasunod sa bagay na ito, ang pagkakalob ng 10 bagit handog, sila rin po ay makumberte, mahipo ang kanilang puso't isipan, sila ay magkaloob ng kanilang 10 bagit handog, at ito'y pinangangako po rin po, mahal po sa pag-upala na triple blessing, lalo dikit ang pag-upalang spiritual. Lang isa mo rin po ang huling itong balgawain ng pangangaral ng salita, ikaw po magbigay ng mensahe ng pag-aaralan sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa amin. Sama mo kami sa bawat itong balgawain, sa simulain ka sa matapos, hanggang sa mula po sa rin, hallelujah, kung paano kami iningatan, pinarating hati sa malgawain. Ganun po sa lahat ng mga kapatiran na rin naglalakbay, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa na rin naglalakbay. Pakaingatan mo rin po para tingin mo hati sa malgawain. Sama-sama sinasaway lahat ng urigaw na kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unang panggalat ng panalangin. Daming kagalang-galang baling sa Pastor Willie Salamina. Kasaw! In Jesus' name.
Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa oras na may minamahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamamalapay. Praise God, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming patuloy pagpapalangin ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, Lord, hallelujah. At sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, Lord, hallelujah. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali, biyaya na ay hindi nagwawakas, at ito'y nagbago sa bawat umaga hanggang pa dun mo, O Diyos, dakila sa lahat ng as we gotta obey your spirit, work within us. As we gotta may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came here. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercy is there, oh God, do and there are new every morning, and you every morning. Greetings thy faith, volens, O Lord. Greetings thy faith, volens. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercy is there, oh God, do and there when you every morning, with you every morning. Greetings thy faith, holiness, O Lord. Greetings thy faith, holiness, O Lord. Greetings thy faith, holiness. I live for those Jesus, they adore. I live for those Jesus, oh come what may.
that sweet, oh sweet rain will lie you there. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, as well as bless thee. The loving kindness is better than love. Leave my hands up to thy day. Leave my hands up to thy day. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I live for those Jesus day after day. Live for those Jesus who come one day. That sweet, oh the sweet rain will lie there. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than love. Lift my hands up unto thy name. Lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet, old sweet rain will lie you there. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than love. Jesus, the joy, leaving his everything to me. How do sick old and sweet, everywhere I go. He's the joy, leaving his everything to me. Jesus, the joy, leaving his everything to me. But Jesus is the joy, leaving his everything to me. How do sick old and sweet, everywhere I go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus is the joy of living, it's everything to me. I'll do sick old man,
and the world's our home. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living. He's everything to me. Go to God, hallelujah. I will lose you, go against me, and the world's I'll go on. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. Lord, hallelujah. Oh, Jesus is the joy of living. He's everything to me. I will lose you, go back, and the world's our home. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. Just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't stop louder, yeah, the sky, for the heavenly realm. Just keep trusting my Lord, He will never fail. And simply for rain, that's simply for rain. I can handle you through the very end. Don't stop louder, yeah, the sky over the heavenly realms. Lord, hallelujah. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me song. Don't stop louder in the sky for the heavenly realms. Lord, hallelujah. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's the people pray, such the people pray. I can count who He to the very end. Don't stop louder, yeah, stop over the heavenly realm. Just keep trusting my Lord, He would never fail. He Kristo'y mananali sa habang panahon. Kay Kristo'y mananali kahit kailan, kahit bumang-ibabang, magdilim ang halanginan. Kay Kristo'y mananali, di magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumang-ibabang, pagdilim ang halanginan. Kay Kristo'y mananali, di magbabago. Kay Kristo'y mananali sa habang panahon. Kay Kristo'y mananali kahit kailan, kahit bumang-ibabang, pagdilim ang halanginan. Kay Kristo'y mananali, di magbabago. Panaligan siya, din hallelujah, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso.
kahit bumahirap, pagdilim ang kalangian, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon, kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumahirap, magdilim ang kalangian, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya isalhalin ang kaibigan mo, pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumahirap pa, pagdilim ang kalangian, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus, Savior, hits me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus, Savior, hits me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus, Savior, hits me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus, Savior, hits me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus, Savior, hits me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, they have been sweetened.
save our weary soul. Lord, but Jesus, He knew in by His grace I'm now Stephen, oh, so He ran down. Once I was lost and saved, every peace beating, save my weary soul. Lord, but Jesus, He knew me, in by His grace I, now it's different, oh, so different now, it's different now, since see my soul, it's different now, by His blood home, that I never be, Jesus rescued, now it's different, oh, so different now. I went to the church one day, heard sing and read, the preacher bring lyrics, the gospel, said you must prepare down who and some, now it's different, oh, so different now, it's different now, since see my soul, it's different now, by His blood I hold, Satan held to thee, but Jesus rescued, now it's different, oh, so different now, you lay your hand, my Lord, hold the rein, lay your walk in the forehead, on the prairie, Lord, you put a valley, raise out the mountain, Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, my Lord, hold her hand. Lay your walk, hands on the prairie. Lord, you for the valley, raise out the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea for the cloud, keep us like a mountain. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, hold the rein. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you for the mountain, raise out the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You that's the light, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds you give us light. Mountain deep, you have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please
keep your precious hand on me. You cast the glass bitter rain. From the rain you made us see. From the sea born of God, give us life about the deep. You are the earth and the sky, and open and Lord. Oh, please keep your precious hand on. Holy, holy is your name, mighty Yahweh. Your good deed shows from Hades man, and now He touches me. For Jesus, there's Jesus, the promise of God is before. For Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? But Jesus, there's Jesus, the promise of God who's before. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness with my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? Who Jesus, there's Jesus, the promise of God who's before. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Holy, holy is your name, mighty God who be. Your good deed shows from Hades land, and now He touches me. For Jesus, there's Jesus, the promise of God who's before. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't pass you on, the light of the night, my burden. I don't mind the cross and hurt that I go through. Me and I want you, and I am burning. Who just a little spot in heaven close to you. I don't pass you on, the light in the night, my boy. I don't mind the rise and hurt that I go through. Me and I want you, and I am hurting. Yes, Lord, hallelujah. Who just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, you be that on past me by. Oh, there must be others where you and I. For you can know this what I have you. Oh, oh, save a little spot in heaven close to you. Empty out so long ago, I got a credit. And as time goes by, in love in my heart grows. Visit has given us, Lord. Please save me, Lord, hallelujah. Who just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, you be that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. For you can know is what I have you do. Oh, oh, save a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to light in the night my burden.
I don't mind the trials and hurt that I go through. And that I want to prove that I'm worthy. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praises Lord, give me that on that's divine. Oh, there must be answer, you and I. For you can, Lord, this is what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on that's divine. Oh, there must be answer, good and I. For you can, Lord, this is what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the teacher and her room? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about goods and your shoes? Why complain about her and her rose? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? And just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were for Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. For God's love, the word that He gave me say, those you ever believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. For His love, the word that He gave me say, those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. For His love, the word that He gave me said, those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, lasting life. And if you want a bigger head,
King God's kingdom. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, you be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, to believe all that soul. And to the old Lord, to believe all that soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the peace and strive over me. Get another way on TV shade. Get another way on TV shade. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the peace and strive over me. Lord, show me Thou ways, Thou ways so long. Teach me Thy paths, Thy paths so long. Yes, oh God, I trust in Thee. Let me the peace and strive over me. Lord, remember not that sins of my youth. Remember not that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the peace and strive over me. To the old Lord, to believe all my soul. And to the old Lord, to believe all my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the peace and strive over me. And another way on TV shade. In another way on TV shade. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the peace and strive over me. The Lord's perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is true, making wise and whole. Oh, the beat inside, oh, let her go. It amongst my little was of the party, any hardy one. That's the of the Lord our God, rejoicing the heart. The commands of the Lord is pure, light in the eyes.
på bilens side, hur är den på genom Max my go. Who holds the walls to the honey, heading honey home. På bilens side, hur är den på genom Max my go. Who holds the walls to the honey, the honey home. Oh, great is the Lord, and greatly to be praised in the city over, yeah. In the mountain of holiness, beautiful celebration, the joy of Yahuwah. It's no sign of the Lord, seen for the great King. It's no sign of the Lord, seen for the great King. Who great is the Lord, who's greatly to be praised, sitting over again in the mountain of holiness, beautiful celebration, the joy of Yahuwah. It's no sign of the Lord, sitting for the great King. It's no sign of the Lord, sing for the great King. Blessed be the Lord, the God of Israel. Blessed be the Lord, the God of Israel. Only do we want to stand, only do we want to stand. Let blessed be this glorious day forever, and let a whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Hey, blessed be the Lord, the God of Israel. Blessed be the Lord, the God of Israel. Only do we want to stand, only do we want to stand. Let blessed be His glorious name forever, and let a whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Yes, Lord, hallelujah. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we want to stand, only do we want to stand. And blessed be His glorious name forever, and let a whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Give us to my word, oh Lord, consider my meditation, hearken unto the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray, my poor shoulder weak in the morning. The Lord in the morning will I reap my bread, and to Thee and will to God. Create me and me, hallelujah. Renew right spirit within me.
위한 이러한 은혜 Hearing you and spirit we let his Lord Oh, cast it away for the presence so long They not the Holy Spirit for me Restore and peace with joy and transformation And in you as spirit we let his Lord hallelujah Isang pusong naman sa akin ay likhain Binigyan mo Diyos ng mga damdamin Lutugan halin Isang pusong naman sa akin ay likhain Binigyan mo Diyos ng mga damdamin At siyong harapan Pagbuwag mong masin Ang Espiritu Banal Mapagari Dahil hanggang patulog Iyong paglilikas Ibalik mo kung gawin mong naman At siyong harapan Pagbuwag mong maasin Espiritu Banal Mapagari Dahil hanggang lang patulog Iyong paglilikas Ibalik mo kung gawin mong naman Isang pusong naman Ang sa akin ay likha Binigyan mo Diyos ng mga damdamin Isang pusong naman Sa akin ay likha Binigyan mo Diyos ng mga damdamin Hallelujah, hallelujah, hallelujah At siyong harapan Huwag mong maansin Espiritu Banal Mapagari sa akin Hanggang lahat na tulog Iyong paglilikan Ibalik mo kung gawin mong tapat At siyong harapan Huwag mong maansin Espiritu Banal Mapagari Hanggang lahat na tulog Iyong paglilikas Ibalik mo gawin mong dapat Ang puso ko'y masaya Magsama ko kayo Diyos umibig Puso ko'y masaya Pagsama ko kayo Diyos umibig Okay na pagkasta ng kanyang handahin Ang Diyos ang pinupunin na Ginoo ko'y masaya Pagsama ko kayong ang sa Diyos ay umibig Ang puso ko'y masaya Pagsama ko kayong Diyos umibig Puso ko'y masaya Pagsama ko kayong Diyos umibig Okay na pangsa ng kanyang handahin Ang sa pinupunin na ino'y masaya Sama ko kayo ang sa Diyos ay umibig Ang pag-ibig na banal Na nagbubuhat sa Diyos Sa puso na rin ang nagbubuklod Dahil naranasan na ang kay gusto'y mannahin
sa pamilya ng Diyos ay napalabis, Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umibig. Okay na pag-isla ng kanyang hanapin, ang isang pinupuri na Pinoon ko'y masaya pagsama ko ngayong hangin sa Diyos ay umiibig. Hallelujah. Araw ay nalalapit at tayo ay darating sa langit unang tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang umaraw upang di na muli pang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umibig. Kay napangmastan niyang ganda, pinupuri na rin masaya pagsama ko kayo, hangin sa Diyos umiibig. Ibigay ang lahat kay Jesus na lahat, dami ko pangarap, pusong masaya. Ibigay ang lahat kay Jesus na lahat, lungkot ko'y papalitan kitang lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, para bang paikot-ikot, mga pangarap ko'y walang katuparan. Ilag po kay Kristo, paanan kay Jesus lahat. Ibigay ang lahat kay Jesus lahat, dami ko't pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus lahat, lungkot ko'y papalitan, yan ang lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap ko'y walang katuparan. Hilag ako kay Kristo, paanan kay Jesus lahat. Ibigay ang lahat kay Jesus lahat, dami kong pangarap, pusong masaya. Ibigay ang lahat kay Jesus lahat, lungkot ko'y papalitan kitang lahat. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan, ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok para at hirap ay magbantang kay Jesus lahat. Ibigay ang lahat kay Jesus lahat, kung pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus lahat, lungkot ko'y papalitan kitang lahat.
Isipin mo iyong kamamanan. Hindi ako nahihiyas, Lord, hallelujah. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapatan panlahan. Huwag pinanganatan ka at bumalis sa halik. Si Jesus sa aking umor. Huwag pinanganatan ka at huli. Iyo'y tatarin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Naggugulo ang isip niya. Kaya gulo nagbuhat nga sa Diyos. Kristo ay narin siya. Huwag pinanganatan at bumalik. Si Jesus sa aking umor. Huwag pinanganatan at bumalik. Iyo'y tatarin ako ng Diyos. Ang munting hilaw ko upang liliwanahin, upang liliwanahin, upang liliwanahin. Ang munting hilaw ko upang liliwanahin sa gitna ng mundo mahilig. Tanapang lumabundi, pagliliwanahin, Lord, hallelujah. Pagliliwanahin, pagliliwanahin. Tanapang lumabundi, pagliliwanahin sa gitna ng mundo mahilig. Ang muling ilaw ko pagliliwanahin, pagliliwanahin, pagliliwanahin. Ang munting hilaw ko pagliliwanahin sa gitna ng mundo mahilig. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag makalinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible, iniwala ka sa Kanya. Panghawak, huwag makalinlangan sa Kanya. Panghawakan pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako bumaroon. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako bumaroon.
kahit saan man ako pumaroon, Jesus. Di ako mangangamba dahil kasama ka. Ko'y laging nagtitiwala sa'yo, Panginoon. Nalalagi ka sa'kin, Pinahan. O Kristo, Panginoon, di ako iiwanan. At ika'y sasahin sa panagbubuhay. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinahan mo mga kasalanan at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinahan mo mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. Lord, magmula na magkilala ka, ang buhay ko handong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handong sila. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang katulad mo. Hinago mo mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. Kailangan isulhan, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Lord God, hallelujah. Gamitin mo patutuon, ilang pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinago mo mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinago mo mga kasalanan at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinago mo mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan dahil upang magkasama ang Diyos ilan pa man.
halina't samahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanya inilaman dahil ko magmasa ang Diyos kailangan naman. Huwag ka na magbago, si Kristo na ang iyong kasama. Pag-iingat di ay bayan, ipamamahal sa'yo. Ang sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya, nag-iisang isang himala, walang bagay na di kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ako sa puso'y kanya papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, lito siyang natin. Ngunit di karapat matat kung ito may mangyayari. Ito ay dandala ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang himala, walang bagay na di kaya para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa ko na sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kaya dakila mo. Ibig mo ang tulad ko, ito ang may gaganti ko. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo, na makaigalay sa sala ko. At ko ang may gaganti ko. Ang araw ay napakalapit na, kapiyo kukunin na, at aming ka nang makikita, tayo magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, napakaigalay sa sala ko. Ito ang pagkaganti ko. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kaya dakila mo. Ibig mo ang katulad ko, ito ang may gaganti ko. Lahat ibinigay na ang buhay mo, namatay nga sa lago. Ito ang may gaganti ko. May galang, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hinang puso ay naglalaho. Iyaw, masayaw sa magpupuri para sa Diyos, na hatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya sa bawat puso papagang. Iyan ang awit ng papuri
awit na pasasalamat at ang awit ng samba para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat at ang awit ng samba para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sa bakat, hirap na puso ay naglalao. May awit, may siyaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat at ang awit ng samba para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat at ang awit ng samba para lang sa Kanya. Pupuri, sambahin ang sa'y buhay, papuri ay iaan. Pupuri, sambahin siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting magkalangit, purihin sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting magkalangit, purihin sambahin natin ang Diyos. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupuri, pangalan mo'y dadakilain, walang sinuman. Awit ko iyong bigay, langit ang aking nadarama. Sa pinapiling ang puso kong ito'y susila, kapag siyo'y sumasamba, langit ang aking nadarama. Sa pinapiling puso kong ito'y susila, kapag siyo'y sumasamba, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhati na pangalan niya. O Diyos naming Ama, mapupurihan ka, aawitan ka, at may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala. Kahit kanyang hilan upang purihin siya. Kung may sarap
talagang magbuhi sa iyo, Panginoon. Di na kayang bigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang siyang dahilan, iyan ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay ahawin, mapunin pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuhin, araw-araw kami ay sasamba. Wala pa mang kasamang ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuhin, araw-araw kami ay sasamba. Wala pa mang kasamang ibig ko, ikaw lang buhay ko. Kay sarap talagang magbuhi sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, iyan ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay ahawin, ng papuring pasamba. Araw-araw, araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Wala pa man kayo sa ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Wala pa man kayo sa ibig ko, ikaw lang buhay ko. Kung aking bagsa ang kalawakan, hindi ko tumakunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo tinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sabihin ang pag-ibig mo, ibinigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw isa sa aming sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Magagawa ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa, di magagawa mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, di magsinahin ang problema. Sa maganda hinapagkasan, sa buhay na wala kang magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwang sirain ang problema. Sa magandang hinabukasan, sa buhay na wala kang magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di
di magkagawa ng mag-isa. At tayo'y magkasama-sama, iwasin natin ang problema. Sanghagang hirap umasa sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan, buhay, buhay, buhay kailan si Jesus ay buhay. Tayo magbilang ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa. Tayo magbilang ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo magbilang ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo magbilang ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Diba ang Diyos ay buhay, diba ang Diyos ay buhay, diba ang Diyos ay buhay. Daramang sa buong katawan, diba ang Diyos ay buhay, diba ang Diyos ay buhay, diba daramang sa buong katawan, daramang sa kamay, daramang sa isip, daramang sa buong katawan. Diba ang Diyos ay buhay, diba ang Diyos ay buhay, diba ang Diyos ay daramang sa buong katawan, daramang sa kamay, daramang sa isip, daramang sa buong katawan. May kagalakan sa puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin si Jesus Cristo, may kagalakan sa aking puso. I have you lead out in my heart, I have you lead out in my heart. Since Jesus set me free, I have you believe, I have you lead out in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamang-hamang-hamang haniyang gawa. Siya'y nangako pagbalik dito upang tayo'y kukunin niya darahiya sa kanya. Doon sa buhay na walang hanggan, ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamang-hamang-hamang haniyang gawa. Siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin niya darahiya sa kanya, sa kalangitan. Doon sa buhay na walang hanggan, si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang napaman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, purihin, purihin siya. Oh, purihin, purihin siya. Oh, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin. Nagbigay ng pagpapala, bigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan. Si Jesus, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya.
nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus bida, ibong lumilipat ay nagbuhuri. Ulat sa parang nagbuhuri, ang alon sa dagat ay nagbuhuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, bigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus galak Panginoon ay kalakasan, galak Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa Kung nais may galak, magpuri ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay galak. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. Oh, glory, hallelujah, is the coming for Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming for Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, we have sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Jesus, and tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have sure victory. Even in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Jesus, and tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory. A victory.
victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory. We hallelujah. It's all and for me. Oh, victory. It's victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory. We hallelujah. It's all and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, even, praise the Lord, even, hallelujah. Praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. It's not by mine, nor by power, and by the Spirit, send the Lord. It's not by mine, nor by power, and by my Spirit, send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my Spirit, send the Lord. It's not by mine, nor by power, and by my Spirit, send the Lord. It's not by mine, nor by power, and by my Spirit, send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my Spirit, send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. His soul over me, oh, I'm being sad, I'm being sad, I'm being sad. His soul over me, I'm being sad. Jesus, I'm being sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His soul over me, I'm being sad, I'm being sad, I'm his soul over me, oh, I'm being sad. Jesus, I'm being sad. It's Bobby, my soul. Sing and shout, but Jesus save me. The people understand me. Jesus save my soul. It's Bobby, it's Bobby, my soul. Sing and shout, but Jesus save me. Some people understand me. Jesus save my soul. It's Bobby, it's Bobby, my soul. Sing and shout, but Jesus save me. Some people understand me. Jesus save my soul. Something Bobby, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet, bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, to bless His soul. Lead His name
Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating sabi ng praise the Lord. And praise God. Tapos ang mga pupuring mga masayang awitin sa ating pinakamamalpayang sus. At tabi mapatuloy sa nulguhain, praise God. At tabi dadako na sa ating mga mulmanin awitin. At sa mga oras to, binibigyan pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. And praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purin po ating po itang pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino, sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa unang dalangin po namin pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat malapinoon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakalo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po malapinoon, hallelujah, ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, malapinoon. Kami nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, saan man kami nasumpungan, malapinoon. Sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po iyong lingkod. Gamitin mo lamang po malapinoon, maging daluyan na masaganang pagpapala mga espesyal na papuring awitin. Amin pong iaalay sa iyo, malapinoon, hallelujah. Samahan mo po kami, hallelujah, na iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kami ng Santong Espiritu, malapinoon. Mahabag ka sa bawat isa sa amin. Kailangan na kailangan ka namin, malapinoon. Ikaw ang lahat-lahat sa amin. Ikaw ang aming buhay. Ikaw ang aming tagumpay. At samahan mo kami, malapinoon, na iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa iyo, aking Panginoon Jesus, ako'y inibig mo. At inangking lubos. Salamat sa iyo, aking Panginoon Jesus, ako'y inibig mo. At inangking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan, makapagpakumbaba.
ako'y binigyan pansin ang taong tulad ko. Di dapat mahalin, di ko akalain na ako'y binigyan pansin ang taong tulad ko. Di dapat mahalin, ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama. Ang buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan makapagkaloob, mamahaling hiyas, di gintong nilukob ang aking dalangin. O Diyos, ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lang wala nang iba pa akong hinihiling, aking hinihintay. Ang iyong pagbabalik, Jesus, ang makapiling kay kagalagang lubos, aking hinihintay. Hallelujah. Ang iyong pagbabalik, Jesus, ang makapiling kay kagalagang lubos, ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama. Ang buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan makapagkaloob, mamahaling hiyas, di gintong nilukob ang aking dalangin. O Diyos, ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling, ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama. Ang buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan makapagkaloob, mamahaling hiyas, ni gintong nilukod
di dapat mahalin. Di ko akalain na ako'y binigyang pansin ang taong tulad ko. Di dapat mahalin. Thank you so much, Regina. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan makapagkaloob, mamahalin kiya ni gintong nilubog ang aking nalangin. O Diyos, ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko'y iaalay sa'yo. Dumating man ang utos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalis. Ang buhay kong ito, hallelujah, ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako
Salamat po, Ama. Hallelujah. Sa bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yong pagmabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Tumatik man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, wag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko
siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo, nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko, ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasan ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo hinugasan. Maging aking karamdaman, pinagaling mong lubusan. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon,
Jesus, oh Diyan, Jesus, oh Diyan, pag-ibig mo'y walang katulad. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisigaw. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man na ibig mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan, hindi ka niya pababayaan at hindi ka niya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisigaw. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man na nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan, hindi ka niya pababayaan at hindi ka niya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisigaw. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo,
Pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y naging lahat sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo, buhay na walang hanggan, buhay sa'yo. Kahit patuloy na nilalahi ang pagpupuri di pagbabalik, at kahit ano man ang sabihin nila, oh, maglilingkuran pa rin kita, oh Jesus. Kung sigit man dahil sa ngalan ko, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y naging laan sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sa'yo. Paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang aking naranasan. Kahit kay lungkot man ng iyong nadarama, ang iyong mga mata ay puno pa ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi ba dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sa'yo. Sa pagmamahal ng Diyos, sino ang makahihigit? Mayroon ka bang nababati? Buktong niyang anak, hindi niya ipinagkain, nanaog sa mundo, na nagdusa, dumanas ng libong sakit. Oh, purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Oh, kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin.
Dakilang Diyos kay buti mo. Sa isang katulad ko, masuwain sa nais mo. Di man pansin, laki ng pagmamahal mo. Tinanggap pa rin ako, pinatawad sa kasalanan ko. Oh, purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Oh, kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. Salamat po, Panginoon, dahil sa pag-ibig mo, buhay ko ay nagbago. Tanging ikaw lang ang papupurihan ko. Purihin ang ngalan mo, O Ama, dakila ang pagmamahal mo. Oh, purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Oh, kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. Oh, purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Oh, kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabing ako muli, sa puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwing na bakit ko nagawa magbago pa. Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagbabalik. Ang matigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit, unang pag-ibig ko sa'yo
kunin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, malamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo ko. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw na ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyan ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal.
gayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Sa diyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, na iyong Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin na awit, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailapit na mangyari, at bago maging huli, kaya't siya iyong tanggapin. At sa araw na yun, sa iyong makapiling, sa araw na yun, o tignan mo, ang langit na kay ganda. Masdan mo, at naroon siya. Liwanag niya ng law. Siya'y sisikat, magpakailanman, magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa ating Panginoon, isang bagay ang di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Jesus, isang bagay ang di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan.
come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. Praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, and send before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. How I love the name, oh how I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. Oh, there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, what a mighty God we serve. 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 Oh, let us clap and praise the Lord. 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 Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Amen, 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 you children of the Lord. Amen, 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 you children of the Lord. Now praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. The children of the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Pray that the Lord has made, and the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made.
day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Ako ay may kamay na aking paplakpak. Aking paplakpak, aking paplakpak. Ako ay may kamay na aking paplakpak. Salamat sa may kapal. Ako ay may bibig na aking yaawit. Aking yaawit. Ako ay may bibig na aking yaawit. Salamat sa may kapal. Ako ay may paa na aking ilulukso. Aking ilulukso. Aking ilulukso. Ako ay may paa na aking ilulukso. Salamat sa may kapal. It's public, it's public, it's public in my soul. I'm singing, it's shouting. Oh, Jesus, in me home. The people are shouting. Oh, Jesus, in my soul. And it's public, God, it's public, it's public in my soul. It's public, it's public, it's public in my soul. I'm singing, it's shouting. Oh, Jesus, in me home. The people are shouting. Oh, Jesus, in my soul. And it's public, God, it's public, it's public in my soul. Ulokso, kapatid. Sapagkat ang Diyos malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Kung siya'y magbabalik kasama ng mga anghel. Palakpak kapatid. Sapagkat ang Diyos malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Kung siya'y magbabalik kasama ng mga anghel. Ulokso kapatid. Sapagkat ang Diyos malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Kung siya'y magbabalik kasama ng mga anghel. Kung siya'y magbabalik kasama ng mga anghel. Oh, praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, there is within bless His soul. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, lahat magsabi, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal. Hallelujah, kung muli nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Dablay paggala, pagrespeto po, mga minamahal. Hallelujah, sa mga turo at pangaral, mga minamahal na hallelujah sa ating kagalang-galang mga pastor. Walter Sara Almeida, ganun din po mga minamahal. Hallelujah, pagbati rin po mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved assistant pastor Lina si Almeida, mga minamahal. Hallelujah, pagbati rin po mga minamahal sa Almeida family. Mga minamahal, hallelujah. Magiging po sa ating mga live broadcast viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal. Hallelujah sa kapag mga awit, mga minamahal. Hallelujah sa mga kapag beloved elder, mga minamahal. Hallelujah, puri ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. At sa ating mga bisita, mga minamahal. Hallelujah. Magiging po minamahal sa nangangasiwa sa lugar nito, mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bobinir, mga minamahal. Hallelujah, puri ng ating dakilang Diyos at sa inyo lahat, mga minamahal. Hallelujah, isa mapagpalang hating gabi na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng masaya magsabing, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Nasa YouTube po tayo, mga minamahal. Hallelujah sa pakikinig, mga minamahal, na mga buhay na patotoo, mga minamahal. Hallelujah. Kaya po maghanda po, mga minamahal. Hallelujah, mga magpapasalamat, mga minamahal. Hallelujah sa ating pag-overnight prayer sa gabing ito, mga minamahal. Hallelujah, maganda po, mga minamahal. Pangunahan po tayo ng mga minamahal natin beloved brother Fernando de Guzman. Hallelujah, beloved brother Romel Morante, beloved brother Domingo Octet, beloved brother Jan Aquino, beloved brother Arnel Nodado. Hallelujah. Beloved Sister Norma Binluan, beloved Sister Nida Bakuyag, beloved Sister Salvacion de la Cruz, beloved Sister Jonilyn Milan, and then beloved Sister Risa Briones. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, sila po mga minamahal. Hallelujah, ang 10 mga minamahal na magpapasalamat, mga minamahal. Hallelujah, balik mayroon pa mga minamahal. Hallelujah,
kinabagan mga minamahal upang pasalamatan mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Hallelujah. Kung paano po mga minamahal sila pinagpala mga minamahal. Hallelujah. Mula po mga minamahal nung sila po ay makakilala mga minamahal sa ministeryong ito mga minamahal. Dahil sabi nga mga minamahal, hallelujah, sa pamamagitan ng mga patotoo mga minamahal, hallelujah, sa mga buhay na hallelujah, patotoo mga minamahal, naggawa ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Hallelujah, dito po natin napapatunayan mga minamahal ng ating Diyos mga minamahal na nakilala sa ministeryong ito mga minamahal. Hallelujah, Diyos noon, ngayon at magpakailan-kailan pa man mga minamahal. Sa madaling sabi mga minamahal, ang ating dakilang Diyos mga minamahal na makapangyarihan sa lahat mga minamahal. Hallelujah, siya po hindi nagbabago mga minamahal. Hallelujah, noon mga minamahal hanggang sa ating kasalukuyan mga minamahal, sa turo ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida mga minamahal, at lalakip mga minamahal ang mga tanda mga minamahal at kababalaghan mga minamahal. Hallelujah, at kapangyarihan sa bawat tunay ng mga anak ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, sa mga totoong Kristiyano mga minamahal. Sabi nga mga minamahal, hallelujah, mula mga minamahal kay Haring David mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, hinulaan na ito mga minamahal na darating ang araw mga minamahal, hallelujah, may magpapahayag mga minamahal na diniidiinan mga minamahal, hallelujah, na ang Diyos mga minamahal, hallelujah, noon, ngayon at magpakailan-kailan pa man mga minamahal ay kumikilo sa bawat buhay ng isang tunay na Kristiyano. Sabi nga dito mga minamahal sa 145, ang kabarata po mga minamahal ay 4 at talon po sa 12 mga minamahal. Ang isang lahi ay pupuri ng iyong mga gawa sa isa at ipapahayag ang iyong mga makapangyarihang gawa upang ipabatid sa mga anak ng mga tao ang kanyang mga makapangyarihang gawa at ang kaluwalhatian ng kamahalan ng kanyang kaharian. Pagampunan natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord. Ipahayag daw mga minamahal, hallelujah, sa lahat ng kinapal mga minamahal ang makapangyarihang gawa ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Bakit mga minamahal? Hallelujah, dahil dito lamang sa lupa mga minamahal napapatunayan mga minamahal, hallelujah, yung mga makapangyarihang gawa mga minamahal. Dito mga minamahal mapapatunayan natin mga minamahal, mapapakinggan natin mga minamahal, hallelujah, kung paano sila binago ng ating dakilang Diyos mula doon mga minamahal, hallelujah, sa mga gawa ng kaaway lalang ng dyablo mga minamahal. Hallelujah, na dito mga minamahal na ang tao mga minamahal ay nagbabago. Dito mga mapakinggan natin mga minamahal, hallelujah, na ang tao mga minamahal ay pinagaling sa karamdaman. Dito mga minamahal papakinggan natin mga minamahal kung paano nag-iingat ang buhay na Diyos mga minamahal. Palakpakan po na natin muli ang minamahal ang ating dakilang Diyos mga minamahal. Hallelujah, tayo na po ay na po mga minamahal, hallelujah, buksan po na natin mga minamahal, hallelujah, ang pakikinig mga minamahal ng hallelujah ng mga salita ng ating dakilang Diyos mga minamahal. At kung nakahanda na po mga minamahal sa ating beloved brother Fernando de Guzman mga minamahal, hallelujah, akin na pong pinagkakaloob, mapapakinggan po natin sila mga minamahal, hallelujah, kung paano mga minamahal sila po ay binago buhat ng makakilala po mga minamahal, mabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos. At maganda po, susunod mo pasalamat sa ating beloved sister Norma Binloan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasalamat, pagpaparangal ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal at tagalang-galang Pastor Willie Almeida at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din po sa beloved Almeida Children at ganoon din po sa ating pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved Orient Preacher, sa ating beloved elders, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa mga pagpalang gabi na po sa ating lahat, mga minamahal. Sa Lord po, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, at nigyan po ako ng pagkakataon na magpasalamat sa banal niyang pangalan, mga minamahal. Mga minamahal, bago rin po ako nakilala sa ating Panginoon Kristo, mga minamahal, meron po akong isang kapatid, mga minamahal. Siya po ang unang nakakilala sa ministeryo pong ito, mga minamahal, year 2000, mga minamahal.
At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay dumalo po ng fellowship overnight prayer, mga minamahal. Sa pagdalo ko po, mga minamahal, mayroon po akong naramdaman na bagay sa aking katawan na pumasok, mga minamahal. Sa kalagitnaan po ng solemn song, mga minamahal, sa mga awit, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, lumuha po ang aking mga mata, mga minamahal. Yung po ay luha ng kagalakan, mga minamahal. At tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Nang ako po, mga minamahal, ay umuwi po, mga minamahal, ang kagalakan ko po sa lahat ng tao na nakasalubong ko po, mga minamahal, ay nandoon po ang aking kagalakan po sa kanila, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ang unang pag-ibig na binigay sa akin ng pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, 3 bisis po akong dumaluyan, mga minamahal. Unang dalo ko po ng Wednesday, ganun din po ang aking naramdaman, mga minamahal, malamig na bagay na pumasok uli sa aking katawan, mga minamahal. Sa mga papuring awitin, mga minamahal, nandun po ang aking luha, mga minamahal, luha po ng kagalakan. Yung po, mga minamahal, 3 bisis po yan, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, nagtrabaho po ako sa Baguio, mga minamahal, sapagkat dati may kaso po ako, mga minamahal, na hindi po ako makakuha ng NBI clearance, mga minamahal, sapagkat kailangan ko po yun, mga minamahal. Panahon na yan na hindi pa ako nakakilala sa mahal na Panginoon. Talagang wala po, hindi pa ako bigyan, mga minamahal, sapagkat meron po akong kaso, mga minamahal. Subalit nang ako po, mga minamahal, ay nagpasting ng 3 araw, mga minamahal. Yung po, ako po ay kumuha po ng NBI clearance, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, negative po yung kaso ko po, mga minamahal. At ako po ay binigyan po ng NBI clearance, mga minamahal. Salamat sa himala na yan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po, nasa Baguio po ako bilang workers, mga factory workers, mga minamahal. Doon po ako dumadalo ng 3 bisis, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Kung ano po yung una na pagkakilala ko sa gawain ito, mga minamahal, na naramdaman ko ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa kagalakan at kabanalan, mga minamahal, at kapayapaan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, mahabang panahon niyan na 6 years po ako nasa Baguio, mga minamahal, dumadalo po ako doon, mga minamahal. Dumating sa akin ang panlalamig, mga minamahal, sapagkat napalayo po ako, mga minamahal, sa gawain, sa convention po, mga minamahal, sa gitna po na ako ng kabundukan, mga minamahal, sa pinagpapasukan ko ng trabaho, mga minamahal. Yung po, unti-unti po ako nawalay sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Nagkulang po ako sa panalangin, mga minamahal. Natutok po ang aking trabaho, mga minamahal. Napunta na ang aking puso sa pagtatrabaho. Malaki pala ang epekto po yun, mga minamahal. Yung binago sa akin ng mahal na Panginoon Hesus Kristo na dati-dati po ako po'y manginginom ng alak, mga minamahal. Lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, bumalik po yun, mga minamahal, mas lala pa, mga minamahal. Hanggang sa nag-worse na po ako, napapaaway na po ako, mga minamahal. Kasama po ang mga kaibigan ko sa trabaho, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Nang ako po ay naliw, mga minamahal, bumalik po ako sa San Carlos, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, 2010, mga minamahal, nagtrabaho po ako sa mining, mga minamahal. Ng 10 taon, mga minamahal. Yung po, dumadalo po ako isang linggo lang po, mga minamahal, sapagkat
nasa kalagitnaan po rin kami sa bundok, mga minamahal. Pag bumibili po kami ng mga baon, mga minamahal. Isang linggo po kami sa bundok, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, napakalaki pong problema yun, mga minamahal, sapagkat ang aking bisyo po, mga minamahal, sapagkat hindi na po ako dumadalo, mga minamahal. Yun po ang epekto ng hindi pagdalo, mga minamahal. Babalik po yung bisyo mo, mga minamahal. Dahil mga barkada, mga minamahal, yung po, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. 2020, mga minamahal, ako po'y nanumbalik dito po sa San Carlos, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nga ako'y nanumbalik dito sa San Carlos po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, hindi ko na, ako po, mga minamahal, ay nanumbalik sa pagdalo ng 3 bisis, mga minamahal. Diretso po yan, mga minamahal. 5 years na diretso po yan, mga minamahal, sa pagdalo ko, mga minamahal. Yung po, naramdaman ko na po ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo hanggang sa oras po ito, mga minamahal. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa una't dalangin ng ating minamahal, kagalang-galang, Pastor Will D. Almeida, kabalikat ng kanilang mga manggagawa, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, dumadalo po ako ng 3 bisis, mga minamahal. Yung bisyo ko na napakahirap tanggalin, mga minamahal, ito po, mga minamahal, ay tinanggal na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo at nagpapatuloy na dumadalo, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganun din po yung karamdaman kong migraine, mga minamahal. Ito po rin ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yung unang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yung tinanggap ko po sa bautismo sa tubig, sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Stand po yan, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At ganun din po sa pag-iingat niya sa akin, mga minamahal. Alam mo po, nang ako'y dumalo po ng Wednesday, mga minamahal, crosscut po yan, dyan sa along the road. Diyan po sa tabi niyan, mga minamahal. Nang ako'y lumabas sa crosscut, na napakabilis na sasakyan, mga minamahal. Tamang-tama po ako, mga minamahal. Mabutit, mga minamahal. Ako po'y iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Munting na po ako nandapisan at uminto po yung sasakyan, mga minamahal. Ako'y pinagalitan niya, mga minamahal. Ang sabi niya sa akin, nagpapakamatay ka na ba? Sabi niya. Ngunit wala sa isip ko po yun, mga minamahal, sapagkat dadalo po ako sa gawain ito, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa akin, mga minamahal. At ganun din po, mga minamahal. Nung nasa Santa Cruz pa ako, mga minamahal, sapagkat nung ako'y uuwi dito po sa San Carlos, mga minamahal, nahulog po yung wallet ko po, mga minamahal. Ang laman po yung 30,000, mga minamahal. Yung kasama ko po sa trabaho, mga minamahal, yung po ang sinakyan ko po, mga minamahal, tricycle po yun, mga minamahal. Napadaan pa kami sa bahay nila, mga minamahal, bago kami papunta dito sa San Carlos, mga minamahal. Mga 100 meters, mga minamahal, ang kalayo niya, mga minamahal. Pinaisip ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat hindi ko na po alam yun, mga minamahal, na nahulog, mga minamahal, sapagkat may tindahan sila, mga minamahal. Nung nakita ko po yung may tindahan, tamang-tama, bibili po sana ako ng aking kapkapin, nahulog na po, mga minamahal. Kako, sa aking isip, mga minamahal, ako maglalakad ng 50 meters, mga minamahal, baka nahulog lang po ako sa aking sarili, kako po, mga minamahal. Nung nahulog po, mga minamahal, may bata na nakasalubong ko po, mga minamahal. Yung wallet pong yan, mga minamahal, may laman na 30,000, mga minamahal. Hindi niya po ako kilala, mga minamahal. Inabot niya po yung wallet
mga minamahal sa akin, mga minamahal. Kaya mapalad yung bata na yun sapagkat malinis ang kanyang kalooban, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung po, mga minamahal, ang isang himala na ginawa ng Diyos sa akin, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, sapagkat ako po, mga minamahal, optional retirement po ako, mga minamahal. Subalit, nag-file po ako ng optional retirement. Kulang po ako ng 2 buwan, mga minamahal. Bali, 4 years and 8 months po, mga minamahal. Ako po ay nalalangin sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, gabayan mo po ako, mga mahal na Panginoon, sapagat pupunta po ako sa SSS, mga minamahal, upang ma-aprobahan po yung optional retirement ko po sa underground, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nung tinignan nila po yung record ko po, mga minamahal, kulang po ng 2, mga minamahal, ng buwan para aproban po nila, mga minamahal. Ako'y bumalik sa bahay, mga minamahal, at ako'y nanalangin uli, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon, pinaisip sa akin ng mahal na Panginoon, yung 2 years na geologic mapping, mga minamahal, helper geologic mapping, na pumapasok po kami sa underground po, mga minamahal. Tinanong po kay kuya ko po, ang sabi nila sa akin, pumunta po ako sa SSS. Gawaan mo ito ng job description para yung po, ginawaan ko po ng job description yung sa loob ng underground, mga minamahal. Bunta uli po ako at pina-aproban ko po, mga minamahal, sa opisina, mga minamahal. Kinakausap ko pa lang sa cellphone, mga minamahal. Talagang pinipilit ko po, mga minamahal. Sabag ng Diyos sa akin, mga minamahal. Alam niya yung nasa puso ko, mga minamahal. Talagang binigay ng Diyos sa akin, mga minamahal. Kinausap ko po yung kuya ko po, mga minamahal. Yan, aproban na nila yan kasi kulang po ng 2 buwan, mga minamahal. Yung po, kinuha ng SSS po yun, mga minamahal. At ititinignan nila sa record, mga minamahal. Bago nila tignan yung record po, mga minamahal, nagsigurado po sila, pumunta sila sa Santa Cruz, mga minamahal, para i-verify kung totoo itong job description na ito, mga minamahal. 50 days, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nang pumunta sila, mga minamahal, at ako'y bumalik uli sa SSS, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, sabag ng mahal na Panginoon Jesus, yung po inaproban nila, mga minamahal. 55 years, mga minamahal, 55 years old, mga minamahal. 5 years ka nagtatrabaho sa underground. Yung po automatically na optional retirement po, mga minamahal. Yan po ay aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat malaking bagay sa akin po ito, mga minamahal. Para ang trabaho kasi sa akin, mga minamahal, pag gumagawa po ako ng resume, mga minamahal, at ako'y nag-apply, automatically po na ako'y kanilang tatanggapin, mga minamahal, sapagkat skilled worker po ako, mga minamahal. Subalit ayaw ko na po magtrabaho sapagkat talagang mas maganda lang po sa habag ng Diyos, maglingkod na lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. At dumalo ng dumalo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa mga pagpapalang yan, mga minamahal. Pinapasalamatan ko po yan, mga minamahal. At salamat sa kagalingan ng karamdaman, pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. Sapagkat kung walang pagbabago, mga minamahal, talagang kawawa ang buhay ko po, mga minamahal. Talagang ang aking bisyo, mga minamahal, hindi ko pa yan maalis-alis, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagdalo ng pagdalo, mga minamahal, sa pagkinig ng salita ng Diyos, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, may kapangyarihan po yun, mga minamahal, na babaguhin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, sa kalakasan, pag-iingat ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Sapagkat wala rin po ang trabaho, nandiyan lang po ako sa bahay, mga minamahal. Subalit
nagpapatuloy po akong dumadalo, mga minamahal, sapagat ang Diyos ay buhay, mga minamahal. Sa ministeryo pong ito, nagpapagaling ng mga karamdaman at nagbabago ng buhay, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. At pinapasalamatan ko po rin ang mga pagpapalang ito, pisikal, spiritual, mga minamahal, higit po sa lahat, spiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat at pagluluwalhati at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Huwag po natin mga minamahal. Hallelujah. Ipagkait mga minamahal ang ating pagpapalakpak mga minamahal. Hallelujah. Sa tuwing mga minamahal. Hallelujah. Kapag may nagpapasalamat mga minamahal. Hallelujah. Sa tuwing naitataas po mga minamahal ang kabanal-banalang pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Ang turo po mga minamahal ng ating kagalang-galang mga pastor Wilde Estrada Almeida at Milabod Mamadir mga minamahal. Tayo po ay pumalakpak mga minamahal. Lahat ng nakikinig magsabing praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil mga minamahal itinuro sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Hallelujah, yung 100%, mga minamahal, pagpupuri, mga minamahal, upang ang banal na pangalan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ay maluwalhati dito po sa lupa, mga minamahal, at maitas po natin ang kabanal-banalan, mga minamahal, pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Huwag po natin pagkait, mga minamahal, yung ating pag-respond ng hallelujah, praise the Lord, mga minamahal, at ang ating pagpalakpak. Amen. Praise the Lord. Purihin po mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, tayo po'y muli magpatuloy. Mga minamahal, hallelujah, kina pong tinatawagan, pinagkakaloob sa ating beloved sister Norma Binluan. Mga minamahal, at maganda po, susunod po. Salamat sa ating beloved brother Romel Moranti. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved hallelujah, brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako nabigyan ng pagkakataon na magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat ito po'y paulit-ulit, pero andyan na ito po'y ipinapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon na Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapan sa isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Umiinom po ng gin, palamura din pa ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, hindi rin po ako marunong na ganito magsuot ng mahaba. Naka-shirt, sleeveless, nakapantalon. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking pagbibisyo na yan, ang aking pagmumura. Pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Lord. Ang kasuotan kong ito, ngayon po, alam niyo po, pinagkalob niya po, binihisan po ako ng may kabanalan, mahabang damit po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako pinag-bleeding na akala ko po dahil noon po talagang
nagble-bleeding po ako. Hindi ko po sinasabi na talagang nagble-bleeding po ako. Alam niyo po talagang nanilaw na po ang aking katawan. Nung dumating po na napakababa na po ang aking dugo, alam niyo po talagang nandyan na wala po akong makita, wala akong hininga. Alam niyo po, dahil napakalakas po ang aking pagble-bleeding na yan, talagang nanginginig po ang aking tuhod. Tuwing ako'y tatayo, alam niyo po, nung dumating po na talagang wala na po akong makita, hininga, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking gawang kasalanan. Tunay po, ang aking pagble-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Alam niyo po, itinakbo po ako dyan po sa Bulingit. Pagdating ko po dyan sa Bulingit po, talagang dyan na ako po talagang niraspa po. Alam niyo po, nung pagkaraspa po sa akin, may sumama po na bukol na, alam niyo po, napakalaki po, matigas po dahil pinakita po sa akin na talagang malaki po, kasing laki yung malaki ng sibuyas. Yun po, talagang bilog na bilog po. Alam niyo po, nung patuloy po yan, talagang inobserbahan po ako, ini-examine po. Sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po, ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan, hanggang patuloy po yan na ako po ini-examine, inobserbahan. Alam niyo po, nakita na naman po sa examination po, dahil mayroon pa daw pong natira na bukol. Alam niyo po, sabi po ng doktor, ay cancer daw po ito sa matris. Kaya dyan po ang takot ko po noon, dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po, sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, ate, pag ako'y namatay, sabi ko po, dahil ang sakit po ko po ay cancer sa matris. Pag ako'y namatay, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking anak pag ako'y nawala. Dahil akala ko po doon pag mamamatay po, wala na po. Pero andyan pala ang plano po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sabi niya po sa akin. Yes, amen. Hallelujah, praise the Lord. Sa patuloy po yan na nandun nga po ako sa hospital po talaga. Andiyan na marami pong gamot na ibinigay. Alam niyo po, nung pagkasabi po ng doktor ay lumabas ka muna at magpahinga ka ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nandun na nga po ako sa bahay dahil marami pong gamot. Andun lamang po ako nakahiga, nagmumukmuk, natatakot po ako na ako'y bumangon, baka na naman po ako'y mag-bleeding po. Kaya andun po, nakahiga lang po. Umiyak po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na sabi ko po sa mahal na Panginoon Jesus, na dugtungan niyo po ang aking buhay dahil malilit pa po ang aking mga anak. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking beloved ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo, sabi niya po sa akin, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya sa kalagayan ko po ito. Sabi ko, mahina po ako. Basta, sabi niya po sa akin, sumama ka. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa aking beloved ate. Sabi ko po sa kanya, pag ako'y sasama sa'yo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, nung pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran. Sila po ay talagang nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay na nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 bisis. Hallelujah, praise the Lord.
pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah, Praise the Lord. Hallelujah. Lord. Glory to God. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. 3 beses po akong dumadalo, nag-ayuno. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang panalangin po ng ating kagalang-galang Pastor Wilde Estrada Almeida, kabalikat po na ating beloved mga manggagawa. Alam niyo po, ang sakit ko pong cancer sa matrix, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Amen. Praise the Lord. Panginoong Hallelujah. Hesus. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa year 1998 na yan hanggang sa mga oras na ito. Nandito po ako na talagang nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang totoong Diyos buhay. Talagang napakabait po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang nandiyan na hindi po ako iniwanan ni Ma'am pinabayaan. Bagamat ako po hindi karapat-dapat. Ako po kinahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung baguhan po ako, talagang andyan na ang aming bahay po, napakaliit po. Talagang nandyan ang aming bubong. Talagang kawayan po, putas-putas po yan, tumutulo, nababasa po kami. Alam niyo po, pati dingding po talagang butas. Ginagawa ko po, tinatakpan po ng sako para lang po, hindi po kami makita. Dahil sahig din po ang aming, yung lupa po, yung sahig po namin, talagang papaglang po yung aming higaan. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan kahit ako po'y tinatawanan na sabi po nila kung saan daw po ako kumukuha po ng pamasahe dahil wala po kaming sasakyan. Nilalakad ko po ang highway po dahil nasa kami boundary ng Nagsaing at Barangay Tandok. Alam niyo po, hindi ko po yun talagang, hindi ko po yung tinignan ang mga kahirapan na yan. Talagang nagpatuloy po ako kahit maraming aso po yan. Kahit gabi, nag-overnight po ako, kasama ko po ang aking mga apo. Alam niyo po, sa patuloy ko po sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maging sa pagbibigay. Sa kahabagan po, ngayon po ang aming bahay, bato na rin po. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Hindi Praise na po the Lord. kami Hallelujah. nababasa. Maraming salamat. Naayos na rin po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagkaluban din po kami ng sariling motor po na may sidecar po. Brand new po yan. 2 single po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa aking anak po na siya po'y kinagat po ng ahas po. Alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12 po dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang. Sa amin Barangay Tandok po. Nakadrive pa po ng kanyang motor nung pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po sa akin, Nay, kinagat ako ng ahas. Nanginginig po yan sa takot. Umiyak po yan. Sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, magpasalamat ka. Sabi ko po, dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, sabi ko po, minuto lang marahil, wala ka na, patay ka na. Pero ang aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil bago po, hindi pa po nakagat po ng po ang aking anak na yan, talagang pinaghimalaan na rin po yan dahil hindi ko po na ipapatutuo po dahil po siya po'y talagang napasma po yan. Hindi po yan makatayo. Talagang andyan nung dahil malayo nga po siya sa Malacanang. Dahil po sinakay po sa motor po, may talagang
idrinay po na ipinunta po sa aming bahay po. Alam niyo po, dahil nakahiga po doon sa sidecar po, doon sa motor niya po. Nung pagdating niya po sa aming bahay, ang aking anak na panganay na lalaki, binuhat niya po na ipinasok po sa aming bahay. Alam niyo po, dahil di po yan makatayo, dahil lupay-pay po siya. Alam niyo po, nung pagdating niya po doon, ako po pumasok sa kwarto po, naliklod, humingi po ng patawaran sa aming nagawang kasalanan. Alam niyo po, nung paglabas ko po, dahil nagpuri pa po ako, paglabas ko po, dahil nasa salas po namin, nilihans ko po siya, kinas out ko po yung demonyong pasma. Alam niyo po, talaga handyan na sa gabi po yun, nung mga hating gabi na po, sabi niya po sa akin, sabi niya, ihi ako, sabi niya po, alam niyo po, hindi ko po, bigla po siyang nakatayo, talagang andyan na, talagang pinagaling po kaagad ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Talagang siya Hallelujah. talagang nakatayo po yan. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talagang siya na talagang himala din po yan na talagang siya po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na walang gamot po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking bilabad apo na yan na yung children's choir po yan. Isang buwan po yan na talagang inubo po yan dahil ayaw po na paggamit po dahil nahihiya daw po. Alam niyo po nung sa isang buwan na po yan, talagang payat na payot. Pagkakain po yan, talagang pasandapi po, sinusuka po niya po dahil nasugat na po ang yung kanyang bituka po, yung ano po siya, talagang nasugat na po, payat na payat, hindi nakakakain. Alam niyo po, sabi ko po, dahil andyan kahit dinadalo ko po yan, talagang hindi po yan gumagaling, nagbalihan. Alam niyo po, yun lang po pala ang kaparaanan niya. Talagang pinatahyan po namin ng damit. Siya po'y pinagamit, talagang nag-awit po. Isang awit lang po siya, isang salang niya po na umawit. Instant po, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Ang ating Lord. apo na yan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mabiyay, pagpapala, sa pag-iingat, sa kagalingan, sa lahat, sa pag-provide ng pang-araw-araw naming pangangailangan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng mabiyay, pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Norma Benluan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos na tunay na talagang napakabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang ating beloved kapatid ay talagang tunay na pinagaling ng ating dakilang Diyos sa kanyang karamdaman. Ang kanyang karamdaman ay talagang hindi biro yung kanyang karamdaman na cancer, mga minamahal. Imagine mga minamahal, kung yung imbitasyon ng kanyang beloved ating mga minamahal ay hindi niya pinaunlakan, maaring ang ating beloved kapatid ay talagang wala na mga minamahal. Amen. Dahil yung kanyang karamdaman talagang
talagang ito ay talagang may patutunguhan na talagang walang lunas kung ikaw ay wala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit ang ating beloved kapatid ay pinaunlakan niya ang paanyaya, pinaunlakan niya ang imbitasyon na dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at ating napakinggan na kanyang pagdalo ay siya ay nagkaroon ng kalakasan. Siya ay nakalundag, mga minamahal. Amen. Ganyan ang kapangyarihan, mga minamahal, ang pagpupuri, ang salita ng ating dakilang Diyos na every time pala na pag tayo ay nandito sa gawain ng ating dakilang Diyos ay mayroong kagalingan, may katugunan sa lahat ng ating mga panalangin. Amen. Kaya tunay na sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangkatang panalangin ng ating iginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida, walang imposible, mga minamahal, na talagang yan ay talagang sa panalangin at sa pag-aayuno. Kaya sa ating buhay ngayon, sa ating pagpapatuloy, mga minamahal, pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, tayo ngayon ang nakikinabang. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang dobling paggalang sa ating beloved parents in the Lord at sa hindi nating makalimutan ang kanilang mga turo at aral ng ating beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida at sa ating Assistant Pastor Lino Comon Almeida at ating pinapaabot ang isang mapagpalang hating gabi sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa iyong lahat, mga minamahal, sa ating mga beloved visitors, sa ating beloved live webcast viewers through Facebook and YouTube at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Bobby Nier, at maging sa kanilang beloved daughter, sister, Ate Vines, isang mapagpalang hating gabi sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Romel Morante at siya po ay sundan ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at galang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng magpalang ating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago niya po sa aking buhay na dati-dati po noon nung ako po ay hindi pa po nakakilala po sa gawain pong ito ay talagang grabe po ang aking mga
mga hindi kaaya-aya akong mga gawa. Diyan po ang aking mga bisyo na isa na rin po ang aking pag-inom po ng alak. Nagrabe po ang pag-inom po ng alak noon nung ako po ay wala pa po dito. At ako din po ay sa aking mga panalita ko po ay talagang grabe ang aking mga pagmura. Diyan po ang aking mga panalita ko po na mga malalaswang mga panalita. At ngunit isang araw po nung may nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi po sa akin ay isang araw din po ay ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na mula nung tinanggap ko po ang bautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking mga pag-inom ko po ng alak na yan at pagmumura, yan po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At noon din po, nung ako, sa aming pag-usama din po namin ng aking mahal ko pong asawa, grabe po ang aming awayan po namin noon. Umabot din po sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan ko po na yan sa pisikal. Talaga grabe po kami mag-away. Hindi po ako, ang aking mahal ko pong asawa ko po ay talagang grabe pong grabe po ang kanyang panalita. Talagang minsan po ay hindi ko na po pag hindi ko na po ito mapigilan, talagang grabe na po, umabot na po sa punto na talagang umiinit na po yung aking ulo ko at nasasaktan ko na po ang aking mahal kong asawa ko po. Ngunit pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon na mula nung nakakilala po ako dito po sa gawain po ng ating pinakamamahal po Jesus, ay yung aking mga hindi kaaya-aya kong magawa, yung pananakit po sa aking mahal kong asawa ko, ay yun po ay inalis po ng ating pinakamamahal po Jesus. Ako po ay pinagkalooban po ng pagpipigil ng ating pinakamamahal po Jesus. Ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon. Nabiyayaan na naman kayo po ng isa pong anak na pinagkaloob po ng ating pinakamahal po Jesus. Yun po ay hindi po naging madali po dahil ang ini-speak po ng aking mahal pong asawa sa kanya pong panganak ay ito pong August. Ngunit medyo nag-alala na rin po ako bilang tao po. Nangamba din po ako dahil itong buwan pong ito ay medyo dinudugo-dugo na po siya. Ngunit ang aking ginawa ko po ay nanalangin sa mahal na Panginoon na hindi po ako tumigil, nanalangin na ang aking mahal kong asawa ko po ay pag-ingatan ng ating pinakamahal na Jesus. Pag-ingatan po sila ng aking mahal kong bibi. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus na sa aking pananalangin ko po. At nung Friday po noon na hindi po ako nakadalo dahil po ay binabantayan ko po yung aking mahal kong asawa ko po na sa anumang oras ay pwede po siyang manganak. Ngunit ang aking ginawa ko na lamang po ay nanood po sa Facebook Live sa ating gawain po ng ating pinakamahal na Jesus. Yung talagang ako po ay talagang tiniis ko po na talagang makayanan ko po na mapatapos po ang banal na gawain po ng ating pinakamahal na Jesus sa panonood ko po ng Facebook Live viewers. Ngunit pagkatapos po yun ay nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil pagkatapos po yun ay alas 6 po ay ang aking mahal kong asawa ay talagang grabe na po ang kanyang pananakit ng tiyan. Yun po ay agad-agad pong dinala sa ospital at pagsabi po sa akin ng nurse po ay manganak na yung asawa mo. At yun po ay pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon dahil po sila po ay iniligtas ng ating pinakamahal na Jesus sa panganak po ng aking mahal kong asawa na sila po ay mahalhati nanganak po ang aking mahal kong asawa ko po. Yun po ay pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon. Pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon na
sa aming, yung din po ay ipinapanalangin ko po na sa bayarin po, sa bills po dahil wala po akong pera. Ako po ay nanalangin sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kayo na po ang bahala. Mahal na Panginoon, salamat sa ating pinakamahal pa Jesus na sa aming pag-uwi po namin ay wala po akong binayaran sa ospital. Salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lang po. Hallelujah, praise the Lord. Po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Romel Morantes sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos. At talagang ang ating beloved kapatid ay tunay na binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa kanyang edad ay siya ay nasiran, nabahagi na ng salita ng ating dakilang Diyos, kaya't siya ay mapalad at maging sa bawat isa sa atin, tayo ay mapalad mga minamahal dahil kung ating titignan sa ating history ng ating buhay mga minamahal na sinasabi sa salita ng ating dakilang Diyos na tayo daw ay wag mga buhay sa laman sa ating nalalabing panahon. Kung ating titignan mga minamahal, ang buhay ng tao, ang ating buhay ay ang buhay natin ay hanggang 70 at kung maganda ang kalusugan ay umaabot ng 80 mga minamahal. At sa kahabagan ng ating dakilang Diyos ay talagang nakilala natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kung tingnan natin ang history ng ating buhay mga minamahal na tayo ay dati nangabuhay sa laman, tayo ay nangabuhay sa takbo ng sanlibutan mga minamahal. Amen. At sa ating buhay ngayon mga minamahal, sa ating paglingkod sa pagtawag ng ating dakilang Diyos na kung saan man tayo ginagamit ng ating dakilang Diyos, ilang taon na lamang yung years na nalalabi sa ating buhay. Amen. Ang ating dakilang Diyos ay concerned siya sa bawat isa sa atin mga minamahal, lalo na sa ating nalalabing taon ng ating buhay. So ano ang ibig sabihin nito mga minamahal na sa ating nalalabing panahon, taon ng ating buhay ay napakahalaga ang maglingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. At iyan ang nais ng ating dakilang Diyos sa ating buhay na sa ating pagdalo 3 times a week sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Yan ang nais ng ating dakilang Diyos na sa ating buhay ay na wala na tayo sa ating dating buhay na ang ginagawa natin ngayon ay masunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos. At iyan ang ating dapat na ipagpatuloy mga minamahal upang sa bawat isa sa atin mga minamahal ay makamtan natin ang ipinangako ng ating dakilang Diyos. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos sa pangkatang panalangin ng ating iginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida at maging sa panalangin ng beloved Almeida children. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng buhay at pinagpalang
patotoo at ating tinatawagan at ibinibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag at sundan po siya ng ating beloved Brother Domingo Octit. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po. Amen. Praise the Lord! At dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at di natin malilimutan ng mga turot aral ng ating kagalang-galang na mahal na Pastor Welday Estrada Almeda at sa ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda at nagpapaabot din po ako ng pagbati po sa ating beloved Almeda family at sa ating mga beloved Almeda children at sa lahat po ng mga preachers, sa inyong mga kapatiran ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil sa mga oras na po ito, taglay ko po ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Una ko pong pasasalamatan sa mahal na Panginoong Yesus dahil po kahapon lamang po mga minamahal nagdaos po ako ng aking kaarawan po. Hallelujah, praise the Lord na andyan po na nadagdagan na naman po ng 1 taon ng aking buhay. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At pinasasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa kagalingan po na ipinagkaloob po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dahil po mga minamahal, nakaraan lamang po mga linggo po mga minamahal. Una po mga minamahal, nagkatrangkaso po ako mga minamahal. Mga ilang araw din po mga minamahal. At talagang nakaranas po ako mga minamahal yung halos hindi po ako makabangon. At nandiyan na nahihilo po ako mga minamahal. Nawalan po ako ng ganang kumain. Lahat ng kakainin ko po mga minamahal, ang panlasa ko po ay mapait po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nandiyan po mga minamahal na nagpa-back up prayer po ako dito po sa ating pastoral po at nandiyan po na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pangunat panalangin po ng ating mahal pastor at kabalikat po lahat ng mga manggagawa po dito. Hallelujah. Nandiyan po mga minamahal na pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Ngunit po mga minamahal, nung ako po ay gumaling na po mga minamahal, andyan po mga minamahal na napilayan po ako mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal na dumating po talaga na yung kamay ko po mga minamahal, na kaliwang kamay ko po mga minamahal, ay hindi ko na po ito maigalaw po mga minamahal. At ito po ay pinahilot ko rin po mga minamahal. Subalit, naibalik din po yung pong na-dislocate po mga minamahal, na buto po mga minamahal. Subalit, nandiyan na namamaga po ito mga minamahal hanggang sa hirap na hirap po ako mga minamahal. Umiiyak na po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Humihingi po ako ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patawarin sa lahat ng aking mga pagkukulang po mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Tunay po ang ating Diyos po. At ansan muli po akong nagpa-backup prayer po mga minamahal. Hallelujah. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus sa walang sawang pananalangin at sa pangunat panalangin po ng ating mahal na pastor. Kabalikat lahat ng mga manggagawa na patuloy po akong ipinapanalangin po mga minamahal dahil umabot po ako mga minamahal na halos hindi na po ako makatulog ng gabi. Alam niyo po mga minamahal, yung aking kamay, kapag tatagilid po ako mga minamahal, kailangan ko pong buhatin pa po yung aking kamay na isa. Tutulungan ko po mga minamahal dahil hindi ko nga po maitaas, hindi ko nga maabot ang aking buhok po mga minamahal. Grabe po mga minamahal. Subalit, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po mga minamahal, ansan po na
nariyan po yung may pumunta po na mga elder po sa aming bahay po, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po mga minamahal. Hallelujah na napakabait ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At dahil po mga minamahal, kinabukasan po mga minamahal, yung pamamaga ng aking braso po, yung dito ko po mga minamahal, na hindi ko nga po ito maitaas po mga minamahal. Tunay po na mapagpala ang ating Diyos, hallelujah, at mapaghimala. Sapagkat nung pagkising ko po ng umaga, na itataas ko na po ang aking mga kamay po mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, talagang grabing pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, makadalo ako ng overnight. Sabi ko, tunay na pasasalamatan kita sa ginawa mo sa akin. Sabi ko. Alam niyo po mga minamahal, napakahirap po mga minamahal. Hallelujah. Talagang nandiyan na ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, kailanman ay hindi niya po tayo pinababayaan. Nandiyan lagi yung katugunan na, hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ansan po mga minamahal na dati po talagang hindi po ako naniniwala po sa ganitong gawain po mga minamahal. Dahil talagang napakatigas din po ng aking puso po mga minamahal. Subalit tunay ang Diyos natin. Talagang dinala po ako sa kanyang totoong gawain po mga minamahal sa buong katotohanan po mga minamahal, na gawain po mga minamahal dahil po ginamit po yung aking beloved anak po mga minamahal na siya po ay may karamdamang galis sa kanyang buong katawan. Ito po mga minamahal ay hindi po mapagaling ng doktor po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Simula nung dinala ko po sa gawain, ito po, dinala ko po dito po sa gawain, sa dako po ng Marikina po, ang banal na gawain po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, nung ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, alam niyo po mga minamahal, ang karamdaman ng aking beloved kong anak po mga minamahal, punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan. Ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, hallelujah. Gayon din po mga minamahal, napapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus, hallelujah. Patuloy ko po lagi pinapasalamatan ito dahil talagang grabing himala po sa aking buhay po mga minamahal. Nung 2004 po mga minamahal, nung ako po inakunan po mga minamahal. At nandiyan na nag-bleeding po ako ng 1 linggo po mga minamahal. At talagang nandiyan na nakaramdam na rin po ako ng panghihina po sa aking pisikal na panggangatawan. At talagang nandiyan na nanampalataya po ako sa mahal na Panginoong Yesus, na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay po mga minamahal. Alam niyo po, ako'y nagsisi, talagang nandiyan na nagpuri, nanalangin na ng palataya, talagang dumalo po sa banalagawain po mga minamahal. Alam niyo po, yung titos po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan, na inabot na po ako ng 1 linggo po mga minamahal. Sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, sa pangunat panalangin po ng ating mga pastor, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord, hallelujah. Hindi po ako naraspa po mga minamahal, hindi po ako na hospital. Kaya ayan po yung grabing pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. At pinasasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Dahil yung aking bunso po mga minamahal, ngayon po mga minamahal ay 20 years old, magto-20 na rin po siya mga minamahal. Alam niyo po, nung siya po ay nakuryente yan mga minamahal, 2 taon pa lamang po yan mga minamahal. Hallelujah. Nung siya po ay nakuryente po mga minamahal, live po mga minamahal, kuryente pong nahawakan niya po mga minamahal dahil may weldingan po doon sa amin po mga minamahal. Alam niyo po, tunay po yung aking anak na yan po mga minamahal, ay di siya po nangingisay na po mga minamahal.
Sabi ng may-ari ng weldingan po, ang sabi niya sa akin, yung anak mo nakukuryente. Sabi po, pagtingin ko nga po, paglingon ko po mga minamahal, yung aking anak nga po mga minamahal. Alam niyo po, ang ginawa ko lang po mga minamahal, sumigaw po ako ng Hallelujah Jesus name po mga minamahal. 3 beses po mga minamahal. At alam niyo po, nung hinablot ko po yung aking anak po mga minamahal, nabitawan niya po yung kuryente po. Kaya grabe po ang aking pasasalamat sa ating Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na andyan ang patuloy na kahabagan na kami po'y kinakahabagan. Hallelujah, praise the Lord. Patuloy pa rin po ako ginagamit bilang mga awit sa kanyang banalaubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Sabay-sabay natin palakpakan mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Nida Baguyag sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Grabe mga minamahal ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Imagine ang ating beloved kapatid, mga minamahal na talagang nandyan yung kanyang karamdaman na yung pitos, mga minamahal na talagang pag hindi po yun lumabas mga minamahal, talagang delikado mga minamahal. Amen. Ngunit isang mapagpalang kaarawan po muna sa ating beloved kapatid na talagang nagdiwang ng kanyang kaarawan. Kaya ang salita ng ating dakilang Diyos na itinuturo sa bawat isa sa atin ang sabi sa salita ng ating dakilang Diyos. Kaya ituro mo sa amin ang pagbilang ng aming kaarawan upang kami ay mangagtamo ng pusong may karunungan. Kung ang ating beloved kapatid, mga minamahal, kung hindi niya natutunan, hindi napakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos, yung kanyang pinagdaanan na siya ay napilay na talagang hindi niya maitaas ang kanyang kamay, mga minamahal, yung pitos na talagang nasa kanyang sinapupunan na talagang wala ng buhay, mga minamahal, yung kanyang beloved son na talagang yung karamdaman na galis na talagang hindi ito gumaling, mga minamahal. Ngunit dahil sa salita ng ating dakilang Diyos, dahil sa mayroong pusong may karunungan, yung mga pinagdaanan niya, siya ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos. Yung mga nangyaring yun, mga minamahal, itong lahat ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus maging sa ating buhay, na sa ating pagdalo, mga minamahal, sa ating pagsunod sa palatuntunan ng ating dakilang Diyos. Nagkakaroon tayo, amen, ng pusong may karunungan upang pagdating ng mga bagay na yan, pagdating ng mga karamdaman, pagdating ng walang kapayapaan, pagdating ng problema, mayroon tayong pusong may karunungan. Tayo ay mananalangin, magpupuri, tatawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Yan ay sa pangkatang panalangin ng ating iginagalang na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! At tayo ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Domingo Octit at sundan po siya ng ating beloved Sister Salvacion
de la Cruz. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwaluhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord! Ako po'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po'y bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, worker, beloved brethren and visitors, at sa inyong lahat mga minamahal na kapatiran. Ako rin bumabati ng magandang hating gabi na po, minamahal. Mga minamahal, binigyan po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking magpapatutuo. Sa hindi pa nakakarinig na aking patutuo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung kayo po hindi po nakakilala sa gawain na ito, andyan po na magulo po ang pamumuhay. Ako po isang umiinom, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pagsapit ng hapon po, ako'y lasing po pagdating sa bahay dahil araw-araw po ako'y umiinom, mga minamahal. Hindi po ako kuntito sa 2 gin na iniinom, mga minamahal. Kaya pagdating sa bahay, ang aking mga anak, sila po malilit pa noon. Alam niyo po, sila po natatakot sa akin pagdating sa bahay. Sila po natatakot sa mga ilalim ng papag. Kasi po sila po pinagbibili ko po ng alak hanggang sa ako po lumalabas ng bahay naghahamon, mga minamahal. Sabi ko, lumabas ang mga siga. Sabi ko sa kasada po, mga minamahal. Isang araw, minamahal, nung aking asawa po, siya po nabubuhay po, mga minamahal. Siya po magagalit sa akin dahil pagdating sa bahay ako po nalasing, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, baka siya po gusto niya akong magalitan, kaso lang po ang ginagawa niya po siya nagpupuri, mga minamahal. Kaya hanggang sa ako'y makatulog, mga minamahal, ang aking mga anak, sila po maglalabasan na po hanggang sila kumain, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, pag ako'y galing sa trabaho, ako'y mga hapunan, alam niyo po, pag ang aking asawa nag-aay ng pagkain, kung hindi ko magusto ang aking pagkain at walang ulam, yan po tinatapon ko, minamahal. Kaya nagagalit po ang aking asawa sa akin. At minsan, sabi sa akin ng aking asawa, hinahanap mo yung ulam, tayo, ang binibigay yung pera, kulang, sabi sa akin, mga minamahal. Hanggang kayo po nag-aaway. Ngayon po, ang aking biyanan, siya po ang susumbat sa akin, kaya kaming dalawang nagsusumbatan na aking biyanan. Hanggang sa sabi ko sa akin, ipapakulong kita, sabi ko ganun. Ang sabi ko sa akin, biyanan, subukan mo pakulong ako. Tatignan natin ka ako. Kaya isang araw na dumating yung inaanak nila sa kasal na barangay Kagawad, pinunta na ako sa bahay. Ang sabi sa akin, kung hindi ka titigil dyan sa pagkukulong mo, papakulong kita, sabi niyo sa akin. Alam niyo po, sa aking kalasingan, sabi ko sa aking kagawad, subukan mo pakulong ako. Titignan natin ako sa kanya. Hanggang kinumagahan, sabi sa akin, alam mo yung sinasabi mo sa akin? Oo, alam ko yung kako. O ngayon, subukan mo ako sa kanya nung kagawad. Pakulong mo ako. Wala rin siya nagawa, mga minamahal. Isang araw, andyan po na ako po'y andyan po na naman na pagdating ng hapon, lasing na naman po ako, mga minamahal. At nung sabi sa akin ng asawa,
wala kang pabago, sabi sa akin ganoon. Sabi ko, at isang araw dumating ang palaala sa aking anak na panganay. Yan po'y nagkasakit ng typhoid fever, mga minamahal. At yan po'y tinako namin sa Balingit. At ganun po, pinatuto ko sa inyo minsan na mataas ang lagnat. Hanggang isang araw na nabalitaan ng aking bayaw na siya po'y unang nasib sa gawain nito na ako'y inanyayahan na pumunta dito sa Jesus Miracle Crusade, dyan po sa Barangay Bonifacio po noon, mga minamahal. Hanggang sabi ng aking asawa nung siya po'y nabubuhay, subukan natin dumalo dyan sa Bonifacio, sabi gano'n. Yan po'y pinagbigyan ko po aking bayaw na hanggang pumunta kami. At yung araw na yun po, taong 1996, kaya po nagpabautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, hanggang sa ang aking anak na yan ay ang kanyang karamdaman niya na typhoid fever, yan po pinagaling natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hanggang kaya ako po dumadalo, mga minamahal, dyan po sa Bonifacio, araw na linggo. At ako po may hangover, kahit ako po dumadalo, mga minamahal. Alam niyo po, ako po lumalabas dahil sa kakayahan ko po na maamoy ang hangover, mga minamahal. Ako po natutulog sa likod, mga minamahal. Babangon na lang po ako pag tapos na po ang gawain, mga minamahal. At minsan minamahal, alam niyo po, at sa kahirapan po namin noon, mga minamahal, pag dumadalo kami, nilalakad namin yung bukid papuntang highway, mga minamahal, dahil wala pa kami pong sasakyan, mga minamahal. Hanggang isang araw, yun po yung aking pinagtatrabahuan, sabi sa akin, bilang kita ng motor na bago, hulugulugan mo sa akin, sabi sa akin. Yung sagot ko po sa kanya, ayaw ko pong maghulugulugan ng bagong motor ka ako. Kaya hinintay ko na lang po, mga minamahal. Ang sabi ko sa akin, ang gusto ko lang po yung second hand na motor ka ako. Yan po binilan po ako ng motor, nilugulugan ko po yung mga minamahal. Hanggang sa isang araw na totoo po yung pagbibigay susi ng pagpapala, mga minamahal. Yung po ginamit namin sa pagdalo, mga minamahal, yung sikin na motor. Hanggang namatapos kong mahulugan yun. Hanggang dumating po ang taon 2019, ako po naglabas ng motor, mga minamahal, na bago. Yan po ginagamit namin sa pagdalo, mga minamahal. Kaya totoo po ang pagbibigay susi ng pagpapala, mga minamahal. Ang aking negosyo po noon, yun po gumagawa ng paso, yung mga goma, mga minamahal. Yung po inuubos yan, mga minamahal. Kaya totoo po, mga minamahal, ang susi ng pagpapala. Ang aking negosyo noon, yun po binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa oras na ito, mga minamahal. Alam po, mga minamahal, may isa po akong papatuto, minamahal, nung hindi niyo po na ano po ito na rinig. Alam niyo po, nung pumunta kami ng bayan ng San Jacinto, dyan po sa budigan ni George Lee. Kilala niyo yan sa San Jacinto kasi budigang malaki po yan, mga minamahal. Yan po, marami po gulong yan, mga minamahal. At binili namin yung lahat ng mga gulong yan. Kasi po ang budigero niya si Mr. Jaime Villanueva. Yan po ang katiwala niya. Alam niyo po, minamahal, isang araw na yan po, minamahal, mga madaling araw, nag-order po sa akin ng paso yung budigero niya si Jaime Villanueva. Ang sabi niya sa akin, i-deliver mo doon sa Barangay Santa Maria, yung boundary ng San Jacinto, Manawag, sabi ko noon sa akin, yung madaling araw.
Alam niyo po, diniliver ko ng madaling araw yun. Pagdating namin dun sa barangay ng Santa Maria, diniliver ko po yung baso na yon. Pag uwi ko, paglabas namin sa highway, hindi ko namalayan na may isang aso na nasa aking likod. Hindi ko alam namalayan ko na yung naman nung uminga yung aso na pumunta sa aking likod at ako sinakmal. Mga minamahal, malaking aso, mga minamahal. Dalawa po dito sa puwit hanggang ako hinarap. Kasi ang laki ng aso, ang laking aso, mga minamahal. Alam niyo po, sabi ko, katapusan ko na yata ito ako. Kasi hinarap yung aso, humarap sa akin. Nung ako sakmalin, tamang-tama yung bunganga niya, dito ko kinuha sa bunganga yung kamay ko. Yung ngipin niya dito sa aking kamay. Kaya, yung may-ari, nabangon siya, kinuha yung lubid kasi kasama yung lubid. Alam niyo po mga minamahal, sa takot ko po mga minamahal, at doon sa lapas ng highway, may isang punong papaya doon. Kumuha po ako ng yung bunga niya na maliit at yun po binatang ko yun, kiniskus-kus po sa aking sugat. At sabi sa akin yung may-ari, gusto mo, ipasok natin dyan sa embarkadero, sabi ko ganun. Ang sabi ko po, sige po, kako, pinasuso ko po. Kung hindi ka pa kontento, sabi sa akin, magpa-inject ka, sabi ko ganun. At ang sabi ko po, opo, kako. Kung ilan yung gastos mo, sasagutin ko, sabi ko ganun. Alam niyo po mga minamahal, na yung isang aso, yung aso niya, wala pong isang linggo namatay. Natakot po ako dahil linggo po yun, gawain dito, nandito po ako. Ngayon, nung umuwi kami sa bahay, yung may-ari pumunta dun sa amin, sa Barangay Parayaw. Hinahanap po ako. Ang natatnan niya yung bayaw ko. Sabihin mo sa bayaw mo na magpa-injection kasi yung aso namatay. Tatakot ko po yung mga minamahal, pumunta ko sa pastoral na kung anong gagawin ko. Sabi sa akin, nung manggagawa, mag-ayuno ka. Hindi ko po kaya mag-ayuno, kung di, ang kaya ko lang, 1 meal sa bahay ako. Kung yun ang gusto mo, sige. Alam niyo po mga minamahal, sa takot ko po minamahal, nilagnat po ako minamahal ng isang gabi, mga minamahal. Ito na yata yung katapusan ko ako. Alam niyo po, nung nag-ayuno po ako ng 1 meal, hanggang sa bumaba yung aking nilagnat. At ang sabi ko, ito na yata katapusan ko dahil malaking aso. At nung ako yung nag-prediction, mga minamahal, pumunta po ako dun sa bayan ng San Jacinto dahil kumuha ko po ng gulong. Sabi sa akin, magkano gastos mo? Ganito lang po akong gastos ko. Binayadan po yung mga minamahal. Ngayon, sabi ko, wala ka ng problema, wala na po ako. Kaya, pinasasalamatan ko sa mga Panginoon Diyos dahil matagal na po yung kagat ng aso yun dahil 2,000 pa yun mga minamahal. Hanggang sa oras ito, ako'y buhay mga minamahal sa pagalingan na aking binigay sa akin ng mga minamahal na Panginoong Isus, minamahal. Kaya, ang lahat ng isang araw, mga minahal, ako po'y sa aking pag-inom na yan, at binigyan po ako ng karamdaman at pinakamamahal na po sa isang madaling araw po ako'y bumangon. Alam niyo po mga minamahal, nanikip po aking dibdib at ang aking puso parang tinutusok-tusok ng karami mga minamahal sa aking sakit. Hindi ako makahinga mga minamahal. Kaya ang aking mga anak, sabi sa akin, itinakbo ko dyan sa ospital at sabi ng doktor, may sakit sa puso. Kaya doon ko po lang nalaman na ako may sakit sa puso mga minamahal. Ang sabi sa akin ng doktor, i-comply. Ang sabi ko, ayaw kong i-comply dahil sa kakulangan ng pera mga minamahal. Kaya sabi ko sa aking asawa, sa mga aking anak,
punta niyo ako sa pastoral at ako'y mag-aalay ng ayuno, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ako Hallelujah. pinag-aalay ng ayuno, araw ng Webes, hanggang dumating ang araw na linggo na ako pinag-ayuno. Pagdating ng araw na linggo, pagkatapos ng ating gawain, ang aking karamdaman niya na pinagaling natin, pinakamamahal ng Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Domingo Octits, sa inyong pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Puri ng Diyos. Praise God. Hallelujah. At tunay po na napakabuti ng Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Ang Diyos natin pinaglingkuran, mga minamahal, ay patuloy na kumikilos sa ating buhay. Praise God. Hallelujah. At tunay po, mga minamahal, na ang Diyos, mga minamahal, sa bawat tuwin na ng ating buhay, kasama natin ang pinakamamahal na Panginoon. Puri ng Diyos, mga minamahal, palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At bago po muli ang lahat, mga minamahal, puri natin pinakamamahal na Panginoon. Ako po muli nga nagpapabon ng dakilang pagpupuri, pagdakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ganoon din po, mga minamahal, aking pong inaalala, praise God, ang mga pangaral at turo po ng ating ginagalang na evangelista, Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating ginagalang na Assistant Pastor Alina C. Almeida, ating Mama Dear, praise God. At ganoon din po, mga minamahal, sa ating mga beloved Almeida family, sa mga beloved Almeida children, sa kanilang mga manugang at apo, praise God, hallelujah. At ganoon din po, mga minamahal, ako po nagpapabot din po sa umagang ito, mga minamahal, aking pagbati po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bobinir, sa kanyang beloved daughter, Ate Vinesnir, praise God. Ganoon din po, mga minamahal, sa mga beloved workers, beloved elders, choir members, praise God. At ganoon din po sa aming mga bisita, mga baguhan, datihan. Purihin natin pinakamamahal ang Panginoong Yesus. Hallelujah. At tayo po, mga minamahal, ay magpatuloy, mga minamahal, sa ating mga patutuo, praise God. At akin pong tinatawagan, mga minamahal, ang susunod na magbabahagi ng kanyang pong buhay na patutuo sa katauhan po ng ating beloved Sister Salvacion de la Cruz. Praise God. At purihin natin pinakamamahal ang Panginoon. Amen. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalawalhati at pagparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen, hallelujah. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng mapagpalang madaling araw na po sa ating mga minamahal. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus dahil binigyan na po ako muli ng gintong pagkakataon upang siya ay papurihan, dakilain at pasasalamatan. Bagamat hindi man po ako ay karapat-dapat. Hallelujah. Mga minamahal, ako po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus year 1991, at ako po ay nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus dahil ako po ay nabautismuhan sa kanyang banal na pangalan sa dako po ng Amoranto Sport Complex. Mga minamahal, nung hindi pa ako nakilala sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus, isa po akong Trinitarian, at maraming salamat sa mahal na Panginoong Jesus dahil napadako po ako dito sa ating banal na nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at ako po ay ginagawa. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus dahil, hallelujah, nung matagal na po kami naglilingkod sa ating pinakamahal na Jesus, nandiyan po na naranasan din po namin ang kahinaan, hallelujah.
Nandyan po na panlalamig. Ngunit nagpapasalamat po ako sa dakilang Diyos, may mahal dahil, hallelujah, hanggang sa ngayon po, isa po yung kinakahabagan po rin niyo po kami upang magpatuloy Amen. Hallelujah. sa paglilingkod po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, alalahanin ko lang po ang kabutihan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, kadakilaan at mga himala po na ginawa niya po sa aming buhay. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Mga minamahal, noong 2021, December 25 po yun, hallelujah. Nakaranas po aking beloved husband ng stroke. Hallelujah. Hallelujah. Nandyan po mga minamahal na, hallelujah. Time na yun, nandyan na po na, nangingitim na po yung kanyang katawan dahil po, hallelujah. Nandyan na po na, naubusan na po ng oxygen. Hallelujah, hallelujah. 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 Nanyan po na hindi na po yan gumagalaw. Tumitirik na po ang kanyang mata. Hallelujah. Hallelujah. Ngunit pinaalala po na aking pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At sa unang dalangin na ating beloved pastor. Hallelujah. Lagi pong tinuturo niya sa ating mga minamahal pagdating po sa gipitan. Hallelujah. Praise the Lord. Nandiyan na po napabangitin po na natin po ang 3 bisis ng Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan po ay nanumbalik po ang kanyang malay, mga minamahal. Hallelujah. Hindi pa po nagtapos yan, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na, nung kamalay na po siya, nandiyan na po na, sabi na aking beloved daughter, nadalhin na nga daw po sa ospital. Dahil po yan po, dahil patuloy po daw yun na pabalik-balik ang kanyang stroke. Hallelujah. Nandiyan po na hindi po yan pumapayag ang beloved husband dahil po pinapanghawakan niya po ang kabutihan na ating pinakamahal na Jesus. Ngunit sa huli po, yan ay napapayag rin po dahil sabi niya pa-check up nga lang daw po. Hallelujah. Hallelujah. Ngunit, pagdating po doon sa emergency, dahil nadala na po namin, nandiyan na po na hindi na po niya magalaw po ang kanyang kaliwang kamay, ganun din po ang kaliwang binti. Hallelujah. Hallelujah. Hanggang sa nag-declare na nga po yung susuri sa kanya na po ay stroke. Hallelujah. Hallelujah. Hindi pa po nagtapos yan, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan po na tulog lang po yan. Hindi po yan gumigising. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nandiyan nga po na, hallelujah, na suri na po yan sa kanyang mga lab test. Ganun din po sa, nakitaan po sa kanyang CT scan na po malaki po ang kanyang blood clot sa kanyang kanang ulo, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na kinausap na po ako ng doktor na sinabi po na maaari anytime po na kumatos nga daw po dahil po ang kanyang blood clot yan po ay namamaga. Hallelujah, hallelujah. Ngunit, mga minamahal, nagtitiwala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po ng aking mga beloved in-laws. Humingi po ng baka prayer po dito sa ating outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Ganun din po, humingi din po kami ng prayer request po sa main church. Hallelujah, hallelujah. Nandyan po na hindi po pinapahintulot na ating pinakamahal na Jesus yung kanyang kumatos. Hallelujah, hallelujah. Tapos mga minamahal, nandyan po naranasan niya. Habang tulog po yan. Hallelujah. Nandyan na po na kanyang kaluluwa nga daw po humihiwalay sa kanyang katawan na mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Nandyan po na Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tumatakbo po na yan sa mga pasilyo ng ospital. Nandiyan na po na nababangga na po niya ang mga tao. Hingi po ng suri. Subalit hindi na po siya nakikita. Hallelujah. Hallelujah. Subalit, hallelujah, nandiyan na po na ang kanyang katawan nga po, nakikita na niya sa hospital bed na nakahiga po, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit, mga minamahal, mayroon po siyang narinig na isang boses na nagsabi sa kanya, anak, bumalik ka sa isong higaan at ang lahat ay gawin ko pong normal sa iyo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil sa unang dalangin na beloved pastor, yan po ay hindi pinapahintulot. Hallelujah. Nandiyan na po na gumising na po siya, umiiyak, nagkukwento ng mga minamahal. Nandiyan nga po na,
Papasalamat sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah, humihigbi po yan. Pasalamat na binigyan nga po raw siya ng pangalawang buhay. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na, umabot po kami ng 16 days sa loob ng ospital. Mahal. Hallelujah. Nandiyan po na naka-oxygen po yan. Hallelujah. Nandiyan po naka-NGT yan. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan po na kanyang binti po. Nandiyan na namamaga po pa yan. Hallelujah. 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 So pagdating ng 16 days mga minamahal, yun po nakalabas na po kami. Hallelujah. Sa kabagan na ating pinakamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan na po na yung bill po namin. Humabot po yan ng 87K. Salamat po ako sa aking pinakamahal na Jesus dahil lahat po yan ay covered ng PhilHealth. Ni piso po wala kami nabayaran, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ako po yung nagpupuri, pasalamat din sa ating pinakamahal na Jesus dahil po sa kabutihan din niya. Year 2021, hallelujah. Panahon po ng pandemic, mga minamahal. Nandiyan po nakaranas din po kami ng sakit na nakakamatay po yan. Yung COVID-19, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan po na 3 kami po nakaranas po sa aming pamilya. Yan po na aking beloved husband, ang aking beloved anak na panganay at gaanon po ang iyong abang lingkod. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na President. Hallelujah. Binigyan po na kami ng kagalingan, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri. Pasalamat din sa ating pinakamahal na Jesus dahil sa mga kabutihan niya po sa amin, sa pag-ingat, mga pagpapala po mula sa maliit hanggang sa pinakamalaki na pagpapala na aming nakamtan. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hanggang dito na lang po mga minamahal. Ang lahat po ng kapurihan ay aking minamahal. Ang lahat ng kapurihan po, salamat sa pagdadakila ay sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you po, beloved Sister Salvacion de la Cruz, sa iyong pinagpala at buhay na patutuo. Purihin natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay po ang Diyos ay kumikilos sa ating buhay. Siya noon, ngayon, at magpakailan pa man. Amen. Purihin ang Diyos. Palakpakan po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At tunay po mga minamahal na ang sabi ng bawal na kasalatan. Praise God. Hallelujah. Ang lahat ng mga bagay na ating hingin sa panalangin na may pananampalataya ay tatanggapin po natin sa pangalan ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah. At tayo po mga minamahal ay may panandaling magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God, hallelujah. At we're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good in a store. We're together again and praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good in a store. We're together again and praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good in its store. We're together again and praising the Lord. You lifted me up and the highest praise, and my feet and the King's highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. And lifted me up, up, up. And lifted me up.
and the highest praise. Even my feet along the King's Highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and lifted me up, up, up. You are my heaven, always forgiven. I'm in love with you. You put together, while forever I will live for you. I was in pieces, dwindled with graces, till you came. Now I live only simply to worship your name. Well, I waited so long, now I see you belong. I'm not loving you. Took me some years and some pain and some tears that pulled me through. Well, I waited so long, now I see you belong. Deep down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in the whirlwind that is spinning round. You stepped to spinning, gave a beginning from solid ground. Now love has purpose, love not the circus, since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave you. Well, I waited so long, now I see you belong. I'm not loving you. You took me some years and some pain and some thirst, but pulled me through. Well, I waited so long, now I see you belong. Deep down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. Amen. Praise the Lord. Puri natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Puri natin pinakamamahal ng Panginoon Jesus. At tayo po ituloy-tuloy na po mga minamahal. At tayo po aking pong tatawagin mga minamahal. Yung pong susunod na magpapasalamat mga minamahal. Sa katawan po ng beloved Brother Jan Aquino. Praise God. At sundan po siya nating beloved Sister Jonilyn Milan. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Bago natin pinamutas sa pagpuri, lahat ay pagdadakilay sa ating pinakamalapang Jesus. And the all honor, paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamalapang Jesus, sa ating kagalang-galang Bangista Pastor Willie Salameda Persgad, at maging sa ating kagalang-galang ibang Assistant Pastor Dina Comon Alvin Persgad, at sa lahat ng kanilang mga inuwang turo at aral na kailanman hindi natin malilimutan Persgad. At nakilala natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa kanilang mga panalangin, mga Persgad at mga pagpupuri. Nandun naabot ng kanilang mga panalangin. Persgad. At nagpapabot din po tayong maminumhal ng magandang umaga na po sa lahat po ng through the whole family of Almeida Children. Persgad. At maging sa lahat ng ating beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng Timber Ordin Preacher kay Bubunyir at katuwang kanyang mga anak ni Sister Divine Year, Persgad, at maging sa lahat ng mga kapatiran, datihan, baguan, at sa lahat po na naabot, nakakarinig at tinig sa ating mga kapitbahay. Magandang umaga na po sa ating pinakamahal pa Jesus. Maging sa lahat ng minumahal na nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, sa YouTube, sa Facebook. Magandang oras po rin sa inyo muli. At magandang umaga na po sa ating mga Persgad. Puri ng ating pinakamahal pa Jesus. Ako po'y nabigyan ng muling pagkakataon, maminumhal, na mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Persgad. Nariyan maminumhal na ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat dahil maminumhal. Alam niyo po maminumhal na karang Sunday, talagang ang abang lingkod ay tinamaan po ako ng trangkaso, maminumhal. Bagamat nakikita niyo po kung maminumhal na nagagamit sa banal o basa ng ating pinakamahal pa Jesus Persgad. Pero grabe maminumhal talagang tinamaan talaga ng trangkaso. Umaga pa lang maminumhal ng Sunday, talagang halos hindi ko na kaya maminumhal. Pinilit ko lang yung aking katawan, Persgad. Nandun maminumhal na pagdating ng Lunes,
Talagang bagsak mo yung ibang lingkod. Praise God. Talagang bagamat may trabaho po ako, maminumhal. Pero talagang pinilit ko na lang, maminumhal. Praise God. At pagdating po ng Martes, maminumhal, tinamaan mo naman po ako ng ubo, maminumhal. Wala na yung lagnat, ubo naman yung bumawi. Praise God. Pagkatapos nun, maminumhal ang ginawa yung ibang lingkod, maminumhal. Talagang nag-research po ako, maminumhal sa aking mga pagkukulang pagkakamali, maminumhal. Humingi ako ng habag sa ating pinakamalapay Jesus. Praise God. Pagdating ng Wednesday, maminumhal. Talaga nandun maminumhal na, nandun ba, bagamat nandun pa yung mga ubo, maminumhal. Namaos naman po yung abang lingkod, grabing gawa ng kaaway. Praise God. Talagang bagamat nandun maminumhal na paos yung abang lingkod, maminumhal. Nagpatuloy pa rin tayo sa pagpagamit sa ating pinakamalapay Jesus. Praise God. Nandun maminumhal nung after ng banal na gawain ng Wednesday. Praise God. Doon maminumhal. Talagang pinaginhawa tayo ng ating pinakamalapay Jesus na walang ginagamit na gamot. Praise God. Pananalangin, lang, praise God, at pagsisisi sa ating pinakamalapay Jesus. Doon may lang katugunan ng ating mga panalangin. Praise God. At sa mga oras na maminumhal, nariyan, alam niyo naman po, talagang paos yung bang lingkod. Praise God. Ngunit maminumhal, talagang magtiwala lang tayo sa kapangyarihan ng ating pinakamalapay Jesus. Praise God. Nandun maminumhal ang laging pag-iingat niya. Praise God. At purihin ang ating pinakamalapay Jesus. Praise God. Nandun maminumhal. Bagamat nangyari yung mga bagay na ito, maminumhal. Lahat ng bagay ating pasasalamatan. Praise God. Dahil ito yan nagpapatatag sa bawat pananampalataya sa bawat isa. Praise God. At purihin ang ating pinakamalapay Jesus. Alam niyo po maminumhal. Talagang pinagpala po kami maminumhal. Dahil nung alam niyo po nung preachers meeting, talagang ibang lingkod ay pinagpalang nakasama po ako maminumhal. Talagang nakaka-revive po maminumhal, iba't ibang mga buhay na patuto maminumhal, maririnig mo, praise God, na talagang yung kung iisipin mo maminumhal, parang hindi ka panipaniwala yung iba, maminumhal kung maririnig, praise God. Pero maminumhal, grabing himala ng ating pinakamamalapay na ginawa, maminumhal, na talagang isipin niyo po maminumhal, isa po siyang PP, maminumhal. Sabi ng ating beloved minister folks, maminumhal, Will James Almeida, praise God, na talagang grabing himala ng ating pinakamalapay na pinakita nung kaarawan po ng ating kagalangan ng mga pastor, ating beloved minister Will James Almeida, praise God, at ating beloved mga pastor, maminumhal, na talagang nandun maminumhal na grabing himala, isa pong PP, maminumhal. At nung after ng baptism, maminumhal, talagang doon maminumhal na gusto niyang pumunta doon sa harapan, maminumhal. At nung pagkatapos doon, maminumhal, dahil napanood ko po yung video, maminumhal, yung record ng YouTube, maminumhal. Napanood ko po maminumhal, nakapag-hallelujah, hallelujah po yung maminumhal, yung PP, maminumhal, hindi makapagsalita, maminumhal. Pero nasambit niya pa yung hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamalapay. Ibig sabihin, maminumhal, pinagsalita na siya ng ating pinakamamalapay. Patunay lamang maminumhal ang ating ministry, ang ating dinadaluhan sa banal gawain ito ay totoong Diyos at nandun maminumhal, nagpapagaling. Praise God, na talagang isipin nyo, ilang taon na maminumhal siya isang PP, maminumhal. Pero nung nakilala niya ating banal gawain, ating pinakamamalapay Jesus, doon lang siya nakapagsalita. Praise God, sa hinabahaba ng panahon. Praise God. Nandun maminumhal, may iba't iba pang mga grabing himala. Yung lumpo, maminumhal. At may mga iba't iba pa siyang karamdaman, maminumhal, pinalakad ng ating pinakamamalapay. Kaya napakainaw, maminumhal, na kung minsan maminumang mga events, mga ganyan, at binibigyan tayo ng pagkakataon, maminumhal, na tayo mapakasama, maminumhal, talagang sumama tayo. Praise God. Dahil doon natin makikita ang grabing ibang himala na hindi ba natin nakikita sa ating buhay, maminumhal, na talagang maging abang lingkod, talagang grabe, maminumhal, sabi ko, grabe maghimala ang ating pinakaunang sa ministeryong ito. Praise God, talagang doon maminumhal, totoong Diyos natin ay buhay. Praise God, nandun maminumhal, nagpupuri raw, nagpapasalamat, maminumhal, dahil sabi ko nga, nung nagbibiyahe kami, papunta kami doon, maminumhal, talagang payapa, maminumhal, nakarating kami ng Malhati, praise God. Nung pag-uwi na lang, maminumhal, buti na lang, praise God. Dito na kami, sa mismong, yung pagdaong yan, pagbaba dyan sa may gate natin, maminumhal, dahil medyo mataas yan. Doon na lang natanggal yung aming reserva, maminumhal. Kung doon sa may super highway, maminumhal, sa Inlex, sa Postiplex, maminumhal, grabing disgrasya ang mangyayari, maminumhal. Kung isipin nyo, maminumhal, matanggal po yung isang gulong na nandun sa likod, maminumhal. Talagang maraming madadamay, maminumhal, dahil
mabilisan ang mga pagtakbo ng mga sasakyan doon, maminumhal. Pero grabing pag-iingat ng ating pinakamamalapay Amen. Jesus. Pagdating Praise the Lord. natin doon, namin dito, maminumhal, doon lamang natanggal yung aming reserba. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Bagamat natanggal yun, maminumhal, nandun pa rin ang grabing pag-iingat ng ating pinakamamalapay Jesus. Amen. Kaya lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay Jesus lang. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved mahal na kapatid. Beloved brother John Aquino sa buhay na patutuo. Purihin natin pinakamamahal pa ng Jesus. Tunay po mga minamahal. Ang sabi ng nakasulatan, praise God, sapagkat tayo kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng uno upang siya nating lakaran, mga minamahal. Yun pong mga ginagawa ng ating pinakamamahal sa ating buhay, mga minamahal. Ito po mga minamahal, tunay po mga minamahal, pinaintulutan ng ating minamahal, ating pinakamamahal pa ng Jesus para sa ikabubuti natin, mga minamahal, hallelujah. At lahat ng bagay nagkakalakip-lakip sa kabubuti natin, mga minamahal. Sapagkat ang Diyos, mga minamahal, ipinapakita sa atin mga bagay, mga minamahal, na tunay po na nandyan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang kanyang patnubay at pag-iingat, mga minamahal. At ang Diyos natin, mga minamahal, ay hindi po nagpapabaya, mga minamahal. Purihin natin pinakamamahal ang Panginoong Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po, mga minamahal, ay tatawag pa mga inamal ng sunod na ating magpapasalamat. Kami naman, praise God. At ating tinatawagan po ang beloved sister Junilyn Milan, praise God. At kasundan po ng ating beloved brother Arnel Notado. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at narito po akong muli upang aking maipahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dati-rati mga minamahal, ako po ay dumadalo po sa ibang gawain, isang born-again Christian din po mga minamahal sa lugar po ng Manila. Dalaga pa lamang po ako noon. Ngunit mayroon po akong hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan mga minamahal. At alam niyo po, isang araw ako po ay nagtanong po sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ba ang katotohanan? Yan po ang katanungan ko po sa kanya mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nung umuwi po kami ng aking beloved husband dito po sa Pangasinan at dito na po kami nanirahan. Hindi ko po, lingid po sa aking kaalaman, mayroon po pala tayong isang kapatira na aming kapitbahay na ako po ay kanyang lagi pong sinisiran mga minamahal. At na-bless po talaga ako sa kanya mga patutuo kasi doon sa aking pinanggalingang born-again Christian din po mga minamahal, hindi ko po narinig doon na ang isang tao ay binabago ng Diyos, ang mga karamdaman ay gumagaling doon, pinapagaling ng mahal na Panginoon. Kaya sa mga patutuo niya po sa akin, talagang na-bless ako mga minamahal. At nung in-invite niya ako dito mga minamahal, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya. Kasi po nung araw, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Nandyan po na bata pa lamang po ako noon, may taglay na po akong sakit sa baga mga minamahal. Lagi po akong nasa ospital at lagi ako nakukumpine mga minamahal kasi sabi po ng doktor ako po ay may wet lungs mga minamahal. Nagamot din po ako ngunit hindi po ako gumaling din sa gamot mga minamahal. Nandyan din po na nadagdagan pa ng maraming karamdaman ang aking sakit sa baga. Nandyan na nagkaroon din ako ng acute almoranas mga minamahal. Kasi nung nanganak po ako sa aking panganay mga minamahal, doon ko nakuha yung aking almoranas mga minamahal. Dumating yung point na nakatagilid na lamang po akong umuupo mga minamahal kasi talagang napakasakit po mga minamahal at kapag nagdudumi ako, excuse po sa mga kumakain,
talagang hirap na hirap akong dumumi mga minamahal. Parang ayaw ko nang magdumi mga minamahal kasi po grabe ang pawis ko po mga minamahal. Napakalalaki po mga minamahal kasi napakahirap lumabas po ang aking dumi noon mga minamahal. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng tonsillitis mga minamahal. At kapag dumarating po yung punto na ako'y kumakain ng mga pagkain matatamis, malalamig na pagkain, nandyan po na dumarating na ako'y na-ospital kasi nagkakaroon po ng nana yung aking lalamunan mga minamahal. At mayroon din po akong back pain na kapag ako po ay naggumagawa ng mga gawaing bahay, laging sumasakit ang aking ligod, pati ang aking dibdib mga minamahal. At naging masakitin din po ang aking ulo. At mayroon din po akong UTI mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung laging sumasakit ang aking sikmura na kapag ako po ay sinumpong nito mga minamahal, lagi akong nakahiga at nanghihina. Subalit, laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawang ito mga minamahal, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya. At ako, after po ng ating banal na gawain dun sa lugar po ng Sip Nation mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Hesus. Lahat sa patuloy ko pong pagdalo sa ating banal na gawain, lahat po ng aking mga karamdaman, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngayon po mga minamahal, nakakain ko na po yung mga pagkain bawal sa akin mga minamahal. Kaya yan po ay pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa kahabagan po ng mahal na Panginoon talagang tuluyan na po akong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking mga karamdaman mga minamahal. Ang isa ko rin pasalamatan mga minamahal, yung isang himala po na ginawa niya rin po sa aking beloved husband. Noon mga minamahal, nung nabubuhay pa po siya mga minamahal, siya po nagkaroon po ng pasma mga minamahal. Namasada po siya at umuwi po sa amin ng pagod, naligo po siya mga minamahal. Kaya nang kinabukasan, hindi na po siya makalakad mga minamahal. At sabi niya sa akin, daling ko siya sa isang magagamot, ngunit hindi po siya gumaling doon mga minamahal, lalong lumala po yung kanyang karamdaman. Naalala ko po mga minamahal, dinala ko po siya dito araw po ng Miyerkules, hindi na po siya totally po makalakad mga minamahal. At nung nakahiga po siya sa isang kamang mga minamahal, nagpupuri po ang mga kapatiran, mga minamahal, bigla po siyang tumayo at nakataas po yung kanya mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po yung nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, nung time na yun, mga minamahal, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking beloved husband. Doon ko po nakita mga minamahal na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain itong mga minamahal. Dahil nung binautismuhan po siya, yung aking beloved husband, ng ating mga kapatiran, binitbit ng ating mga kapatiran nakaupo sa isang monoblock mga minamahal. At paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Belstrada Almeida, pag-ahon niya sa tubig mga minamahal, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ang nakakalungkot mga minamahal, dumating po sa kanya mga minamahal yung panlalamig po mga minamahal at hindi na po siya nakakadalo. Talagang nakita ko po sa kanya mga minamahal nung hindi na po siya nakakadalo. Bumalik po yung kanyang mga kahinaan mga minamahal. Nandyan po na nagsusugal na po siya mga minamahal, nagsasabong, umiinom. Talagang nandyan po nagkaroon talaga ako ng problema po sa kanya mga minamahal. Ngunit ang inyong abang lingkod mga minamahal ay hindi po naglikat po na manalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon na siya po'y kahabagang muli na ibalik po sa ating banal na gawain mga minamahal. At lagi po ako nagpapaalala sa kanya na bumalik na siya sa ating pinakamamahal na Panginoon na namimiss na po siya ng ating mahal na Panginoon. At nandyan na nagpapatutuo din ako sa kanya sa mga narinig ko po mga patutuo dito mga minamahal. Doon ko naramdaman mga minamahal na ang pagmamahal po ng mahal na Panginoon sa kanya mga minamahal kasi po nung isang araw na nagpapatutuo po ako sa kanya mga minamahal, tumutulo po yung kanyang luha mga minamahal. Talagang napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon at talagang sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa mga minamahal. Binigyan po siyang muli ng pagkakataon ng mahal na Panginoong Hesus na makapanumbalik po mga minamahal, maglingkod po bago po siya kinuha ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus
Dahil alam ko po, Mang minamahal, na siya po'y nasa piling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang nung araw, Mang minamahal, naranasan po namin ng aking mga anak na kami po'y naglalakad na nakikiusap po sa mga driver po, mga minamahal, nakarating lamang po dito sa ating banal na gawain. Alam niyo po, Mang minamahal, mula po sa Bayambang, Mang minamahal, hanggang dito, Mang minamahal, talagang dahil nga hindi ako noon binibigyan ng aking bilabidasman ng pamasahe, ayaw niya po kaming padalawin sa ating banal na gawain, mga minamahal. Hindi po, alam niyo po, minamahal, talagang nandyan po na ako'y nananalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon na bago po kami umalis sa aming bahay, Mang minamahal, mula po sa Bautista, Mang minamahal, hanggang dito po, Mang minamahal, sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, nawa hipuin mo po yung mga driver po na aming masakayan na kami pasakayin ng libre. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, tunay po na napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil alam niyo po sa pakiusap po namin ng aking mga anak sa mga konduktor, Mang minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Hesus, sila hinihipo po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na kami po pinapasakay po ng libre po sa bus po, mga minamahal. At pagdating po dito sa bayan po, mga minamahal, di wala nga po kaming pamasay, mga minamahal. Naglalakad po kami ng aking mga anak, Mang minamahal. Minsan may dumaraan po ng mga tricycle driver, sabi po nila sa amin, bakit ba kayo naglalakad? Saan kayo pupunta? Sabi ko po, sa banal na gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, hinihipo sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kami po'y pinapasakay, sabi po niya. Sige, sumakay na kayo. Kung saan man kayo pupunta. Sumakay na kayo, hatid ko kayo sa inyong gawain. Libre na, sabi po ng driver po, mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, numiling ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, bigyan mo naman po ako ng hanap buhay na hindi ako makaka-absent sa banal na gawain mo po. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, tunay po. Napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po yung aking kahilingan na yan, ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Binigyan niya po ako ng hanap buhay, mga minamahal, na sa kahabagan po naman na hindi po kami nakaka-absent po sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. 3 times a week po nakakadalo po kami sa kanya, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, totoo po, ang pagbibigay po ay susi po ng pagpapala po, mga minamahal. Kapag nagtapat ka po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nandyan po, hindi kanya pababayaan po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, 3 po yung aking nag-aaral na anak, mga minamahal. Mayroong 1 kolehiyo po, mga minamahal. Yung 2 po high school. Ngunit ang mahal na Panginoong Hesus patuloy po nagpo-provide po sa kanilang mga pangangailangan po, mga minamahal. Kaya yan po pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hindi po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa aking mahal na anak na panganay. Kasi po umuwi po siya last month, mga minamahal. Ito pong June, mga minamahal. Minsan po, mga minamahal, na lumabas po siya sa bahay po namin, mga minamahal. Hiniram po niya yung pong, hallelujah, praise the Lord. Tunay na napakabait po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, na lumabas po yung aking mahal na anak panganay, mga minamahal, hiniram po niya yung single po na motor sa kanyang kapatid, na pangalawa po, mga minamahal, sa panganay din po, mga minamahal. Nung lumampas po siya, mga minamahal, kasama po yung aking mahal na anak, si Jonas, mga minamahal. Narinig po nila, mga minamahal, na may tumutunog po doon sa motor po, mga minamahal. Ngunit hindi na po nila yung pinansin, mga minamahal. At umuwi na po sila sa amin, mga minamahal. Gabi po yun, mga minamahal. Pagkagising po ng umaga, mga minamahal, tinig po ng aking mahal na anak yung motor po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung pong mga tornilyo po nung gulong po ng motor, mga minamahal. Maluwag na po yun, mga minamahal. Talagang kung sila po hindi iningatan ng mahal na Panginoon, natanggal po yung mga tornilyo po ng motor, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinag-ingatan sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, na kapag isa lamang po sa
Kapag tayo po ay naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating mga mahal sa buhay, pag-iingatan po sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy pong pag-provide po ng lahat po ng aming mga pangangailangan sa pagpapalang material, physical, at higit po ng pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Everybody say, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Napakaganda ng patutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, sapagkat marami po tayong mapupulot na magandang bagay, mga minamahal, na yun po yung hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung unang pag-ibig natin, mga minamahal, ay manatili sa atin, mga minamahal. Sapagkat kung natili po sa atin ang una natin pag-ibig, mga minamahal, katulad po ng patutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, ang kanyang buong sambayanan, mga mahal sa buhay, iningatan ng mahal na Panginoon. Kung dumarating ang karamdaman, napakadali natin kausapin ang ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang tinitignan ng mahal na Panginoon yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Katulad po ng patutuo niya, mga minamahal. Dito nyo, walang pamasahe, napakalayo po ng lugar niya, mga minamahal. And dahil sa unang pag-ibig, mga minamahal, hindi po talaga mapapantayan ang unang pag-ibig na bibigay yung nararamdaman natin ang binigay ng ating pinakamamahal. Panggagawa tayo ng kapamaran, mga minamahal, kahit walang pamasahe, mga minamahal, tayo po yung nakikiusap, mga minamahal. Yun po yung tinitignan na mahal na Panginoon. Ay, ang mahal na Panginoon, gumagawa po ng kapamaran, hinihipo niya po, mga minamahal, yung konduktor, hindi, yung driver, mga minamahal. Yun po yun, mga minamahal. At ang ating mahal na kapatid, naparito po siya, mga minamahal, napapasalamat sa mahal na Panginoon. Sapagkat gumawa ng kapamaran ng ating mahal na Panginoon, wala silang pamasahe, mga minamahal. Hanggang sa pag-uwi, mga minamahal, mahal na Panginoon pa rin nag-provide, mga minamahal. Yun po yung pagtitiisan natin, yung unang pag-ibig natin, anong kahirapan. Dahil yung unang pag-ibig talaga natin, daraan tayo sa pagsubok, mga minamahal. Kung nakita ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ang kadalisayan ng iyong puso sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, diyan na po darating ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Take note po, ito po yung pag-ingatan natin sa mga mananampalataya, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, basahin po natin. Kasi marami po yung mga kapatid po natin na kinukuha ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dito po, mga minamahal, sinasabi po ng banal na kasulatan sa unang Korinto po, 5:5, ito po ang pagkakasaad, mga minamahal. Upang ang ganyan ay ibigay kay Satanas sa ikawawasak ng kanyang laman, upang ang Espiritu ay maligtas sa araw ng Panginoon, mga minamahal. Kaya pinahintulot po ng ating pinakamamahal na Panginoon na yung buhay natin, mga minamahal, yung laman natin, katawan natin ibigay kay Satanas, mga minamahal, upang maligtas po yung ating kalwa. Mga minamahal, yun po yung sinasabi ng banal na kasulatan. Kaya mag-iingat po tayo, huwag tayong manlupaypay, mga minamahal. Huwag tayong tatalikod, huwag nating isipin, mga minamahal, sapagkat darating po tayo, mga minamahal, sa walang panahon na kukunin ng mahal na Panginoon yung buhay natin. Kaya dapat, mga minamahal, lumakad po tayo sa kalooban, huwag tayong pag-alinlangan, magdalawang isip, magpatuloy, mga minamahal, upang tumagal, tumaba po yung ating buhay. Yun po yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Tumayo po tayo, mga minamahal. Awitan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Taas ang iyong marilag, banal na pangalan. Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Lakhan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Banal na pangalan ng Diyos na nagbibigay ng kalakasan.
pumapatnubay sa aking buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritong Banal. May bagong buhay. Diyos siya'y nambahin. Halina na sambahin natin ang Panginoon Jesus ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa ating bansa. Ang Diyos ng kaya tandin sambahin natin ang Panginoong Jesus ng ating buhay. Walang hanggan niyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the Beloved Children's Choir. Praise the Lord.
sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin ating dakilang Diyos na buhay. God bless ating beloved children's choir, papuring awit alay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang sabi ni Propeta Nehemias, mga minamahal, ang kagalakan natin sa Panginoon ay kalakasan po natin, mga minamahal. Kaya tayo po yung mga galak sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, sapagkat yan po yung kalakasan natin, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Ganon din po, we'll always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa lahat ng ating minamahal na manggagawa ng angasiwa at papagal ng ating mga kaligtasan, ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga kapatid ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa mga baguhan, sa mga bisita po, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ganun din po sa ating live webcast viewers po, mga followers po natin, mga minamahal. Magandang umaga na po sa ating lahat, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating mahal na kapatid, ating beloved brother Ariel Nodado po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Risa Briones po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, paglahati ay aking pinabot sa ating pinakamahal po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pag-alala sa mga ginintang turat aral ng ating beloved pastor. Hallelujah. Na kailanman hindi natin makakalimutan, ito'y manatili sa ating puso't isipan. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sa ating beloved Honorable Pastor, hallelujah, Will Estrada Almeida. Sa ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, ating mamadir, hallelujah. At sa kanilang, pagbati rin sa kanilang mga puting mga anak, hallelujah. At sa inyong mga mahal, mga kapatiran, sa ating mga elders, hallelujah. Sa ating older preacher, hallelujah. At sa kanyang namalanak, hallelujah. At sa lahat na mga nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako ay nagpapaabot ng isang magpalang madaling araw mo na po sa ating lahat. Hallelujah. Aming mahal, lubos sa aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. At muli naman ako ng bigyan ng pagkakataon upang purihin at takilain, pasalamatan ating pinakamahal na Panginoon na ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Aming mahal, una ko pasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon na sa araw-araw namin pumumuhay na tunay na dakila ating pinakamahal na Panginoon na kailanman din kami pinababayaan, na natili ang kanyang kahabagan sa aming buhay, yung katiwasayan, pag-iingat, pagkapala na aming nakamtan sa araw-araw, hallelujah. Nasa tuwin na, kung kami nagpupuri, hallelujah, siya aming naramdaman, mahal, hallelujah, ang kanyang banal na presensya, hallelujah. Aming mahal, patutukan sa inyong mahal kung paano kami nakakilala sa misteryo ito, hallelujah. Bagaman ito'y paulit-ulit mahal, ito'y talagang ginawa natin pinakamahal na Panginoon. Para sa akin, ito'y laging bago mahal. Hallelujah. Dahil kung wala siyang mahal sa aming buhay, nasaan kaya kami ngayon mahal? Hallelujah. Salamat sa mga panalangin ng propeta ng Diyos. Hallelujah. Na kung wala silang mahal, wala tayo dito mahal. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ito'y mahal. Huwag natin pagsawaan ang mga patutong tumamahal. Hallelujah. Mahal, bago kami nakilala sa misteryong ito mahal, na nung araw mahal, isa rin ako sa kabataan na napakaraming bisyo mahal, napagulo ng puso't isipan ng mahal. Hallelujah. Na nandyan yung mga pagbisyo ko, pagdadrugs, pag-iinom, pagsusugal mahal na hallelujah. Sa dako ng Marikina nung araw mahal, dahil sa mga matinding problema, mahal, hallelujah. Na sinasabi ko nga sa aking sarili nung araw, mahal, na talagang kung ako'y aawain, mahal, ako'y lalaban ng sabayan, mahal, hallelujah. Dahil ang aking buhay talagang napakagulo mong mahal dahil sa problema ng mahal, hallelujah. Dahil nung araw, mahal,
sa aking kabataan, hallelujah, na nakita na aking beloved Lola ang aking kalagayan, mahal, na talagang napagugulo ng aking buhay, mahal. Lagi ako naglalasing, mahal. Nagdadrugs, mahal, hallelujah. Sila ako ng Marikina, hallelujah. Na nung araw, mahal, bagaman ang aking beloved Lola, ito ay masabi kong makadiyos, mahal, at siya ay nauna nakilala sa misteryong ito, mahal. Na bagaman na wala pa siya sa katutunan ng araw, mahal, masabi ko sa aking sarili, mahal, nakita ko sa aking sarili na aking Lola, mahal, ito ay masabi kong makadiyos, mahal, hallelujah. Bakit mahal? Dahil sa kanyang buhay, mahal, siya ay walang bukang bibig na may Diyos daw, may mahal, hallelujah. Dahil marami siyang sikta diminisyon, dinadalan, mahal, dahil sa kanyang karamdaman na sakit sa puso ng mahal na hindi gumagaling-galing, mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, siya ay din kinahabagan, mahal. Sa patuloy na paghanap ng katotohanan, mahal, ng aking beloved Lola, mahal, ang gawain Diyos Miracle Crusade, kanyang ito'y natagpuan sa dako ng Marikina, mahal, hallelujah. Sa unang, mahal, ang aking beloved Lola, hallelujah, ito'y nag-obserba lang, mahal. Ngunit din naglaon ang panahon, mahal, sa patuloy na pagdalo, kasama pagtangkap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, mahal, ito'y pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Thank you so much. Grabing kagalakan na aking beloved Lola, mahal, sa bawat kami nag-uusap ito, mahal, talagang sinasabi niya, siya yung nga inaiyak-iyak, mahal, sa pagpatuto sa akin, mahal, na sinasabi niya, sumpungan niya ng katotohanan, mahal, hallelujah. Na sinasabi niya, totoong propeta ang ating beloved pastor, mahal. Dahil ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, mahal, ito talaga pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na sa kanyang buhay, mahal, talagang grabing kagalakan niya, mahal, hallelujah. Ito yung lagi ko nakikita sa aking beloved Lola, mahal, dahil nung araw, mahal, ako'y malapit sa aking beloved Lola, mahal, bagaman ang aking beloved Lola, mahal, kinuha na ating pinakamahal na Panginoon sa edad na 85, mahal, kundi ako nagkakamali, mahal, hallelujah. Na mabang panahon na ito'y naglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon na nakamtan niya ang pagkapagaling sa kanyang buhay, hallelujah. Ito ang lagandaan, mahal, kung bakit 10 ng aking mahal sa buhay naglilingkod na sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa kanyang kabagan, mahal, hallelujah. Sa unang paglahod, pagtangis ng ating beloved pastor, mahal, hallelujah. Laging ko sinasabi, mahal, kung wala ang Jesus Miracle Crusade, mahal, wala na ako sa inyong banal na harapan, mahal, hallelujah. Malamang 6 feet bulod na ground na ako, mahal, hallelujah. Dahil nung araw, mahal, talagang ako'y malapit sa gulo, mahal, hallelujah. Na pag sinabi ko, mahal, hallelujah. Pag galit ako. Yun ang aking buhay, mahal. Sa ako ng Marikina, mahal. Ako'y pasiga-siga, mahal, hallelujah. Ngunit, sa kabagan ng mahal, Panginoon, hallelujah. Ako'y ginabagan na maglingkod sa Jesus Miracle Crusade. Sa unang maglod ng ating beloved pastor, ako'y naabot ang kanyang mga panalangin, mahal. Kaya, lubos sa aking pasasalamat, mahal. Maging sa kabanalan, mahal, na ito'y dati talagang hirap ako magsumunod dito, mahal. Sa pagsasando-sando pa ako, pantalon pa akong butas-butas, mahal. Bagaman ako nililingkod na sa ating pinakamahal na Panginoon. Ngunit salamat sa mga pangaral, mahal. Sa pagpaalala, mahal. Talagang sundin ang kabanalan, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, mahal, at pagtanggap ng pangaral, mahal, ito'y sinasupuso ko talaga, mahal. Hallelujah. Sa patuloy ng kanyang mahal, sa kabagan ng mahal, Panginoon, ako'y talagang tinuruan, sumuot na may kabanalan, mahal. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa pagbabago ng aking buhay, mahal, hallelujah. Sa misteryong ito, mahal, hallelujah. Na nung araw, mahal, talagang, hallelujah, napakulo ng aking puso, isipan, mahal. Kaya, ako'y lubos ang kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, sa mapalang aking nakamtan, mahal, na sa patuloy na paglilingkod, mahal, talagang lubusan ako'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Mahal, pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon, maging sa makagalingan ng aming karamdaman, mahal, lalo na yung abang lingkod, mahal, na walang anumang gamot, mahal, na kaming iniinom, mahal. Hallelujah. Sa panalangin, sa unang paglilingkod ng ating beloved pastor, mahal. Hallelujah. Sa pagsisisi, hallelujah, pagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Kahit anong karamdaman, mahal, ito'y pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya, lubos-lubos na aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa mapalang aking nakamtan, mahal, maging sa pag-iingat, mahal,
sa pagdadrive ko ng araw mahal, maging dito mamahal, sa dako ng Pangasinan mahal, na talagang tunay ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Napadakilan sa ating buhay mahal, kailanman di siya nagpapabaya sa ating mahal, hallelujah. Napagsigaw lang, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ako'y iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Kaya ako'y lubos-lubos ng kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga palang aking nakamtan ng mahal, hallelujah. Maging sa aking mga labuan sa mahal na talagang kami kinahabagan natin pinakamahal na Panginoon, hallelujah, na maglingkod sa toong gawain ng ating pinakamahal na Panginoon sa pamamagitan ng Jesus Miracles, mahal, hallelujah. Apatuto ko rin sa inyong mahal, ang aking beloved tita nung araw mahal, talagang ito'y masasabi kong talagang nagpabaya sa paglingkod, mahal, hallelujah. Dahil nung araw mahal, ang aking beloved tita, siya ay unang nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon. Ngunit dahil sa kanyang negosyo mahal, ito hindi nagpatuloy, mahal, hallelujah. Bagaman, nakita niya sa kanyang dalawang mata mahal, na ang kanyang anak mahal, kung ito'y nagkakasakit mahal, ang aking beloved lula mahal, ito'y pumapasok lamang sa kwarto mahal, nag-aayuno, nagpupuri mahal, na ang kanyang mga anak mahal, sa panalangin lamang mahal, at pag-aayon ng aking beloved lula mahal, sa unang pagluhod ng ating beloved pastor mahal, ang mga karamdaman ng kanyang anak mahal, ito'y pinagagaling talaga ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit ang aking beloved tita mahal, dahil nga sa kanyang negosyo mahal, ito hindi nagpatuloy sa paglilingkod mahal. Hallelujah. Sa ganung kalagayan mahal, ito'y napunta pa sa ibang sikta mahal, na sinasabi niya, may Diyos din mahal, papagaling mahal. Hallelujah. Di naglaon ang panahon mahal. Ang aking beloved tita mamahal, ito'y nagkaroon ng karamdamang kulang mamahal. Hallelujah. Nasa kanyang buhay mamahal, dahil nga siya may pira mamahal, siya ay pupunta sa mga manggagamot mamahal, mga albularyo, mamahaling manggagamot, mga doktor mamahal, gaya ng sintlok mamahal, siya ay nagpapagamot yan mamahal. Hallelujah. Ngunit ang ganyang karamdamang kulang mamahal, talaga ito hindi gumagaling-galing mamahal. Hallelujah. Na sinasabi niya sa akin, mahal, ito'y lalabanan din niya, mahal. Nung ito'y malala ng mahal, nung bago mag-pandemya, mahal, ito'y grabing lumala ng mahal, ang karamdamang kulam ng aking beloved tita, mahal, hallelujah. Na ang kanyang katawan, mahal, ito'y namamanas ng mahal, pasindawit sa kumakain, mahal, na siya ay nagdudumi ng parang ginili na dugo, mahal, hallelujah. Nahirap na siya huminga, mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ang aking beloved nanay mahal, sa dako ng antipolo mahal, ito'y naglilingkod sa kabakan mahal Panginoon, na mainit ang naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na sinasabi niya sa kanyang kapatid na magbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ganong kalagayan mahal, ang beloved tita mahal, talagang mahinang-mahina ng mahal. Wala na siyang magawa sa kanyang buhay mga kaya sumama ito sa aking beloved nanay mahal sa dako ng antipolo. Sa ating gawain doon mahal, kasama ang panatili sa pastoral house at pag-aayuno dahil nga sa kanyang karamdamang kulang mahal, hallelujah. Sa ganong kalagayan mahal, talagang hallelujah. Ito'y nagsumama sa ating pinakamahal na Panginoon, kasama ang pag-aayuno mahal, hallelujah. Ang karamdaman ng aking beloved tita na kulang mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ako'y lubos-lubos ang kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga grabing himala, mahal, na talagang walang dahilan mahal, na hindi tayo magpatuloy sa paglilingkod na ito, mahal. Hallelujah. Sapat-sapat ang mga pangaral ng lingkod ng Diyos, mahal, ating beloved pastor, ating beloved babadir, hallelujah. Tayo magpatuloy sa paglilingkod, mahal, bagaman nakikita natin, mahal, yung mga pagsubok talaga nandyan, mahal. Kahit sa espiritu ng buhay, mahal, nandyan ang mga pagsubok. Hallelujah. Mga gawa ng kaaway, mahal. Ngunit tayo tumingin lamang sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako yung naglubos na magpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga turat aral natin, beloved, magulo sa mahal Panginoon, na ito'y talagang natili sa aking puso at isipan, mahal. Hallelujah. Na kung dumarating sa aking buhay ang mga pagsubok, mahal, talagang ako'y nagsusumamo lamang sa ating pinakamahal na Panginoon, talagang ito'y aking nalalagpasan, mahal, hallelujah.
akin ang pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, na yung mga nagdaang taon mahal sa aking beloved wife mahal na talagang nagkaroon yung mga matinding pagsubok mahal. Ngunit salamat sa mahal Panginoon sa kanyang kabakan, hallelujah. Ito ay aming napagtagumpayan mahal. Kaya salamat sa mahal Panginoon sa magpalang yan mahal na aking natatanggap mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking mamahal. Mula sa pagpalang material, pisikal, pinansyal, at higit sa lahat sa espiritual mamahal. Kaya ang lahat na purihan, pasalamat, ito ay aking binabalik na sa ating pinakamahal na precious po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Brother Arnel Lodado sa pinagpalap patotoo na yan. Talagang napakabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dati-rati napakasama, ugali, mga minamahal. Ngunit nung tayo'y tinawag sa ministeryong ito, tayo pinagpalang lubos nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Unti-unting binago ang ating mga sama pag-ugali at higit sa lahat, grabe ang mga himala na pinapakita sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Patunay lamang mga minamahal, hallelujah, na ang Diyos sa ministeryo ito nating pinaglilingkuran ay buhay at totoo. Great provider, great physician. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Sa kapahintulutan po nating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At dubling pagbati po, hallelujah, pagrespeto sa ating beloved parents na Lord, ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po ating beloved son Pastor Lina Comon Almeida sa kanilang maginito ang aral at turo na iniwan sa ating mga minamahal. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Bainsnier. At sa inyo po mga minamahal kong kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Purihin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, hallelujah, atin po ipagpag ating mga inaantok na diwa, mga minamahal, tayo po'y magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Tayo po'y tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Halina't sama-sama, tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay, o kaysayang tunay. Halina't sama-sama, tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay, o kaysayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama, tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay, o kaysayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama, tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay, o kaysayang tunay. Sama-sama tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay, o kaysayang tunay. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi nang ipapamana sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan.
dahil siya ay nangako na di kanya iwanan. Mananampalataya siya sa Gusto walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya lang papawid sa'yo. Ngayon nga'y kaguluhay naganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Mananampalataya siya'y isang nagsisimula. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng puso, kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya lang papawid sa'yo. Created me a clean heart, oh God, and when your right spirit within me. Create me a clean heart, oh God, and when your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and when your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay nilay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay nilay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulong ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Praise the Lord! Glory to God! Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Lahat, praise sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ating beloved sister Risa Briones. At kindly po, maghanda po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Will de Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay. Una po sa lahat mga minamahal, ako po ay nagpapasalamat dahil last Tuesday lang po, nagdaos po ng 15th birthday po ang aking anak na babae, mga minamahal. Tunay po na talagang pagpapala ang kanyang buhay dahil kung babalikan ko po nung ipinagbubuntis ko pa lamang siya noon year 2010 po, andyan po na talagang kabuanan ko na po mga minamahal. Tunay po na ako ay
dumanas po ng preeclampsia na talagang napakataas po ng blood pressure ko that time. Talagang nasa bingit kami ng kamatayan pareho. At alam niyo ba, nung lumabas po siya, mga minamahal, tunay na halos punong-puno na po siya ng putik noon ng mga minamahal. At saka napakaliit niya po. Kung titingnan niyo po siya is parang hindi na po siya mabubuhay that time. Halos kasya lang po siya sa isang kahon ng sapatos. Tunay po na talagang hindi ko po siya matingnan noon panahon na nanganak ako dahil talagang kawawang-kawawa po siya. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po na siya naman po ay bumawi after ilang months po. Talagang unti-unti naman po siyang naging malusog po, mga minamahal. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po, every 3 years po andyan po na nagkakasakit naman po siya. Nadadala po siya sa ospital. 3 years old po siya noon, na-confine po siya that time. Tapos every 3 years po, nung nag 6 years old na naman po siya, andyan po na hospital na naman po siya. Pero yun po yung start po ng 2016, 6 years old po siya, andyan po na yung aking beloved husband po ay lingid sa kaalaman ko na isa po palang backslider dito, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, that time po, nahipo rin siya ng Panginoon. Muli po siyang tinawag para makabalik po dito sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. And since that time po na sinama niya kami dito ng aming mga anak, yung aking pong anak na yan, na si Ashley, tunay po na simula po nung taon na yon hanggang sa mga oras na ito, hindi na po niya naranasan na mapunta po sa ospital. Talagang pinalusog po siya na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay pong pinasasalamatan ko ang kanyang panibagong taon ng kanyang buhay. Ngayong taon po na nag-celebrate siya ng kanyang kaarawan. Nagpapasalamat rin po ako sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang tunay na binago niya po ang aking beloved husband. Dahil noon po talaga wala pong katahimikan ng aming buhay. Wala pong kapayapaan ng aking puso at isipan dahil laging andyan po ang pag-aalala dahil nga po siya ay bat-bat po ng mga bisyo at masasamang gawain ng isang may pamilyang tao. Subalit sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay na binigyan na po kami ng kapayapaan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil noon po talagang hindi po ako marunong magsuot ng may kabanalan. Talagang nahihiya po ako magsuot ng palda at mga kasuotang pambabae. Subalit sa patuloy po ng pananambahan at pagdalo po sa ating banal na gawain, tunay na tinuruan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na magsuot po ng may kabanalan. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Nagpapasalamatan rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa paglabas po at pagpasok na aming tahanan, lalo na po sa aking beloved son na nagbabike lamang po siya papunta sa eskwelahan hanggang umuwi ng bahay, at kung saan man siya magpunta ay nakabike lamang po siya. Tunay na iniingatan po siya na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan at ganoon rin po ang aking beloved husband na nagmumotor naman po sa kanyang pagpasok at paglabas ng aming tahanan. At bagamat hindi po karapat-dapat kasama po ng aking 2 anak, kami po ay patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit po, at yung isa naman po ay bilang part po ng webcast team. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. God bless you po sa ating beloved sister, Reza Briones, sa pinagpalang patotoo na yan. Talagang grabe po, mga minamahal. Tayo'y tinawag na sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngunit sa likod ng mga kabutihan na ginawa niya sa ating buhay, nariyan, nagawa pa rin natin na talikuran siya, mga minamahal. Ngunit ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, anuman, hallelujah, ating ginagawa sa Kanya, nariyan bukas lagi ang Kanyang palad kapag tinawag, pinili ka na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Talagang ang mahal na Panginoon Hesus din ang magbalik sa iyo. Hallelujah, nariyan, hallelujah, yung mga paalala. Pasalamat tayo sa mga paalala na yan, mga minamahal. Dahil sa mga paalala na yan, ibig sabihin, tayo'y mahal na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya oras na tayo'y tinawag niya uli, kailangan magpakalakas na po tayo, mga minamahal. Huwag na pong magpabanjing-banjing sa paglilingkod sa Kanya upang
ingatan niya tayo, hindi lang tayo, bagos ang ating buong sambahayan, mga minamahal, ingatan ating pinakamahal na Panginoon Hesus at sumunod na muli sa kabanalan at higit sa lahat, magbigay ng may katapatan at sikaping dumalo 3 times a week sa kanyang banal na gawain upang tayo'y pagpalaing lubos nating pinakamahal na Panginoon Hesus at protektahan sa araw-araw nating mga gawain, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved brother Mario Fernandez at kindly po maghanda po ating beloved sister Miriam Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Will Estrada Almeida at minamahal din nating Assistant Pastor Lina Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa ating beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo lahat kong minamahal kong kapatid na magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Praise the Mga Lord. minamahal, muli ko naman pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito, minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal. Bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po, minamahal, nung siya nabubuhay pa, minamahal, na akin po siyang pinapagalitan siya po kanyang pagdalo dito sa ating bargawain noon, minamahal. Dahil po, hindi ko pa po ito naintindihan noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin, na sumama ka upang ikay-pagpalain, yung lagi ang sambit niya sa akin, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamalapay noon, dahil po, nung kami po ay pinagkaloban po ng isang tricycle, minamahal, na akin po siyang hinati dito sa ating bargawain, minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal, tuwing ako ay susundo sa kanya, minamahal. Hanggang sa dumating yung araw, minamahal, na ako'y kinahabagan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na ako'y sumama na ng lubusan sa kanya, minamahal, upang pagpalain po ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan panggawain, minamahal, andyan na mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Lalong-lalo na pagkagantong weekend, minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumparte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa ministry ito, minamahal. Amen. Na noon po, minamahal, noong po kami po pinagkaloban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarna po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain ng taon, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw niyan, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insident po, minamahal, buwan po ng Disyembre noon, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Andyan, minamahal, na may kasiyahan po sa aming barangay.
ng pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subali nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon Praise na the wala Lord. pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pong pamilya minamahal. Bagamat andyan ang bihira silang makauwi minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Lalong-lalo na yung aking mahal na anak na sa dako ng Benguet minamahal. Andyan yung pag-iingat po dahil po sa pagdaan niya po dyan sa dako po ng mga sigsag road minamahal. Ayan, may mga bumabagsak na mga bato minamahal. Subalit siya'y pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa aking pong pagtatrabaho sa bukid minamahal, andyan minamahal na inaabot po ng ulan at araw minamahal. Andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalo po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa lahat-lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mga mula sa pinansyal, physical, at higit sa palang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa pinagpalang patuto na yan. Grabe mga minamahal. Siya yung dating taga-usig ng kanyang beloved wife noon mga minamahal. Pinapagalitan pa niya. Bakit dalo ka ng dalaw dyan? Anong mapapala mo? Ngunit sa kanyang pag-aantay sa labas para sunduin ang kanyang beloved wife, napapakinggan niya mga minamahal ang ebanghelyo ng kaligtasan. Walang matigas na puso kapag Diyos ang humipo. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Siya na rin mga minamahal ang nagkusa, ang nagsabi sa kanyang beloved wife na tanggapin niya si Kristo bilang Diyos at Hari ang kanyang buhay. Nagpabautismo siya mga minamahal at ang himala nating pinakamamahal na Panginoon Hesus, pinakita sa kanya yung kanyang sinasabi sa kanyang beloved wife noon na walang bakit dalo ka ng dalo dyan, wala ka namang mapapala. Ngunit pinakita sa kanya nating pinakamahal na Panginoon Hesus nung nagkaroon sila ng bagong tricycle mga minamahal. Dati uso ang nakaw mga minamahal dito ng mga motor noon mga minamahal. Sinundan sila ng 4 na kalakihan para agawin yung kanilang brand new tricycle noon mga minamahal. Ngunit itong pagliko nila dyan sa pathway, ang sabi ng isa, dito lang pala siya pupunta sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ganon, mag-ingat ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa ministeryong ito. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Miriam Reyes at sunundan po ng inyong abang lingkod. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, sa lahat ng beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay napupuri, napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Andyan na sa pagbabago ng aking buhay, mga minamahal, sapagkat dati-rati po mga minamahal, andyan po na talagang ay yung abalik ko, napakaraming kalayawan sa katawan, mga minamahal na dati-rati po mga minamahal, talagang kung ano yung mga
usong kasuotan noon mga minatagan ay hindi nagpapahuli ay yung abalingkod mga minamahal. At ganoon din po mga minamahal talagang yung abalingkod talagang andyan po na napakahilig na gumibik ng hating gabi mga minamahal kasama aking mga kaibigan hanggang sa inuumaga po kami na mga minamahal. Ngunit nung ako ay muling maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal, talagang ang mga lahat ng yan mga minamahal, ito ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang ako po ay tinuruan niya na magsuot ng may kabanalan at andyan po na talagang nagkaroon po ako ng kapayapaan sa puso't isipan. Yung dating napakagulong buhay, talagang ito'y inayos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na andyan po na talagang yung aking karamdaman mga minamahal na thyroid cancer mga minamahal na ako po ay tinaningan ng 2 taon ng aking doktor mga minamahal kung hindi ko po ito ipapa-opera mga minamahal. Ngunit andyan po na talagang pinaisip sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon na muling manumbalik sa kanyang banal na gawain mga minamahal. Amen. At nung ako po ay nakapanumbalik sa kanyang banal na gawain, talagang ang tanging ko lang po ginawa mga minamahal, talagang lubos po ako nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na siya po ang magpapagaling sa akin mga minamahal. At mula noon mga minamahal, talagang andyan po na ako lang po ay dumalo sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At andyan din po na nag-alay ng mga pag-aayon ng mga minamahal. At ang karamdaman ko na ito mga minamahal, ito po ay unti-unti pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Hallelujah. Lord. At kaya lubos ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maraming taon na dinagdag niya sa aking buhay mga minamahal. At akin din po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng pag-provide niya na aming mga pangailangan. Andyan din po ang pag-iingat niya sa amin sa araw-araw. At kaya hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Miriam Reyes, sa pinagpalang patutuo na yan. Grabe po, mga minamahal. Gaano kabuti ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dating may taning na po ang kanyang buhay, mga minamahal. Karamdamang kanser. Ngunit, nangyari yan mga minamahal dahil nag-backslide siya. Pinaalalahanan siya nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ngunit, nung nanumbalik siya sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, yung kanyang karamdamang cancer, mga minamahal, ito po ay pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hanggang ngayon, ating mahal na kapatid, hindi man siya natuloy sa ibang bansa, ngunit sa unang panalangin nating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, siya po ay pinagaling na mga minamahal sa kanyang karamdamang cancer. Ganun, kabuti ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa ministeryong ito. Glory to God. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At dobling paggalang sa ating parents in the Lord, sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Pastor Lina Comon Almeida, sa buong beloved Almeida family, sa ating po mga beloved elders na kasama ngayon, sa ating po mga beloved pastoral workers, dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Bobinier,
at sa kanila pong beloved daughter Ate Vice, sa inyo po mga minamahal ko pong kapatiran, baguhan naman natihan isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, papasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na binigyan ulit ng pagkakataon na malulahati siya, mapasalamatan siya sa mga kamangha-manghang ginawa sa aking buhay. Hallelujah. Dati-rati mga minamahal, napakasuwail ko din. Hallelujah. Tao. Nariyan yung grabe ang pinagpasting pa ako na aking beloved wife noon mga minamahal bago ako nakonberte sa ministeryong ito. Ngunit, hallelujah, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na nasave ako sa ministeryong ito dahil kung hindi siguro ako nakakilala sa mahal na Panginoon, baka wala na rin ako ngayon mga minamahal. At sariwain ko lamang po mga minamahal, nung nandun ako sa ibang bansa, nung nagmamaniho ako ng trailer tank doon mga minamahal, nakargado ito ng 35 tons ng chemical para i-deliver ko po sa Saudi Arabia doon sa Sikan Industrial sa Riyadh mga minamahal. At dahil may truck ban po mga minamahal, malapit na po ako sa aking stopoveran mga minamahal dahil hindi po kami makadiretso sa city ng Riyadh dahil sa truck ban. Nariyan, hallelujah, habang nagbibiyahe ako mga minamahal, nakikinig ako ng mga papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nariyan, sinusundan ko yung mga awitin na yan mga minamahal. At dahil malapit, almost 1 kilometer na lang mga minamahal na darating na po ako sa aking paradahan mga minamahal. At hindi ko po inaasahan, nakita ko po sa side mirror yung kulay asol na sedan mga minamahal na antulin po ng takbo. Na akala ko naglalaro lang yung mga Arabo dahil ganon po ang kanilang ginagawa doon mga minamahal. Ngunit tiningnan ko ng tiningnan sa side mirror na habang papalapit siya mga minamahal magmula sa first lane hanggang unti-unti po siyang pumunta na sa pang-limang lane mga minamahal hanggang hallelujah nung malapit na, tingin ko malapit na po siya sa likuran nung trailer truck na aking minamaniho mga minamahal. Talagang nagtaas pa rin ako sa aking kamay dahil nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa maghapong biyahe mga minamahal. Dahil malapit na po ako pumarada. At grabe po kabilis ang pangyayari. Biglang kumalabog dito sa may left side na gulong sa aking minamanihong trailer truck mga minamahal. Nung kumalabog na po yung kutsi doon mga minamahal, nagpol po akong nagbusina at bigla naman pong kinabig niya ng pakanan kaya nakaladkad ko po yung kutsi mga minamahal at wala akong ibang nasambit. In Jesus' name, hallelujah. Nariyan yung grabing usok na puti mga minamahal na wala akong makita. Akala ko mga minamahal nasunog na yung kutsi o kaya sumingaw yung preyon ng truck na aking minamaniho mga minamahal. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil iniingatan niya yung mag-inang Arabo at 2 anak nila mga minamahal na maliliit. At pati ako, iniingatan ako nating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil 1 metro na lang mga minamahal. Kung hindi talon sa shouldering yung kutsi na yun mga minamahal, siguradong mabangga ko siya doon sa road barrier mga minamahal, concrete barrier doon sa maliit na imburnal mga minamahal. Siguradong pit-pit yung kutsi na yun mga minamahal. Grabe po ang pag-iingat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nung sila'y hallelujah, naglabasan doon sa disyerto mga minamahal, hallelujah, nariyan nag-iyakan sila mga minamahal, nariyan yung mga Arabo na kumukuha ng nakiisyoso, kumukuha ng video mga minamahal. Akala nila namatay yung
magpamilya. Ngunit ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, sa unang panalangin nating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, lumabas sila, hallelujah, nagpagpag lang mga minamahal. At ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, kahit nakaladkad ko na yung kutsi mga minamahal, dahil hindi po makadiretso paghinto yung mga kargadong truck mga minamahal, pag sudden brake mo, nariyan yung bakat ng gulong. Dahil sa bigat ng kargada mga minamahal, hindi po biglang makahinto yan. Hallelujah. Kaya labis po aking pagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, dahil ang pinagtataka, pati yung mga Arabo, kung saan nanggagaling yung usok na yung mga minamahal. Yung kutsi, hindi naman nabutas yung tangki sa gasolina, pati yung linya ng parayon sa truck na minamaniho ko mga minamahal, wala pong butas. Kung saan ang galing yung puting usok na yun mga minamahal. Hallelujah. Grabe po, hallelujah, dumating yung traffic police mga minamahal. Ang sabi sa akin, dumiretso na ako. Sabi ko, kailangan gawa ng report dahil nabasag yung left side na lens ng headlight ng truck na minamaniho ko mga minamahal. At ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, kahit na kaladkad ko na yung kotse mga minamahal, hallelujah, ng ilang metro, ngunit maliit lang po mga minamahal yung hallelujah, yupi ng kotse mga minamahal. Yun ang pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, dahil kung hallelujah, wala ako sa ministeryong ito mga minamahal, kung namatay yung magpamilya na yung Arabo, kahit nakasalanan pa man nila mga minamahal doon sa ibang bansa, lalo na dyan sa Saudi mga minamahal, wala silang ibang ikatuwiran kung hindi dumating yung mga expat doon. Siguradong hindi sana mangyari sa kanila. Ganon ang pilosopong rason nila mga minamahal. Ngunit grabe po aking pagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, dahil kung namatay yung mga minamahal, sigurado hanggang ngayon, baka namatay na rin ako doon, pinarasuhan na rin ako ng kamatayan mga minamahal, dahil ganon doon ang sistema sa kanilang batas mga minamahal. Kung nakapatay ka, lalo na kung royal blood, siguradong buhis buhay ka din. Kaya labis po pong pasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, mga pagpapala na yan sa pag-iingat. Hallelujah, na wala pong hallelujah, nasawi, wala pong nasaktan sa amin mga minamahal. Hallelujah. Grabe po ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kamangha-mangha siya sa ministeryong ito mga minamahal. Grabe po ang kanyang pagprotekta sa atin mga minamahal. Kaya importante po, hallelujah, ang pagpupuri kahit na tayo nagmamaniho mga minamahal. Hallelujah. Imbis na worldly song yung ating pakinggan, mas nakakabuti ng magpuri tayo mga minamahal. Hallelujah. Habang nagbibiyahe tayo, dahil walang magaling na driver mga minamahal. Sa totoo lang, hallelujah, kahit na gaanong pag-iingat mo, kung iyong kasalubong hindi nag-iingat, nagsi-cellphone yan mga minamahal, naghaharutan sa loob ng sasakyan, hallelujah, aksidente po mga minamahal ang mangyari. Kaya importante mga minamahal, bago tayo umalis sa ating mga tahanan, manalangin tayo mga minamahal. At habang nagbibiyahe, nariyan yung pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, upang tayo ay patuloy na protektahan, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat mga aksidente. Kaya nga dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, at na po tinatawagan ating beloved sister Lydia Tawaran, at kindly po maghanla po ang ating beloved brother John Sabangan. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Ganon din po sa Hallelujah, praise the Lord.
Ang pinakamataas na papuri, pagluluhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot din ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po'y bumabati sa kanilang buong sambahayan. Ganon din po mga minamahal. Ako rin po'y bumabati sa ating ordained preacher, maging sa mga elder preacher, ganon din po mga minamahal sa inyo lahat na magandang madaling araw na po mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamalis dahil ako kinahabagan, pinagpala sa oras na ito mga minamahal para po ibahagi sa inyo mga minamahal lahat na po ng himala na ginawa natin pinakamalan ng ating pinakamamisis sa aking buhay mga minamahal. Nagpapasala po ako sa ating pinakamamalis dahil ako po napatagod dito, ako pinapabilang sa banal na gawain tunay mga minamahal. Nalalam niyo po, maalala ko mga minamahal, galing po ako sa ibang sekta mga minamahal na buong akala ko ng mga panahon na yung mga minamahal, nandun po ang totoong banal na gawain, pero tunay mga minamahal, ng mga panahon mga minamahal na nandun ako, dumadalo po ako, aktibo ako sa banal na gawain na yung mga minamahal, ako pinabubuhay mga minamahal sa makasanlibutan mga minamahal, nagagawa ko pa rin mga di kaaya-aya sa harapan na ating pinakamamahal na Jesus, pero tunay mga minamahal na ako napatagod dito mga minamahal, dahil maalala ko mga minamahal, nung wala pa ako dito mga minamahal, hindi po magandang aking pag-uugali mga minamahal, maalala ko mga minamahal na andyan mga minamahal na palasagot po ako kahit kanino mga minamahal. Sinasagot ko po mga minamahal, pati ang aking mga magulang mga minamahal. Andyan din mo mga minamahal, mayroon din po akong ugali mga minamahal na talagang mayroon din po ako magsinungaling, nagmumura mga minamahal. Pero tunay mga minamahal, nung aking nakilala, tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal, yung lahat ng mga bagay na inalis po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po mga minamahal, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan mga minamahal, naging tago-usig po ako sa ating banal na gawain. Nung una ko nakilala ang ating banal na gawain, dahil andyan nga mga minamahal, mayroon pa akong dinadalo na ibang sikta mga minamahal. Andyan mga minamahal na inuusig ko pong ating banal na gawin. Sabi ko, ito po isang kulto mga minamahal, hindi po totoo mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, andyan mga minamahal na lagi akong ini-invite ng aking mga mahal sa buhay mga minamahal. Ng mga panahon na yun, nasa abroad po ako nagtatrabaho mga minamahal. Andyan tuwing bakasyon po ako pinayaya dito mga minamahal. Although nandiyan mga minamahal, taga-usig po ako, dumadalo pa rin ako pag sinasama po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, even do ang ating mahal na pastor mga minamahal, inuusig ko po rin mga minamahal. Pero tuloy mga minamahal, nung dumating ang panahon mga minamahal na talagang nagkaroon po ako ng problema mga minamahal na halos kitilang ko ang aking buhay mga minamahal. Alam niyo po, andyan mga minamahal, nagtanong ako sa aking sarili mga minamahal, sabi ko nasan ang totoong gawain, sabi ko, dahil sabi ko mayroon akong sinasambahan, mayroon akong dinadalokan at aktibo ako, sabi ko, pero bakit ganoon, wala pong kapayapaan aking puso at isipan mga minamahal. Tunay mga minamahal, ng mga panahon na yun mga minamahal, ang nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahal Jesus dahil andyan po mga minamahal, ng panahon na yun, nakasama ko na po ang aking mahal na kapatid sa dako na yun, sa abroad na yun na aking pinagtatrabahoan, andyan mga minamahal, dahil wala pong banal na gawain sa ating sa dakong bansa na yun mga minamahal, through webcast po siya nanonood mga minamahal. Alam niyo po ng mga pinakamamahal na Jesus, binuksan po ang aking pangunawa mga minamahal. Alam niyo po na unawaan ko mga nandyan po sa aking pagkikinig mga minamahal, andyan na po pala ang paghipo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Hindi ko namamalayan mga minamahal, nandyan unti-unting tumutulong ang aking luha mga minamahal. Andyan na unti-unti ko naunawaan ang mga bagay-bagay sa ating banal na gawain mga minamahal. At alam niyo po, pagkatapos ng banal na gawain na yung mga minamahal, yung walang kapayapaan, aking puso at isipan, yung binigay ng kapayapaan, andyan po naging maluwag na po ang aking pakiramdam mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa bawat patutuo na aking narinig na sa mga panahon na yun mga minamahal. And then alam niyo po, ng time na yun mga minamahal, andyan po mga minamahal, tinanggap ko na po ang ating banal na gawain, ang ating pinakamamahal na Jesus sa ating banal na gawain. Andyan po na nagpatuloy po ako mga minamahal sa aking nagpatuloy na po ako ang mga minamahal at tunay mga minamahal sa aking pagpapatuloy sa ating banal na gawain mga andyan ang mga minamahal, lahat ng mga bagay na mahirap kong gawin sa aking sarili mga minamahal ay dyan po talaga unti-unting binago na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. So hallelujah, praise God. So salamat po sa ating pinakamamahal Jesus, ganoon din po mga minamahal.
Naalala ko rin po mga minamahal, nung wala pa po ako sa ating banal na gawain, mayroon po akong karamdamang UTI, mayroon po akong back pain mga minamahal. Andiyan po tuming sumasakit po yan mga minamahal, umiiyak po ako mga minamahal, pero tuloy mga minamahal, nung ako napabilang na po sa ating banal na gawain, hindi ko na malayan mga minamahal, paglipas ng panahon mga minamahal, yung sakit ko na yan, hindi malay, pinagaling na po na ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat po sa ating pinakamamahal. Ganon din po. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po, alam niyo po, andyan po every time mga minamahal noon na wala pa ako sa ating banal na gawain. Tuwing may karamdaman po ako, kahit konting trangkaso lamang po mga minamahal, andyan po ang pagtitik ng gamot mga minamahal. Pero tunay mga minamahal, andyan po ang turo na ating andyan po ang turo na ating mahal na pastor na sa ating pagsusumaw, pagpapakumbaba, pagsisisi mga minamahal, paghingi ng habag ng ating pinakamahal. Andyan po ang kagalingan. Alam niyo po mga minamahal, kung dati-dati nagtitik ng gawa, andyan po ang ginagawa ko mga minamahal, humihingi ng habag sa ating pinagawa sa tunay mga minamahal, wala pong gamot na tinitik mahal. Andyan po ang kompletong kagalingan pinagkakalog na ating pinakamamahal na Jesus sa ingabang lingkod mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po. Alala ko rin po mga minamahal, nagkaroon po din po ako ng maraming bukol sa aking basilang bagay ng pagkakatawan mga minamahal. Ng mga panahon na yung mga minamahal, wala pa po ako sa ating banal na gawain mga minamahal. Dahil pa rin po ako ng pananampalataya, although nandyan po na dumadalo po ako dito, nandyan po ang aking mga mahal sa buhay mga minamahal, na aktibo dito mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung panahon na nung nalaman ko yung aking karamdamang, grabe yung takot ko mga minamahal, umiiyak po ako mga minamahal, nanginginig po ako sa takot mga minamahal, dahil hindi lang 2-3, talagang more than 10 po mga minamahal. Kung di ako nagkakamali, siyam na liquid and then 7 solid mga minamahal. So napakarami po mga minamahal. And then mayroon pong pinakamalaki na sabi ng doktor ng mga panahon na yon, pag hindi po daw po operahan mga minamahal, talagang hindi po niya alam kung ano mangyayari, hindi po yung mawawala daw, diyan po mananatili sa akin mga minamahal. Pero tunay ng mga panahon, dahil andyan po mga minamahal, kulang pa rin ako sa pananampalataya, hindi pa rin ako masyadong naniniwala sa himala ng ating pinakamamahal Jesus. Nandyan po mga minamahal, nagpa-opera po ako mga minamahal. Pero ano lang, isa lang po ang aking pinaoperan, pero sa habang natin panamahal Jesus, andyan pa rin na pag-ingin sa akin sa mga panahon dahil mga minamahal. And then mga minamahal, nung umuwi po ako ng Pilipinas, mga minamahal, dahil pinaopera ko po yan sa dako ng Malaysia, mga minamahal. Pagdating ko sa Pilipinas, andyan po mga minamahal, aking mahal na ate, mga minamahal. Sinamahan niya po ako check up sa mga doktor, sa iba't ibang doktor para makita kung ano talagang kalagayan ko, kung kumusta po yung talagang mga bukol, kung yan pa gaano katotoo mga minamahal. Alam niyo po marami pong doktor ang aking napuntahan dito sa dako ng Pilipinas, maging sa Malaysia mga minamahal. Isa po talaga ang findings mga minamahal, maraming bukol mga minamahal. At mayroon pong isang doktor mga minamahal na aking napuntahan sa dako ng Baguio na ang gusto po niya mga minamahal dahil sa dami, gusto po niyang operahan, alisin lahat mga minamahal. Pero sa akin, sabi ng aking mahal na ate, dahil kasama ko yan na nagpapacheck up mga minamahal, sabi niya, huwag mo nang ipacheck, huwag mo nang ipagalaw. Kundi manampalataya ka, may Diyos kaming sinasambahan sa Jesus Miracle Crusade, naghihimala ang aming Diyos naghihimala ang aming Diyos na pinaglilingkuran, sabi niya mga minamahal. Andyan mga minamahal, although andyan takot ko mga minamahal, andyan po, pinaniwalaan ko po yung salita ng aking mahal na ate mga minamahal. Hindi ko na po yan pinagalaw, wala na po akong ginawa mga minamahal. Hanggang nga mga minamahal, yung mga bukol na nandyan lang po yan mga minamahal. Paglipas ng taon mga minamahal, hindi ko na po namamalayan yung mga bukol na yan mga minamahal. Nung tayo na magpupurgod na po ako mga minamahal, dahil alam ng amo ko mga minamahal, ang bawat kalagayan ko na yan mga minamahal. Sabi niya sa akin na bago daw po ako magpurgod, gusto niya po daw ako may pa-check up para daw makita yung mga bukol na yan, kung kumusta na daw yung mga bukol na sa aking masira na bahagi ng katawan mga minamahal. Hindi po ako nagpa-doktor mga minamahal, pumayag po ako hindi para mapagtutor, para po mga wala mag-take ng whatever po yung gagawin po sa akin, kundi para malaman po yung aking kalagayan. Tunay mga minamahal, ang ating Diyos na ay naghihimala, ang ating Diyos dito mga minamahal ay nagpapagaling. Alam niyo po mga minamahal, lahat ng bukol na yan ay tunay pinatinunaw at inalis ng ating pinakamamahal na beses. Na wala pong gabot mga minamahal na tinik, mga minamahal o kaya herbal mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal na beses sa kagalingan ay pinagkalib sa abang lingkod. Ganon din po nais ko rin pong pasalamatan ating
pinakamamahal na Jesus, dahil nung nakaraang araw, mga minamahal, this week, mga minahal, unang aking mahal na asawa, mga minamahal, nagkaroon po yan, mga minahal na masamang pakiramdam, konting nagkatrangkasa po yan, mga minahal, and then kasunod po yung aking mahal na baby, mga minamahal, and then after that, yung ako din po, o God, parang magkakasakit na rin po ako, mga minahal, pero alam niyo po, ang ginawa ko po, mga minamahal, nagsumaw po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, na nawa pagalingin po kami, o God, mga pagalingin po ako din, lalong-lalo na ang aking mahal na baby, may konting kakulitan, mga minamahal, pero alam niyo po, mga minatunay, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon, hallelujah, andyan po, ako pinagaling niya, hindi niya po hinayaan na ako'y totally magkasakit. So, salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa mga kagalingan na yan, mga minamahal, sa mga pagbabago na yan, mga minamahal, at higit sa lahat, sa buhay na walang hanggan na pinagkulob niya sa atin, mga minamahal, sa mga pangako niya, mga minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Jesus, dahil hanggang sa mga oras na ito, andyan po pinanghawakan niya po ang ibang lingkod, dahil minsan minamahal, may mga time na talaga nang lulupaypay po ang aking pananampalataya, mga minamahal. Minsan sabi ko parang gusto kong ano yung parang hindi dumalo, kuminsan dahil sa sobrang pagod, kuminsan andyan po, minsan nakadanas din po ako, mga minamahal, na talagang tumigil po ang aking pagpupuri, mga minamahal, dahil sa mga pagsubok na dumating sa aking buhay. Nagpapasalamat ako sa ating pinakahalos na mga panahon na yun, mga minamahal. Andyan pa rin ang pag-ibig na ipinaparamdam na ating pinakamamahal na Jesus. Andyan na talagang pinanghahawakan niya abang lingkod. Amen. Andyan maraming pagkukulang pagkakamali, hindi niya ako hinayaan para mawala pa sa kanya banal na basa. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakahalos, dahil ganun din po, nandiyan din po mga milan na naisipan ko rin po mga time na yun, mga Milano, na bumaba po bilang isang choir, pero tunay, mga minamahal, andyan po ang ating pinakamamahal na Jesus, pinag-ingatan niya po ako, ginabayan niya po ako sa mga panahon ng lupaypay po ako. So, salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga bagay na yan. So, hanggang dito na lang po, lahat ng papuri, pagsamba, padadakila sa ating pinakamamahal na Jesus. Salamat. Amen. Palakpakan natin ating malapay noon. God bless sa pinagpalang patunyan na ating pong beloved sister Lydia Tawaran, amen. At napakabuti ng ating malapay noon sa ating mga buhay. Talagang nariyan, mga minamahal, na ang malapay noon ay siyang gumagawa ng kaparaanan, mga minamahal, upang tayo po, mga minamahal, ay talagang lalong mapalapit at ating talagang lalo pang mapagtibay, mga minamahal, yung ating parapalataya at ang ating relasyon sa ating malapay noon, amen. Nariyan, mga minamahal, na sa mga pagsubok, sa mga karamdaman man, mga minamahal, sa pag-uusig o maging mga minamahal sa panahon na tayo ay nanghina, mga minamahal, ay nariyan ang mabuting Diyos, mga minamahal, na kailanman hindi nagsawa sa ating mga minamahal na tayo ay tulungan at sakluluhan, mga minamahal. At siyempre, mga minamahal, sa unang dalangin na ating mahal Pastor Wildes Radalmeda, sa mga sa mga tuhod na laging nakaluhod, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, talagang inaalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, sapagkat ang pangako ng mahal na Panginoon, kailanman, mga minamahal, ay hindi po yan mawabali, mga minamahal. Naalala niyo, mga minamahal, yung sa mga naunang Kristiyano noon, mga minamahal, amen, talagang nariyan sa kahit pawan, mga minamahal, great-grandchildren na po, mga minamahal, yung Bible character, mga minamahal, ay talagang kahit pa man dumarating sa panahon, mga minamahal, na punto na nakakalimutan ang malapay, pero ang malapay noon, naalala niya, mga minamahal, ang pangako niya, mga minamahal, doon sa lulo pa, mga minamahal, ng Bible character na yun, mga minamahal, na talagang ang pangako ng malapay noon, mga minamahal, ay talagang hanggang sa salit-saling lahi, mga minamahal, amen. Hanggat, mga minamahal, ang mga tao, mga minamahal, ang Kristiyano, mga minamahal, ay handa po, mga minamahal, na talagang maglingkod sa malapay noon, manumbalik sa malapay noon, sumunod sa kalooban ng malapay noon, mga minamahal, nariyan po, mga minamahal, na kailanman hindi tayo hayaan ng malapay noon na mag-isa, mga minamahal, sa labang ito, mga minamahal, sa mundo ito, mga minamahal, nariyan patuloy ang paggabay at pagkaling malapay noon, gaya ng nangyari sa buhay ng ating mga kapatid nagpatotoo po, mga minamahal. Palakpakan natin ating malapay noon, even ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy po natin, mga minamahal, pinapabuod ang paggalang, amen, at
pagparangal sa mga taong ginamit mala Panginoon para sa ating mga kaligtasan, ating pong beloved Evangelist Pastor Wildes Radalmeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Patuloy natin mga minumali na alala ang kanyang mga nilasang turo at aral sa bawat isa sa atin at pagbati ng magandang madaling araw sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito po sa Dako ng San Carlos City Outreach, sa ating po beloved elders, sa ating po kasama sa inyo po mga minumahal datihan man. Isang palang madaling araw sa ating lahat at sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Ano pa ang inyong mga kalagayan sa oras na ito? Kayo man may mga karamdaman, nagnais kayo ng kapayapaan sa puso't isipan, kayo may bagwag na puso, ang gawin nyo lamang yung inyong napakinggan dito na patotoo kung paano nanampalataya ang mga Kristiyano dito, kung paano pinanghawakan ang salita ng Panginoon, kung ano ang kanilang ginawa. Once na inyo din gawin yan at kayo manampalataya isang tiyan na bagay, magkaroon ng katugunan sa iyong mga dalangin. Kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Minsan po nating palakpakan ng ating Panginoon. Alan magsabi ng Praise the Lord! Alan magsabi ng Praise the Lord! Amen. At tayo po maminumala ay muling upatuloy atin ang pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother June Sabangan. Amen. Ating pong pakinggan kung paano rin po sinabi ng ating Panginoon at maghanda po ating pong beloved Sister Ashley De Los Santos. Amen. Narito po ating pong beloved brother June Sabangan, ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ating Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildes Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang ako rin po ay mabigyan ng pagkakataon upang ipahayag din kung paano ko nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nais kong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa pamamagitan ng gawain na ito talagang dito ako binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dito ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking karamdaman. Mga bisyo ko dito inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung una talagang hindi rin po ako naniniwala sa ganitong gawain. Sabi ko sa aking sarili noon talagang napaka-imposible. Sabi ko na sila'y gumagaling na hindi sila gumagamit ng gamot. Sabi ko sa aking sarili. Ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na ito. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa ako'y tumagal sa gawain na ito, hanggang sa ako'y nagkaroon ng pamilya, talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ako po'y hindi pinabayaan. At nung dumating ang pagkakataon na ako rin po ay nalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, talagang nandyan din ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. 2012 po, nung ako'y na-diagnose na pakatas ng dugo, ako po'y nagkasakit po ng high blood at na mild stroke pa po ako noon. Talagang nandyan na gano'n na lamang yung pagsusumikap po kung paano ako gumaling muli. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sabi ko na ibalik niya lang muli yung aking pisikal na pangangatawan at muli akong maglilingkod sa Kanya dahil noon po talagang nandyan na yung panlalimig ko'y grabe po. Talagang ayaw ko nang dumalo ng Wednesday, ayaw ko na rin dumalo ng overnight. Sabi ko, tama na yung isang beses lang. Sabi ko, tama na yung isang linggo lang. Nag-Sunday Christian na lamang po ako. Kaya yun po yung paalala sa akin. At
sa katigasan ng ulo ko talagang nandyan din po na ayaw kong sumunod dati doon sa kabanalan, ayaw kong sumunod din yan. Habang sa tuwing ako po'y nagsisimba dati, talagang pagdating ko po sa bahay ay nagsusot po ako ng short, nagsasando po ako noon, kaya siguro yung mga nagkapatong-patong na yung paalala sa akin, talagang nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya nung ako'y na-hospital, talagang sabi na sa akin ng doktor na talagang ayaw pa akong palabasin dahil halos 1 linggo na ako sa hospital dahil hindi daw nag-stable yung aking BP. Pagkalabas ko, sabi niya sa akin, ikaw ay mag-maintenance na ng gamot, sabi niya sa akin, dahil napakatas yung BP mo, tapos kahit anong ilagay iturok sa akin ay hindi pa rin nag-stable. Kaya nung pag-uwi ko sa bahay, sabi niya, binigyan muna ako ng pang-1 buwan na maintenance. Sabi niya, 1 buwan na, pero tuloy-tuloy yan, sabi niya, ang pag-inom mo niyan. Yung 1 buwan ay titignan lang natin, sabi niya sa akin. Pabalik-balik ko sa clinic niya, talagang ganun at ganun pa rin yung nangyayari sa akin. Kaya nung yung huli niyang check-up sa akin ay medyo nag-isip-isip na ako dahil medyo may kataasan na yung aking maintenance. Sabi ko sa akin sarili, kung ito ay aking inumin, sabi ko sa akin sarili, kinikwenta ko, malaki na yung aking magagastos, sabi ko sa akin. Naisip ko yung pangaral dito sa pulpito na kung saan tayo nagkamali, magsisi tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan na dumalo ako muli. Sabi ko, naisip ko na mahal na Panginoon, sabi ko, nangako ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ibabalik ko lang muli yung una kong pag-ibig sa iyo. Dadalo ko muli ng Miyerkules, mag-overnight ako. Sabi ko 3 beses na pagdalo, ibalik mo lang yung physical na aking pangangatawan, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hanggang sa dumating yung araw ng Biyernes, dahil sinabihan ako ng doktor na wag daw akong magpupuyat dahil baka raw mas lalo akong atakihin. Naalala ko yung sabi sa akin ng doktor, ngunit pinilit ko talagang nanampalataya ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa aking pinakamamahal na Panginoon Hesus, talagang nandyan na nagsisi ako, talagang nanalangin ako na pagilingin ako hanggang sa dumating yung umaga ng overnight. Nandyan na napakagaan po ng aking pakiramdam, parang walang nangyari, hanggang sa tuloy-tuloy na po yung ginawa. Hanggang sa ngayon, talagang nandyan na ang kagalingan na aking natamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nung una talagang nandyan din po na ganitong mga patutuo, pahayag sa harap, hindi na ako po'y nahihiya na magpahayag ng kabutihan ng ating pinakamamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang ako po rin nakakatayo sa iyong banal na harapan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pag-uusig po, nandyan din po, lalo sa lahat ng aking pamilya, inuusig din po ako sa pagdalo sa ating banal na gawain. Lalong-lalo na aking bilabod asawa, talagang nandyan na ayaw niyang dumadalo ko rito. Lagi akong dumadalo, talagang nandyan na kung minsan po pagdating sa bahay, talagang inubusan na lang ako ng pagkain. Ngunit nandyan lang pagsusumamo ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na lagi akong gabayan. Kaya ako'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nalampasan ko yung mga
ganung pagsubok sa aking buhay. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus sa dakila rin niya na pag-iingat. Kami po'y hiwalay-hiwalay na mag-anak. Talagang nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niya paggamit sa akin bilang mga awit niya sa kanyang banal na basan. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal, praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan niya na tunay nga po mga minamahal. Kapag tayo po ay nagtiwala sa Diyos, ay talagang may mga chances na talagang sasabihan tayo mga minamahal, ay huwag kang magpupuyat, ay huwag kang gagawa ng ganyan. Naniniwala tayo na ang kaparaanan ng Diyos ay hindi katulad ng kaparaanan ng tao. Amen? Amen? Kaya ang ginagawa natin mga minamahal, instead na tayo maniwala doon sa kanilang sinasabi, we tried that pero wala nangyayari, bakit hindi natin subukan ang kalooban ng Diyos? Nung sinubukan niya mga minamahal, nakita niya ang kagalingan galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to God. At napakabuti ng ating mahal na Panginoon. At mga po lahat mga minamahal ay nais ko rin bumati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po aming pong welcome sa ating pong banal na gawain, overnight prayer, magdamagang panalangin dito Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan. Ito yung pinanguna po natin pong iginagalang at minamalibang lista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Praise the Lord, and we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord, and we cherish and remember the blessed members and teachings of our beloved Pastor Welde Estrada Almeida. Kaya po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders at sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong praise the Lord. Sige, manalangin muna tayo mga minamahal para po sa ating pong breaking. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa kalagasan at taglay po namin sa buhay na bumula sa iyong mga Panginoon. At sa iyong pong pag-take na pong breaking, magsilbi na ang kalakasan ito sa iyong physical pangatawan, gumising sa iyong pumain natog na diwa upang patuloy po namin na mapakinggan at mga pasasalamat at tumubo, dumago ang ayon pong mga pananampalataya sa iyong paglikod sa iyong mga Panginoon. At bawat kamay na ginamit mga Panginoon upang ito'y maliko mga Panginoon ay aming pong pinadalangin sa pandalangin na aming ginagamit mga pagkisa sa Estrada Almeida na ibalik mo makalibong beses pagpalay mo po sila lahat para ating mga Panginoon upang patuloy mo silang gamitin sa bagay ito. Itong aming samot pasalamat sa iyong pangalang Jesus. Amen.
assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine, to the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine, to the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine, to the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tayo-tuloy na po mga minamahal. Akin na pong binibigay mo pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Ashley de los Santos, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya pisundan ng ating pong beloved brother Peddy Castillo. Amen. Amen. Praise Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen, Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at kagalang-galang na magulang sa Panginoon na ating pong inaalala ang mga banal na turo't aral ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeda, at ako rin po itaos pusong bumabati sa kanila pong mga beloved children at maging sa inyo pong mga kapatiran at sa ating pong mga live webcast viewers. Ako po'y bumabati ng isang magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gininto ang pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang mapasalamatan siya sa mga mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapagaling niya po sa aking karamdaman nung ako po'y bata pa lamang, dahil maalala ko po nung hindi pa po kami nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po'y merong karamdaman na lumonya nung ako po'y bata pa lamang, at ito po ang nagpapahirap sa akin dahil tuwing inaatake po ako nito mga minamahal, ako po ay sinusugo na po kaagad sa ospital, at ako rin po ay nako-confine, at sila rin po mga minamahal ay nagre-reseta po sa akin ng mga gamot na pansamantalang kagalingan lamang po ang dulot. Ngunit nung kami po ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa una't panalangin po na ating minamahal at galang na Pastor Wildy Estrada Almeda, hindi ko po namalayan na ako po unti-unting pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po yung napupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil last Tuesday lamang po mga minamahal, ako po ay binigyan ng karagdagang taon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang taon na naman po ng pag-iingat niya po sa akin, sa
kaisa-isang buhay na kanya pong ipinagkakaloob. At ako rin po yung napupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa araw-araw po ng pag-iingat niyo po sa amin, sa kanya pong pagpaprovide ng pagpapala sa amin na bagamat hindi man po namin ito hinihiling, ay kanya pa rin po itong ipinagkakaloob. At ako rin po yung napupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi man po karapat-dapat ay minarapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na magamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuan na yan. At bagamat sa murang edad, mga minamahal, talaga natuto tayong magpasalamat tayo na maglingkuran ng ating mahal na Panginoon sapagat sabi nga mga minamahal, habang bata, ang ginagawa natin mga minamahal, itinuturo na natin sa mga kabataan kung paano tamang paglilingkod sa Diyos, sino dapat paglingkuran. Amen. At sa kanilang paglaki, talagang hindi po nila nahihiwalayan at hindi nakakalimutan ang mga turo at aral na ito mga minamahal sapagat yan po mga minamahal ang magbibigay sa kanila ng tamang desisyon sa kanila pong paglaki ay talagang bawat problema kanilang maharap ay talagang they have that foundation of faith na talagang hindi nila bibitawan at sila paghahawakan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng gising na gising pa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay po pagkatapos sa ating beloved brother Peddy Castillo. Siya po'y sundan ng ating beloved sister Jamil Milan, ating beloved brother Mark Roland Dumalanta, at ang huli na po dito ay Sister Ana Villaruz. Kung mayroon pa pong hahabol ay kailangan po magpalista sa ating pong beloved sisters information. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon sa po lamang. Ako pinagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang at Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors po. Bago po nakilala ang gawain po ito ay dati po ko maraming bisyo din na hindi kaaya-aya sa mga Pinoy dati po nang di pa ako nakakilala sa gawain po ito ay umiinom po ako ng alak ng mga hindi kaaya-aya tapos tapos lagi akong masakitin, maraming karamdaman, gulong-gulo, walang kapayapaan yung isip ko. Kaya, napapasalamat po dahil nga po, nang nakakailat sa patuloy ko po na pagdalo ng kailangan ko itong gawain ng malampay na nga po, nagkaroon po ako ng malaking kagalakan sa puso't isipan sa mahal na Panginoon, sa pagpupuri. Yan nga po. Tapos nga po, yung mga karamdaman ko ay nga po, inalis ng mahal na Panginoon yun. Inalis po ng mahal na Panginoon yung karamdaman ko na ng mga nasakit, mga depressed, yan, lagi ako nag-iisip lagi. Tapos po, sigit sa lahat po ay yung masaya po sa paglilingkod, binigyan ako ng malapit. Praise the Lord. Tapos, yung
sa patuloy ng pagpapalan ng Malapino, pasalamat po ako sa lahat po na biyaya binibigay niya po. Pasalamat. Pinupuri ka Malapino sa lahat po na dahil nga po maraming mga kasalanan ay kinahabagan ako ng Malapinon. Di man karapat-dapat ay ginawa po akong mga awit ng sa pananampasan, kaya papasalamat po talaga ako dahil nga po sa maraming mga patutuo na aking mga narinig sa mga dito po, sa mga tumatayo po dito ay nga po lumakas po nagkaroon po ako ng pananampalataya sa Malapaynon. Yung malaman mong yung tunay na gawain ng Malapaynon, pagpangarap, yung pinapangarap po dito, yung pagsisisi, pasalamat dahil nagkaroon po ako ng takot sa Malapaynon na wag magkasala, na kaya napasalamat. Yung nga po, lahat po, papasalamat ako po sa amin dahil dati po, hindi po ako talaga na ganito na hindi nagsasalita na pag hindi mo kakausapin, hindi ako makikipagkwento, kaya papasalamat din ako talaga sanay na na ganito po na tumayo, kaya puputol-putol po yung ko po, papasalamat din ako sa Malapaynon kasi isa akong pinili na dito sa Malapaynon na bilang membro ng Miracle Crusade International Ministry, kaya di man po karapat-dapat ay nga po pinagpala ng Malapaynon dahil nga po ako'y nakakilala sa gawain ng Malapaynon. Ganito lang po lahat po papuri, pagpaparangal, pagsambot ating pinakamamahal na Diyos po lamang niya. Salamat po mga Diyos po. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang kapurihan at pasalamat ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang pagkakataon sa ating magpatid, ating beloved Sister Jamil Milan, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya, ating pong beloved Brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dear beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, and to their beloved children. Ako rin po ay babati sa ating beloved workers, elders, sa inyo rin po mga beloved live webcast viewers, at sa inyo rin po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gininto ang pagkakataon na po ito na ibinigay niya po sa akin upang mapagpasalamat muli sa kanyang harapan. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa amin sa pagpunta dito sa pag-overnight prayer. Pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maalala ko rin po na dati-rati din po mga minamahal, nandyan po na ako rin po ay may karamdaman na asma, ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ako po ay nadala po dito sa banal na gawain na ang asma po na yan ay tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At Amen. pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maalala ko rin po na nung grade 6 po ako, andyan po na sinundo po kami ng aming beloved father sa aming school. Kasama ko po ang aking beloved bunsong kapatid.
andyan po na sa hindi inaasahang pagkakataon, nandyan po yung may malaking bato po pala na nakaharang sa daan na hindi po ito napansin ng aking beloved Father. Sa madaling salita, ang sinasakyan po naming tricycle, nandyan po na bigla po itong tumaob, kasama po kami na tumaob. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Jesus na pinag-iingatan niya po ang mga anak niya. Nandyan po na ni galos, ni sugat, wala po kaming natamo. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus na pag ganitong season po na dati-rati po, andyan po na ang aming tahanan po, butas-butas po yan. Andyan po na marami pong nakasahod na timba, tabo. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal na Jesus na naturuan po na magtapat dahil ang pagtatapat ay susi ng pagpapala na sa kahabagan po natin pinakamamahal na Jesus na pinagkalooban niya po kami ng maayos na tahanan. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus na pinagkalooban niya po kami ng small business po na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus na patuloy niya po yan pinagpapala. Na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy na pagbibigay niya po ng wisdom, knowledge, and understanding sa aming pag-aaral ng aking kapatid. Pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus na bagamat hindi man po karapat-dapat ay patuloy na kinakahabagan na gamitin sa kanyang banal na labasan bilang isang mga awikit. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, paglalwalhati at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtutuan na yan. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang mapangkataon sa ating beloved Brother Mark Roland Dumalanta. Amen. At siya po'y sundan ng beloved Sister Hannah Villaros. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, paglalalahat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal. Kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved workers, beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako rin po ay bumabati sa atin na isang mapagpalang madaling araw po sa atin lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus dahil dati-rati pa lang po ng bata po ako. Ako po may karamdamang asma. Sa tuwing natake po ako ng aking karamdamang asma, pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. Halos lahat ng kinikita ng aking mahal na may napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawang ito at sa patuloy na pagdalo ang aking karamdamang asma ay nalis ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lang sa inyo mga minamahal. Dahil nung 5 years old po ako, idol ang best po na confined sa hospital. Dahil po sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Ako po yung ultrasound na laboratory test. Ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay may hinabag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. At nagpa-back up prayer po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ilehans. At sa kabagan natin yung pinamamahal na Panginoon Jesus at sa unang dalangin natin minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeda. Ako po ay pinagaling ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw sa mga papalang patuloy na pagkakalam sa amin magmula sa financial, physical, material at higit sa papalang spiritual. Kaya nga dito lang po ang lahat ng paparin pasasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong masalamat sa ating mga Panginoon. Narito na po ang ating mga kapatid, beloved Sister Hannah Villaros. Ating din pong pinaganda mga sumusunod, ating beloved brother Hesorn Marquez, at beloved Sister Heidi Aquino, at ating beloved Sister Alma Nilo. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako rin po nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating kagalang-galang na beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at sa kanila rin pong
alaala ng kanilang dakilang turo at aral. Gayon na rin po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa kanila rin pong beloved Almeida children. Ako rin po nagpapaabot ng bati sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa ating pong beloved webcast viewers ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa muling pagkakataon na pinagkaloob niya po sa akin. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga oras na ito ay muli niya pong pinagkaaloban ng panibagong taon ng aming beloved mother. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pag-iingat sa aming beloved mother na nasa ibang dako ng bansa. Bagamat andyan po na yung mga ibang bansa dyan po na nag-aaway-aaway, ngunit andyan po na ang patuloy na pag-iingat at paghahabag ng ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi-lagi niya pong pag-provide ng aming pangangailangan at sa pagbibigay niya po ng blessings na hindi man po namin ninanais ay kanya pong ipinagkakaloob. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi-lagi niya pong pag-iingat sa amin mula sa pag-alis ng tahanan hanggang sa pag-uwi. Ayun dyan na patuloy niya po kami pinag-iingatan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin pong magkakapatid na nagagamit po namin sa pang-araw-araw na gayon na rin po sa amin pong pagpasok. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat hindi man po ako karapat-dapat kasama po ng aking beloved na mga kapatid. Ayan dyan po na kanya po kami ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng pagpapala mula sa pagpapalang physical, financial, material at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamata sa pagpupuri, paglalahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. At tunay nga po mga minamahal, glory to God lang, kapag sa Diyos lang. Makita niyo mga minamahal, talagang nung paalis yung kanyang mahal na nanay, talagang grabe ang aborito natin. Amen? Dahil nagkakagulo nga, nasa gitna kasi yung place ng pagtatrabaho ng kanyang mahal na nanay. Amen? Pero sabi ko, bakit mapupunta? Nagkakagulo. Amen? Pero sabi niya, bahal naman na Panginoon mag-iingat. Alam po niyo mga minamahal, ang kabutihan ng Diyos, sa panalangin siyempre ng ating ginagalap minamahal Evangelista Estrada Almeida sa ating pong beloved workers, mga minamahal. Nakita niyo mga minamahal. Pag-alis niya mga minamahal, tapos kinabukasan, ceasefire. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tunay nga mga minamahal bago dumating ang kanyang mahal anak sa kanyang ating parurungan mga minamahal. Hinapaunan niya ang mga anghel upang ihanda ang mga daan upang tayo po pag-ingatan parati ng ating Diyos na buhay. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. We don't think na talagang ito'y mangyari mga minamahal, pero sabi nga, bago pa natin isipin sa bagay, nauuna ng ginagawa na ng paraan. Even though we don't see it, God is still working. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating beloved brother Son Marquez. Sa kanyang pasalamat, siya po'y sundan ng ating pong beloved Heidi Aquino. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, maluwalhati, pagdakila, at paparangal ay sa ating pinakamamalapang po lamang. Amen. At ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pinakamahal na magulang sa Panginoon, ang ating inaalala ang mga turo at aral ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa mga beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved veteran, and visitors. Hallelujah, praise the Lord. Noong ako po ay nasave po, ako po ay nakapunta po dito sa hallelujah, praise the Lord. Sa gawain po, nung simula po nung aking beloved pinsan po ay dinala po ako sa gawain ito. Nung una po mga minamahal, ako po ay hindi pa po nagpa-bautismo po noon. Hanggang sa yung pinsan ko pong yun mga minamahal,
sa tuwing ano po mga minamahal, sa tuwing pupunta po ako sa kanilang bahay, hindi niya palagi niya po akong sinisiran po nun. Kasi po mga minamahal, simula po nun mga minamahal, lumaki po ako sa dambuhalang relihiyon po nun mga minamahal. Hanggang sa ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na pong Jesus nung po mga minamahal. At umalis po ako sa dambuhalang relihiyon na po yan mga minamahal. Hanggang sa pumunta po ako sa mga Tritarian ano po mga minamahal. Hanggang sa ano po yung mga minamahal. Pinaisip sa akin ng pinakamamahal na po yung Jesus po noon mga minamahal na ako'y dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry po ng mga minamahal. Hanggang sa ako po'y bumalik at nagpabautismo sa ating pinakamamahal na po yung Jesus po ng mga minamahal. Hanggang sa ako po'y kinabagan at pinagpala po mga minamahal po ng mga lahat ng mga ano po minamahal, unang pong binago sa akin yung kabanalan po sa pagsusuot ng may kabanalan. Hanggang dito lang po, mataas na puri pagsamba, maluhati pagdakila at tanging sa ating pinakamamalaking po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pangatong sa ating pumilamay, Mr. Heidi Aquino. Siya niyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po isundan ng ating pong huling pagbigay pasasalamat. Kung may hahabol pa. Amen. Praise the Lord. Ating beloved Mr. Alma Milo. Praise the Lord. Beloved Mr. Heidi. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang po sa ating mga mahal na magulang sa mahal na Panginoon na atin pong inaalala ang mga turo at aral ng ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganun din po sa ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po, ako'y nagpapaabot ng pagbati sa buong Almeda family, sa lahat po ng beloved elders and workers na kapiling po natin sa mga oras na ito, maging sa inyo man po, mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang mapasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa bawat araw na taglay ko ang kalakasan at kaisa-isang buhay na nagmumula po sa Kanya. Nariyan din mga minamahal, ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat nariyan nga po mga minamahal, dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa. At kapag sobrang dami po yung lumabas, tunay po na nahihirapan po akong huminga. During that time po mga minamahal, naranasan ko pong mag-take ng gamot po na reseta po ng mga doktor. Ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Ngunit mula nung ako po'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, alam niyo po mga minamahal, ang kompletong kagalingan po ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan. Kung hindi po ako nagkakamali mga minamahal, talagang first year college po ako nung huli ko po yung maramdaman. Ngayon mga minamahal, 3 years na po akong graduate. Hindi ko na po naramdaman yung karamdaman na yan, kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po mga minamahal, ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy po na pag-iingat sa amin po mga mahal sa buhay na malalayo po sa amin. Nariyan din ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po ang pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy po na pagpo-provide ng aming pang-araw-araw
pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, lalo po ang spiritual na pagpapala na bagamat hindi po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit po sa kanyang banal na ubasan. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, paglaluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Okay po, binibigyan po po sa ating beloved Sister Alma Hilo sa kanya pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating pong beloved Sister Abigail Villaros. At kung may oras po atin din pong pinaganda ating beloved Sister Irene Servan. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pupupurit, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako po yung nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganoon din po sa ating pong Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa ating pong beloved Almeda family, sa ating beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang magandang umaga na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa oras na ito, ako na naman po pinagpala na maipahayag ang lahat ng mga mabubuting gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Alam niyo po mga minamahal, kami rin po ay wala pong kapayapaan sa aming buhay nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito. Subalit, nung kami tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon, kami po binigyan ng kapayapaan sa puso't isipan mga minamahal. Diyan din po na katulad din po ng patotoo po ng aking beloved Father kanina na talagang napakagulo po ng aming buhay. Wala po itong kapayapaan dahil po sa pagiging lasenggo po nila at talagang sa pagtatalo po ng aming magulang. Andyan na dumating yung paalala sa kanila na nagkaroon po sila ng sakit sa puso na doon lamang namin nalaman na mayroon po silang sakit sa puso. Subalit, ang ginawa po ng aming mahal na Ama dahil gusto ng doktor ay confine sila ay sila nanampalataya at nag-ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po mga minamahal, yung sakit sa puso na yan ay talagang instant na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ganoon din po yung kanilang bisyo na talagang hindi po nila maalis-alis na talagang nagpahirap po sa amin. Talagang ito po'y inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ito po'y lubos namin pinagpapasalamat. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung ako po'y bata pa po mga minamahal, meron po akong karamdaman na allergy po sa aking katawan na talagang nag-umpisa po yan sa aking paa, hanggang sa kamay po. Talagang pag nagbubutil-butil po yan, talagang yung nana po niya sa pasintabi po sa mga kumakain, talagang kumakalat po ito mga minamahal hanggang sa umabot po sa aking bibig, hanggang sa aking ulo na dumating po yung time na kinalbo po ako ng aking magulang dahil naaawa po sila sa aking tsura. Diyan na nag-stop po ako ng isang taon sa aking pag-aral dahil talagang nahihiya po ako. Diyan na pina-check up din po ako sa doktor sa balit pansamantalang kagalingan lamang po ang mga gamot na inireseta. Diyan na ginawa na lamang po ng aming mahal na dahil ang turo po sa atin ang ating mahal na pastor ay manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nanampalataya po sila mga minamahal. Diyan na nag-ayuno din po. Hanggang dyan na hindi na lamang po namin na malaya na yung karamdaman ko niya, ito po yung unti-unting nilis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At magmula noon hanggang ngayon talagang hindi na po ito bumalik. Kaya lubos-lubos ko po yung pinagpasalamat yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na yung karamdaman ko niya ay talagang namana po ng aking mahal na anak na panganay. Bibi pa lamang po yan mga minamahal. 2 months old pa lamang po yan mga minamahal dyan na talagang naramdaman na rin po ng aking anak na ang sakit na yan. Alam niyo po mga minamahal, pina-check up ko din po yan dahil sa pag-aalala bilang ina po, dyan na yung pag-aalala ko po sa kanya. Sabalit, ganun din po mga minamahal, ito'y pansamantalang kagalingan lamang po ang mga niresetang gamot ng doktor. Andyan na talagang tayo po tinuruan ng ating mga pastor na manampalataya. Andyan na ako pinanampalataya na nagpatuloy na dumalo at talagang napupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po ba, nung naging children's choir na rin po siya na kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, yung karamdaman niya, ito po ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, bagamat hindi po ako karapat-dapat, ako po'y kanyang kinahabagan bilang isang mangawit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang lahat ng pupupuri, pagkasalamat, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
At tayo na po yung dako sa huli, sa ating pong sunod, ating beloved Sister Abigail Villaruz. Amen. Praise the Lord. At kung may oras pa, ating beloved Sister Irene Serban. Praise the Lord. Minsan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagsabat, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako rin po yung nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati po sa ating beloved parents in the Lord. Napatuloy po natin inaalala ang mga banal na turo't aral na iniwan po sa atin ating kagalang-galang minamahal Pastor Wildy Isod Almeda, maging sa atin din pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po'y bumabati sa buong beloved Almeda family, sa atin pong beloved ordained preachers, beloved workers, at sa inyo po mga minamahal, na sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Ping Jesus sa kabutan niya po sa aming buhay, dahil bata pa lamang rin po ako mga minamahal, ay sumpungin, talagang madalas po akong sumpungin ang karamdamang tonsillitis mga minamahal, na noon po ay talagang nagpahirap po sa akin, sa aking paglunok mga minamahal. Pagkain man yan, maski tubig mga minamahal, at talagang hirap po akong lumunok noon mga minamahal. Ang dating ginagawa po namin noon ay talagang umaasa lamang po sa gamot, ngunit ayan po ay pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal, talagang bumabalik po yan. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal Ping Jesus ng ako rin po yung manampalataya sa ating pinakamamahal Ping Jesus sa kanyang kahabagan na magamit sa kanyang banal-lubasan, yung karamdaman na yan, mga minamahal, ay tunay na pinagaling na ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Pinagpapasalamat ko po yan. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, Ping Jesus, patuloy niyo pong pag-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw, sa patuloy na kalakasan ng aming pisikal na pangatawan at sa kanyang patuloy na pag-iingat po sa aming beloved mother, dahil nung last 3 weeks lamang po, bumalik na po siya sa ibang bansa, andyan na sa kahabagan natin pinakamamahal, Ping Jesus, bagamat nung time na yon may giyera sa dalawang bansa, andyan na malulahati. Ligtas po siyang pinarating na ating pinakamamahal Ping Jesus, kay pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Ping Jesus sa kanyang kahabagan, di man karapat-dapat. Patuloy po kami kinakahabagan ng aming, kasama ang aming beloved na kapatid na ginagamit sa kanyang banal-lubasan bilang mga awit. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal Ping Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at tayo dadako sa huli magbigay pasasalamat. Ating beloved Sister Irene Serban. Praise the Lord. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating pong minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po bumabati sa ating pong beloved Almeda family, sa ating pong beloved preachers, workers, sa inyo po mga beloved brethren. Ako bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat mga minamahal. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pa Jesus sa mga himala at kabutihan niya sa aming buhay, sa kanila. Andiyan po mga minamahal, tulad nga po yung pinatutupo ng aking po beloved na ama at aking kapatid na po, wala po kami peace of mind noon, mga minamahal noon, kami po hindi pa po nakakilala sa gawain ito. Andiyan po yung laging nag-aaway po ang aming pong mga beloved ina at ama, andyan din po ang aking din pong beloved lola, andyan po siya, mga minamahal na talaga pong sobrang tapang din pong nakikipag-talo po sa aking ama. Subalit, napakabuti po natin pinakamamahal na Pa Jesus dahil nung nakakilala kami sa gawain ito. Andyan po mga minamahal, sa patuloy pagdalo, mga minamahal, pananampalataya sa ating pinakamamahal na Pa Jesus. Andyan po yung peace of mind na pinagkaloob po sa amin ng ating pinakamamahal na Pa Jesus. Andyan din po mga minamahal, ako pinapupurit, nagpapasalamat mga minamahal. May share ko rin po mga minamahal, noon po mga minamahal, nung ako po'y bata pa, mga minamahal, andyan po na talaga pong, andyan po na yung mga kapwa ko din po bata noon, mga minamahal na Children's Square po, andyan po mga minamahal na talaga pong niyayaya po ako pa magpagamit bilang Children's Square. Subalit sa sobrang hiya ko po noon dahil
hindi po talaga ako mahilig makipag-usap dahil sobrang nahihiya po talaga ako, mga minamahal. Andiyan po na nagtatago po ako, mga minamahal. Subalit, andyan po yung matinding paalala din po sa akin. Ang bata ako noon, mga minamahal, ako po yung naglalaro ng tagu-taguan. Kasama po ng aking mga beloved pinsan. Andyan po, mga minamahal, na bagaman nakita ko na po yung mga minamahal, yung salamin na nakatusok po sa lupa. Andiyan pa rin po na hindi ko po malaman bakit, paano ko pa po naapakan yun, mga minamahal. Andiyan po yung hinlalaki ko po dito sa kanang paa, mga minamahal. Andiyan po na grabe po pagdurugo nito, halos maputol na po ito, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na habang nasa daan po kami papuntang ospital, mga minamahal, andyan po ang aking pong beloved na ina, mga minamahal noon, mga minamahal, na nagsasabi sa akin na manalangin ka, humingi ng tawa sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po, mga minamahal, sa murang edad, mga minamahal, ako po'y humingi ng tawa, ako po'y nag-promise po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako po'y magpapagamit bilang isang Children's Square, mga minamahal, ng panahon na yun. Andyan po, mga minamahal, na pagtingin ko po doon sa sugat ko po na hindi po dumidigil sa pagdurog. Pagbukas ko po ng tela na nakabalot sa aking paa, andyan po na instant po na pinatigil ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang pagdurugo ng aking paa, mga minamahal. Ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat hindi rin po karapat-dapat, ako po rin po kinahabagan din po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus upang gamitin muli, mga minamahal, dahil dati nung ako din po nalamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Susubalit nandyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ako muling ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoon upang gamitin muli sa kanya banal na laubasan bilang isang mga awit, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalan para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. At dyan na po nagtatapos mga minamahal ang pagkikinig natin ng mga patotoo. At tayo po umawit, tayo tumayo at habang naganda ating beloved choir, awitan po natin malapayan. Praise the Lord. Amen. Create in me a clean heart, oh God, and renew the right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and rest within me. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pag-isip ko sana, ikaw, Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, O Diyos, sa pamanalan mo. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto his name. For it is pleasant to praise his wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. For the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praises unto his name. Oh, praise the Lord, praise his holy name. Oh, praise the Lord, praise his holy name. Praise the Lord, praise his holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise his holy name. Jesus is my Savior, praise his holy name. Jesus is my Savior, praise his holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen, praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating malapayan. Beloved brethren, let's all welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ating malapayan. Amen.
there be any mountain we might climb?
Sa gitna ng
ng pagsubok ay bumamayo. Patuloy kong itataas ang kamay dahil ikaw ang Diyos na buhay. Diyos na buhay. Dahil ika'y Diyos na Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Huwag natin hayaan mga minamahal. Matapos ang pagpupuri, ang grabing pagbuhos ng banal na presensya ng Diyos na di mo man lang maramdaman ang kanyang pagkilos. Kailangan ipagtrabaho natin ang ating kaligtasan. Kung nararamdaman mo naghihina ka, word for your salvation. Mabuhay ang may gupo ka ng kalaban ng Diyos. Tangi mong kailangan mga minamahal ay madama ang banal na presensya ng Diyos para ikaw ay maging malakas. Ask the Holy Spirit to come upon us. Tayo natin dumalangin dakilang Diyos ang banal sa pangalan at pinakamamalampay ng Jesus. Talastas mo bawat puso ng mga anak sa oras na ito. Wala kaming nais kundi ikaw ay pasalamatan. Dakilain. Sa natin gawa mo, mga kamangha-mangha sa aming buhay. Tumadalangin ka malapayon sa padalangin na aming ginagal ng Malabanglis na Estrada Almeda. Ang bumaminaman ng mga gagawa. Patawarin mo bawat sa aming Panginoon. Huwag mo naman tingnan maging pagkasagot yung puso nagsisisi sa oras na ito. We need you, Lord. Kailangan ka namin sa aming buhay. Huwag mo kaming pamabayaan. Ito ang aming samot panalangin sa pangalan ni Jesus. Lahat ng demonyong hadlang aking sinasaway sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. You commit us out in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Amen. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa pagpapala mo. God bless you, Lord. At langgap ko, di ko na masukat ang pag-ibig ko. Buhay ko ay alis sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaking sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabuhos din sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. Gratitude in my heart. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. That gratitude in my heart has to there. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord! Praise the Lord, praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at tunay nga po mga minamahal, napakabuti ng ating mahal na Panginoon. Amen. At tayo po mga minamahal, lubos na pinagpala sapagkat sabi nga, yan ang totoong kayamanan ng mga anak ng Diyos. Amen. Hindi sa pinansyal, hindi sa kung ano man. Yung tayo po mga minamahal, mapuspos palagi ng banal na presensya ng Diyos, that is the seal of our salvation. Yan ang dahilan kung bakit tayo nagpupuyat. Dahilan kung bakit tayo naglilingkod sa ating mahal na Panginoon sapagkat alam natin mga minamahal, kasama natin sa bawat paglilingkod ang ating Diyos na buhay. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palagpak mga minamahal, praise the Lord. Amen. At sa pong muling napakagandang umaga aking pinaabot sa ating po mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, saan man kayo naroroon mga minamahal, ay kayaan pong welcome sa ating pong magdamagang pananalangin o overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito pinanguna po natin pong inagalang, minamahal Evangelista, ating beloved Evangelist Weldy Estrada Almeda. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. And of course, we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Weldy Estrada Almeda at ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comuna Almeda. Sa ating mga beloved workers, sa ating beloved elders, maging sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagmati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! At tayo dadako mga minamahal sa pagpapaliwanag patungkol sa pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at mga handog. Napakahalaga nito mga minamahal sapagkat sabi nga, saliksikin mo ang katotohanan at ang katotohanan na magpapalaya sa iyo. Amen. Kung sa oras na ito mga minamahal ay para bang napakabigat ng buhay para sa isang Kristiyanong katulad natin mga minamahal, medyo tingnan natin mga minamahal, ano ba ang kalooban ng Diyos? Di ba may pangako ang Diyos, meron siyang plano para sa atin, pero bakit parang hindi natin nararamdaman? Others are enjoying it. But tayo mga minamahal, bakit para bang bantulot? Amen? Sabi dito mga minamahal sa aklat ng Isaiah, from the book of Isaiah chapter 55, verses 8 to 9, and then italon sa 11. Sabi niya, for my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways,
and my thoughts than your thoughts. So shall my word be that goeth forth out of my mouth. It shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I please, that it shall prosper in the thing whereto I send it. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang pag-iisip daw ng tao, hindi natin pagkaisipan. Amen? May kaparaanan tayo, pero ibang kaparaanan ng Diyos. At yan, mga minamahal, ay talagang pagtiwalaan natin parati ang kaparaanan ng Diyos. Amen? When seems medyo blur ang decision natin and we don't know what to do, mga minamahal, ay huwag kang lalayo sa Diyos para siguradong hindi tayo magkakamali, mga minamahal. Sapagkat sinabi ng Biblia, mga minamahal, kapag ganun katalino ang Diyos, sabi niya, kung gaano taas ang langit, grabe ang kapangyarihan o pag-iisip ng ating mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, tayo na pinapaalalahan from time to time, kung gusto natin makalaya sa kung anumang ating pong dinaranas sa oras na ito, mga minamahal, o for a long time, ay kailangan saliksikin mo na ang katotohanan. Alamin mo na. At once nalaman mo, huwag mo nang pakinggan. Ganapin mo. Sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang taong gumaganap, hindi lang basta nakikinig lang, kundi ginaganap ang salita ng Diyos. Sila ang tunay na pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sa bawat pangako ng Diyos, mga minamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon, kapag ikaw ay magtatapat, ay talagang nandiyan, I am the God that healeth thee. Sana sabi niya, kapag sa sino mang tapat na Kristiyano ang aking paningin, hindi mawawala sa Kanya. Amen? Kapag ikaw ay tapat na Kristiyano, mga minamahal, ay magiging masagana ang pamumuhay yung lahi. Grabe. Those are promises of God. Yan po, mga minamahal, talagang makikita mo, lahat ng itong pagpapalo, tatanggapin mo kung ikaw ay magtatapat. Marami na tayong mga bersikulo binabasa, mga minamahal, but hanggang basa lang ang ilan sa atin. Napakahalaga, mga minamahal, sa bawat binabasa nating banal na kasulatan, ang sinasabi parati, mahal na Panginoon, pagbulay-bulayan ito. Amen? Dapat ninanamnam ang mga salita ng mahal na Panginoon. At kapag nanamnam mo, how good and beautiful are the words of God, ay sabi diyan, ganapin mo ang salita at utos ng ating mahal na Panginoon. Amen? Sinabi ng Biblia, mga minamahal, sabi diyan, every word, sabi diyan, that goeth forth out of my mouth, it shall not return unto me void. Hindi daw babalik sa Kanya nang walang nangyari. Amen. Ang sabi diyan, but it shall accomplish that which I please. Mangyayari yung gusto ng Diyos sa buhay ng Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Di ba sabi niya, I have plans for you not to harm you but to prosper you. So yung gusto na mahal na Panginoon na yan, mangyayari yan kung tayo lang mga minamahal ay magtatapat. At tignan niyo pa sa dulo, mga minamahal. Ang sabi diyan, and it shall prosper in the thing whereto I send it. Mananagana daw. Amen? So, kapag ito'y pinangako ng Diyos, mga minamahal, pag dududahan mo pa ba yan? Amen? Diyos ang nangako at hindi tao. Amen? Kaya sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kung tayo po ay gaganap sa kalooban ng ating mahal na Panginoon, di ba? Kailangan, buo na talaga, huwag tayong lalampas, huwag tayong lalaktaw. Sapagat kapag lalaktaw-laktaw ang ating gagawin, mga minamahal, sabi ng Santiago Kabanata 2, talatay 10, sabi diyan, sapagkat ang sinumang gumaganap ng buong kautusan at gayon may natitisod sa isa, ay nagiging makasalanan sa lahat. See? Ibig sabihin, mga minamahal, kung gusto mong maging matuwid sa harapan ng Diyos, kung gusto mong maging pagpapala ang salita na ito ng ating mahal na Panginoon, huwag kang lalaktaw. Hindi po pwedeng ito kaya ko to, ito gusto ko to, ito. Ito hindi pwede yan. Hindi kasama ang bulsa ko. Sapagkat, lahat ng yan ay para makita ng Diyos how faithful we are.
gaano tayo katapat. Maski na nandoon ang mga pangailangan, nandoon ang takot sa iyong buhay, still, patuloy mong sinusunod ang banal na kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya po mga minamahal, ang sabi nga ng Aklat ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 12, sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo ko ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo yung mga minamahal, ha? Akala natin it's just nothing. Akala natin baliwala lang. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, malinaw na malinaw. Ayaw ko kung paano baliktarin yan ng mga nagsasabing hindi mahalaga ang pagbibigay. Amen? Pero malinaw dito man, kapag hindi natin ibibigay ang ikasampung bahagi at handog natin, tayo daw po mga minamahal ay naturingang magkakasala. Amen? So to say, mabigat na salita, magnanakaw. Amen? Kasi pag sinabing magnanakaw, you're getting things that are not yours. Amen? Kinukuha mong bagay na hindi para sa iyo. Kaya yan ang word na ginamit, mga minamahal. Pero hindi para saktan tayo, mga minamahal. Para ipaliwanag sa atin na gano'n kabigat ang ating ginagawa kapag hindi natin ibinibigay ang ikasampung bahagi at handog. Amen? Kaya bawat banal na gawain is a chance for us to recover. Bawat banal na gawain ay chance natin para ating may pakita sa Diyos na tayo po mga minamahal ay talagang may takot, talagang ganapin ang kanyang banal na kalooban. Nandoon ang pagtatapat, with or without the eyes of people na nakatingin sa atin, ginaganap natin ang pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog. Bakit? Ang tawag diyan, katapatan. Amen. Kapag hindi ka tapat, nandiyan ka lang, pag may tao nakatingin sa iyo, sige, very good ka. Pero kapag wala yung nakatingin sa iyo, ay, wala naman nakatingin eh. Tawag doon, hindi yun tapat. Pero kapag ikaw ay tapat, with or without the eyes, nandiyan man ang mga mata ng manggagawa at yung mga bilabad, mga pastor at yung bilabad, mga nangangasyo sa atin, bilabad preacher natin, dapat tuloy-tuloy dahil alam natin mga may, hindi man tayo makita ng tao, nakikita tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ano yung kasampung bahagi, handog mga minamahal? Ay kasampung bahagi, tithes. Ito yung tithes. 10% of all the blessings that we receive. Bakit all the blessings? Kasi lahat ng blessings na mayroon tayo, ang sabi ng Ecclesiastes Kabanata 5, talatay 19, galing yan sa mahal na Panginoon. Amen? Kalakasan mo, kung hindi ka binigyan ng Diyos ng lakas, walang darating sa iyong sweldo. Kung ang magulang mo, kapatid mo nasa abroad, kung hindi sila pag-ingatan, walang darating sa iyong padalang pera. Kung wala kang kakayahan para kung hindi ka binigyan ng Diyos ng kakayahan kumita ng pera, yung mga nagnenegosyo. Sabi ng Biblia, even the skill that we do to find wealth is a gift from God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. So, ibig sabihin mga minamahal, ang sinasabi niya, ay kasampung bahagi at handog, ibigay mo yan. Akin yan, sabi ng mahal na Panginoon. Amen? Bahagi ko yan, sabi ng mahal na Panginoon. Yung remaining, ay yan ang bahagi mo. Kaya nga tinanong, kung tithes ang ating, tithes natin 10%, magkano naman po, mahal na pastor, ang ating handog? Sabi ng mahal na pastor, the end-time prophet of God, sabi niya, tapatan mo ang iyong kasampung bahagi. So, doon nagsimula yung 20% giving. Amen? So, kapag tayo po mga minamahal ay tumanggap, for example, ng 1,000 times 0.2, para hindi tayo magkamali mga minamahal. Bakit itinuturo yung multiplication mga minamahal? Gamitin ang calculator. There are times na hindi lang parating 1,000 na eksakto ang ating natatanggap, di ba? So, may mga times na tayo nakakatanggap ng 1,334.
O paano gagawin natin doon mga minamahal? Amen? So itatimes natin ng 0.2. So whatever will come, saka tayo mag-convert. Amen? Mag-round off, mga minamahal. O para sa ganun mga minamahal, masigurado natin na hindi baba, hindi kulangin, kundi mas maganda pang madagdag. Bakit? Sabi, the more you give, the more you will be blessed. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, 20%, bakit may iba? They still opt to give more than 20%. Yung kanilang handog, ginagawa nilang 30%. So 30 plus 10, 40%. So 40 ang kanyang handog, gagawin niyang 10 ang kanyang 10% yung tithes. So 50. Bakit tinataasan pa nila? Iklaradong sinabi ng Biblia, mga minamahal, kapag ikaw ay nagbigay, we can never outgive God. Hindi natin mapapahigitan ang Diyos sa pagbibigay. Kapag nagbigay ka ng piso, sigurado yan. It's more than a peso ang ibibigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Dahil mapagmahal ang Diyos, mapagpala, mayaman ang Diyos. Amen? Sabi niya, I have plans to prosper you. May plano ako na ikaw ipagpalain. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay gusto natin pagtiwalaan tayo ng malaking halaga, huwag mong tignan yung, huwag mong bilangan ang mahal na Panginoon. The more you give, sige lang. Tignan niyo yung mga Kristiyanong napagagaan ng kamay na magbigay. Amen? May mga projects tayo, bigay kagad. May mga pangangailangan, bigay kagad. May mga, ibig sabihin, napagagaan ng pagpapala. But let me clarify these things, mga minamahal. Yung ating kasampung bahagi at handog, ay huwag nating pakialaman yan. Kung gusto nating magbigay ng ating pong mga special offering, for example, or may projects tayo, mga minamahal, that is another amount from you, mga minamahal, ibigay mo yan, okay yan. Pero ang kasampung bahagi at handog, huwag natin pakikialaman. Dahil yan ay hindi sa atin. Yan ay sa mahal na Panginoon. May mga itinalaga para mga siwa diyan. Amen? Yan ay ang ating mga minamahal na manggagawa. Panguna siyempre ating mahal na pastor. Amen? Beloved children. At yan po sila po mga minamahal, ginagawa nila ito upang sa mapangasiwaan ang napakalaking banal na iglesia ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya huwag mo na pakialaman. Amen? Kung gusto mong pagpalain ka todo mo minamahal sa mga projects o sa mga special offerings natin, sige, no worries dyan. Pero yung ilan kasi, ginagamit sa special project, pero kinukuha naman si kasampung bahagi handog. Hindi ka pagpapalain doon, mga minamahal. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kung talagang gusto mong pagpalain ka, talagang huwag mong pakialamin yan. Amen? Sapagkat itong special offering mo, another blessing yan. Pero ang fix na talagang huwag na huwag mong gagalawin ay kasampung bahagi at handog. Amen? Kaya po mga minamahal, kapag ating ginanap ito mga minamahal, ang sabi niya sa 10, dalhin niyong buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo. Hindi niya sisirain ang mga bunga ng inyong lupa, ni malalagasan man ng bunga sa di panahon ang inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon na mahugbo. Tatawagin kayo ng lahat na bansa na mapalad, sapagkat kayo magiging maligayang lupain, sabi ng Panginoon ng mahugbo. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Amen? Dadalhin daw natin. Yan ang dahilan kung bakit ang mga iglesia sa Macedonia, malayo pang banal na gawain, nakahanda na. Inihahanda na nila. Amen? Huwag na nila ginagalaw yan. Talagang excited silang dumalo. Dala nila yung kasampung bahagi handog. Bakit? It's their chance to say unto the Lord, Lord, you know how I need this amount of money. But I am here offering it to you because I trust you and I love you. Amen? Kapag ginawa mo yan, mga minamahal, sabi mo, malapay doon, alam mo, na kailangan ko yung halagang ito, pero ibinibigay ko sa iyo dahil nagtitiwala ko sa iyong salita at minamahal kita. Galak na galak ang Diyos niyan. Kapag ginanya natin ang malapay, at yun ay hindi lang salita dapat,
kundi sa pakiramdam, sa puso. Kapag ginawa mo yan, mga minamahal, nung ginawa namin yan, doon namin naramdaman, kailanman hindi kami pinabayaan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Atin na pong hawakan yung ating kasamang bahagi at ang ating mahandog. Tipanalangin po ng ating pong mga kapatid, ating beloved brother, beloved elder brother JR. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Tayong lahat tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin po minamahal mangaral, ating beloved elder,
Lord Brother Deo Rodriguez. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved elder, beloved Brother Joven Ferrer. Tayo po'y dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Itaas po natin ating dalawang kamay. Hallelujah. O mapagpala po namin, Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan. Aming pinakamamahal na Panginoon. Kami pinagpapasalamat, O Diyos, hallelujah, na kami pong binigyan ng ganitong pagkakataon upang sama-sama kami naming papurihan, pasalamatan sa iyong walang hanggang kahabagan at kabutihan, O Diyos. Nagpapasalamat po kami, hallelujah. Simula sa tagumpay ng banal na gawain, simula sa pag-MC, pag-awitan ng mga joyful at ng solemn song, sa mga buhay na patotoo, ng yung mga pinagpalang mga anak, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, ganoon din sa pag-awitan ng beloved choir, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, O Diyos, maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. Na kami lagi mong sinasamahan, O Diyos. Salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah, maging sa katapatan ng anak, sa pagbibigay ng kasampung bahagi tandog. Hallelujah. Sa iyong pagbukas ng mga dungawan sa langit, pagbubuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. At lalo tigit, mahal na Panginoon, hallelujah. Kami pinadako sa pag-aaral ng banal na salita, mahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit bago po lahat, hallelujah, kami po humingi ng kapatawaran, hallelujah. Sa mga kami nasumpungan sa mga kainaan, hallelujah. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon. Hugasan niyo po kami ng iyong banal dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, hallelujah. Mahal na Panginoon, kahabagan ng bawat sa amin, mahal na Panginoon, buksan namin ang puso at isipan, hallelujah, upang maunawaan ang iyong salita, mahal na Panginoon. Lalo na po ang iyong mga lingkod, mahal na Panginoon, nakibasal lamang sa iyong harapan. Ikaw ang maglagay ng mga salita sa aking mga labi, mahal na Panginoon, oh, hallelujah, upang aking sambitin sa mga anak, upang aming pagsalo-saluhan bilang pagkain spiritual, O Diyos, hallelujah. Patuloy mo kaming kahabagan, O Diyos, hallelujah, maging aming beloved viewers, mahal na Panginoon. Buksan niyo po kalang puso at isipan, mahal Panginoon, upang maunawaan ang ebanghelyo ng kaligtasan, O Diyos, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At sa unang dalangin, beloved evangelist, Pastor Weldes Radal Meda, hallelujah. Amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah, lahat ng istorbong gawa ng kaaway, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinapataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapabot ng dobling pagbati at paggalang sa ating beloved, sa ating mga minamahal na magulang. At lagi nating inaalala ang kanilang mga turo't aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Radal Almeida. At ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po yung bumabati, hallelujah, sa kanilang pong beloved children, hallelujah. Maging sa buong angka ng ating mga mahal na magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. Ako rin po ay bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Boboy Nier, maging sa kanilang mahal anak, kay Ate Vines Nier, hallelujah. Ako rin po ay bumabati sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon sa ating beloved brethren, hallelujah. Sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga minamahal na baguhan, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At tunay po minamahal na talagang kayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah, dahil ang inyong pagparito, hallelujah, ay ito'y hindi po disgrasya, bagkos ito'y grasya na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na tayo lubos na pinagpala muli ng ating dakilang Diyos na tayo makadalo muli sa ating overnight prayer. Tunay na minamahal na talagang bawat ating pagdalo, ito ay isang grabing pagpapala na nagmumula sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord.
Tunay maging ating mga pagpalakpak talaga, huwag natin pagsawaan yan. Hallelujah. Talagang wala tayong ibang pinupuri, pinapalakpakan dito, kundi ang ating buhay na Diyos. Ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At bawat pagpalakpak natin, lagi nating sinasabi, minamahal, yung mga sinsirong palakpak na natin na nagmumula sa ating mga puso, yan ay recorded sa ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po mag-aaral ng salita ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ating pamagatan po ang ating pag-aaralan na living wisely. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay naman mahal talaga na sa panahon ngayon, tayo nasa mga grabing critical na panahon na po mahal. Kinakailangan po mahal na ang Kristiyano ay mabuhay ng talagang maging wise mahal. Tunay naman mahal talagang maraming gawa ng kaaway, mahal. Talagang magkumapit talaga sa dakilang Diyos. Dahil ang ating kaaway, mahal, talagang gagawin at gagawin ng paraan, mahal. Siya ay magpupumilit upang ilayo ang Kristiyano sa presensya ng pinakamamahal na Panginoon. Na dapat talaga ang Kristiyano, mahal, hallelujah, magpumilit at talagang magsumikap. At tunay mahal sa pagsumikap ng Kristiyano, dapat sa pag-aaral ng salita ng Diyos, dapat ang Kristiyano ay gising. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na talagang isa yan sa parte mahal ng ating pagsumikap mahal. Na talagang ating pagtiisan, pagtiyagaan mahal ang mga bagay na mangyayari sa ating mga buhay. Hallelujah. At talagang dapat tayo minamahal na talagang laging magsumamo, laging mapagkukumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil talagang napakahirap ang mawalay sa piling ng dakilang Diyos. At dapat talaga para mamuhay, minamahal, ng maging wise, hallelujah, kinakailangan talaga na talagang magkaroon tayo ng yung maging malapitin sa ating dakilang Diyos. Ating basahin po minamahal dito sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 1, ang talata po ay 7. Kindly po, please. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa mga Kawikaan, kabanata po ay 1, at ang talata po ay 7. Ito pong sinasabi, ang takot sa Panginoon ay pasimula ng kaalaman. Ngunit ang mangmang ay umahamak sa karunungan at turo. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Nandun daw mahal talagang para magkaroon kami ng mahal, hallelujah, ng pamumuhay na talagang paging wise na pamumuhay at maging malapit sa Diyos talaga. Magkaroon talaga ng takot. Hindi takot na talagang parang takot na minamahal, kundi yung takot gumawa nang hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Magkaroon ng takot dahil ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos na napakabuti. Yung takot na, yung talagang ayaw na natin gumawa dahil ng anumang pagkakamali, dahil ang Diyos ay talagang yung grabing, yung parabang sa lahat ng ginawa nito, sa lahat ng aking pagkukulang, ngunit ako'y pinatawad pa rin ng Diyos. Yung ganun yung pakiramdaman ng mahal. Na talagang kahit hindi, isipin natin na parang hindi tayo nakikita ng Diyos, ngunit talagang ating patuloy na ginagawa ang kalooban ng Diyos. Ngunit talagang alang lahat ng bagay ay hayag sa harap ng lahat ng Diyos, minamahal. Tunay minamahal na tayo, wala tayong maililingid, minamahal. Hallelujah. Kaya dapat talaga laging malapit ang anak ng Diyos sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sapagkat talagang upang talagang magsumamo lagi dahil kailangan natin Diyos sa ating patuloy na pagsunod, minamahal, ay talagang hindi natin magagawa ito kung wala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang lahat ng bagay na ating pangangailangan, minamahal, lalo na ang kalakasan sa ating paglilingkod, ang ating ikatagtibay, minamahal, ay laging nagmumula sa dakilang Diyos. Lagi natin tatandaan, minamahal, na talagang sa anumang ating bagay na paglilingkod ay wala tayong nagagawa, minamahal. Maging yung ating pagsisi, minamahal, ito ay hindi nanggagaling sa atin. Yung ating kainitan ay hindi pa rin nanggagaling sa atin. Lahat ng ating kainitan, katatagan sa paglilingkod, ito ay hindi nanggagaling sa atin. Ito ay galing sa ating buhay na Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Kaya laging dapat ang Kristiyano ay huwag lalayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Laging magsumamo. Yan ang pinakadakilang, yan ang para maging wise, lagi kang malapit dapat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa Kanya lahat ang nagmumula, minamahal. Hallelujah. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 2, ang talata po ay 6. Kindly po, praise the Lord. Kawikaan, Kapitulo 2, versikulo 6. Ganito po ang pagkasabi, sapagkat ang Panginoon ay nagbibigay ng karunungan sa Kanyang bibig ng gagaling, ang kaalaman at kaunawaan. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Sa ating pinakamamahal na Panginoon, lahat nagmumula ang lahat ng bagay. Ang karunungan, talaga ang kaunawaan, minamahal. Kaya lahat ng bagay, kaya huwag nating sabihin, minamahal, talagang, ako nga, dumadalo ako lagi 3 times. Talagang naging mainit ako sa paglilingkod. Tunay, minamahal, sabi ko nga, wala tayong nagagawa sa ating patuloy na paglilingkod. Pinagpala tayong lubos kapag tayo nagpapakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang ating dakilang Diyos, lagi tayong kinakahabagan at inaalalayan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kaya talagang mamuhay talaga. Live wisely, man mahal, hallelujah. Alamin dapat huwag talagang magpakarelax lalo na sa panahong ito, man mahal. At talagang alam naman natin, man mahal, talagang malapit na magbabalik ang ating buhay na Diyos. Na talagang nandun, man mahal, hallelujah. Ang karunungan, man mahal, ang pamumuhay na maging wise, na inaalam ang kaalaman ng Diyos at ang kabutihan, maging ang mga utos ng Diyos, hallelujah. Na talagang nagsusumamo sa ating dakilang Diyos na masunod ang Kanyang kalooban. Hallelujah. Yun dapat, man mahal. Ating talagang idalangin sa Diyos. Iiyak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na patuloy nating maganap ang kalooban ng Diyos, na tayo tulungan na maganap ang kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sabi nga ng Banal na Kasulatan, ang mga bagay na ito ay daig pa ang kayamanan sa libutan. Higit pa sa kayamanan sa libutan. Ating pong basahin, man mahal, dito po sa Aklat ng Kawikaan, man mahal, ang talata po ay 16, ang kapitulo po ay 16, ang talata po ay 16. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito pa rin sa mga Kawikaan, kabanata po ay 16, at ang talata po mo ng mga haleluya ay 16, ito pong sinasabi, pagkaigingan na magtamo ng karunungan kaysa ginto. Oo, magtamo ng kaunawaan at maigi kaysa pumili ng pilak. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabi nga po ng Banal na Kasulatan, mas maigi pa raw ang kaalaman, man mahal, ang karunungan, man mahal, kaysa pilak at ginto. Na talagang dapat talaga, man mahal, ang tao ay manatili, ang Kristiyano ay manatili sa ganitong pananaw, sapagkat sabi nga, higit pa ito sa pilak at ginto, higit pa sa kayamanan. Kaya dapat talaga ang Kristiyano maging priority talaga ang paglilingkod. Kung atin lang makikita, man mahal, yung ating kinakaharap at magiging talagang hanggang sa walang problema sa mga pagpapalas na nasa atin, man mahal. Ngunit kung talagang doon na matutuon talaga yung ating pansin, man mahal, isang napakahirap na bagay. Lahat ito'y darating ng panahon, man mahal, ito'y ating pagsisihan, man mahal. Napakahirap naman po. Kaya dapat talaga ating talagang i-focus talaga ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Huwag mabahala sa mga bagay na pangailangan, sapagkat ang ating pinakamamahal na Panginoon, Kanya ang langit at lupa. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kasi ang patuloy nagpo-provide ng lahat ng ating mga pangailangan, hallelujah. Sabi nga naman, hallelujah, ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil ang nais ng Diyos talagang manatili ang Kanyang mga salita sa ating mga puso. Na talagang maging buhay at na talagang itali natin sa ating mga sarili. Dahil sinisiguro lamang ng ating Diyos na sa Kanyang pagbabalik ay kahit tayo Kanyang madadatnan man mahal. Ganyan tayo kamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na talagang, sabi nga, talagang gusto niya tayong maligtas, kaya grabe ang pagpoprotekta ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit minsan, ang udyok ng Espiritu Santo, minsan, mas nasusunod tayo, minamahal. Minsan, mas napagbibigyan natin, hallelujah. Ngunit talagang, pagkaisipin natin, minamahal, hallelujah. Talagang huwag nating pighatiin ang ating
ang Espiritu Santo na binigay sa atin ng ating dakilang Diyos. Sapagkat talagang pag napighati, minamahal, ito'y aalis, minamahal. Tandaan natin yung sinabi sa Marcos, minamahal, hallelujah. Nando, minamahal, kapag napighati natin ang Espiritu ng pinakamamahal ng Panginoon, ito'y po'y aalis. At pag nakita ng Espiritu na nanggaling sa atin nung tayo hindi pa nakakilala at nakita niyang wala ng bantay, ito'y mag-aakay pa ng 7. Kaya napakahirap na bagay, minamahal, ang malayo sa piling ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Isang napakahirap talagang bagay, minamahal, hallelujah. Kaya sabi nga ng ating pinakamamahal na Panginoon, atin daw talagang impukin yung kanyang mga salita sa ating mga puso. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 7, ang talata po ay 1 hanggang 3. Kindly po. Amen, praise the Lord. Kawikaan, Kapitulo 7, versikulo 1 hanggang 3. Anak ko, ingatan mo ang aking mga salita at impukin mo sa iyo ang aking mga utos. Sa 2, ingatan mo ang aking mga utos at mabuhay ka, at ang aking kautosan na parang itim ng iyong mata. Sa 3, itali mo sa iyong mga daliri, ikintal mo sa iyong puso. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tignan natin, minamahal. Grabe ang dating dakilang Diyos. Ang gusto ng ating pinakamamahal pa yun, talagang isiksik talaga natin sa ating mga puso. Itali natin ng todo, minamahal, ang kanyang mga salita na atin talagang maganap. Ngunit magaganap natin ito kung tayo mananatili sa ating dakilang Diyos. Talagang laging magsumamo, laging magpakumbaba sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang ating masecure talaga, minamahal, yung ating kaligtasan habang tayo nagbibiyahe papuntang buhay na walang hanggan. Talagang manatili talaga, huwag talagang lalayo, minamahal. At ma-focus talaga, minamahal. Hallelujah. Huwag talaga ma-focus sa mga bagay na nasa sanlibutan pa, minamahal. Hallelujah. Dahil pag nag-enjoy na tayo dyan, isang mahirap na bagay, minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, kung nasaan ang iyong kayamanan, doon duroon ang iyong puso. Kaya isang mahirap na bagay. Ngunit kung tayo mananatili sa ating dakilang Diyos, talagang nandun, minamahal, talagang tayo nakadikit lagi sa pinakamamahal pa yun, talagang bagamat nandiyan ang pagsubok, grabing paghihirap na dinaranas, ngunit ang kapag Kristyano ay laging nagsusumamo, laging nagpakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi nagpapabaya ang dakilang Diyos. Ang Diyos kailanman ay hindi nagpapabaya sa kanyang mga mahal na anak. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sabi nga po, minamahal, dito po sa Aklat ng Awit, Kapitulo 1, ang talata po ay 3. Kindly po. Dito po sa mga awit ni Haring David, ang kabanata po ay 1 at ang talata po ay 3, ito pong sinasabi, at siya'y magiging parang punong kahoy na itinanim sa siping ng mga agos ng tubig na nagbubunga sa kanyang kapanahunan, ang kanyang daon na may hindi malalanta at anumang kanyang gawin ay giginhawa. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tignan po natin, minamahal. Ang Diyos kailanman ay hindi magpapabaya sa atin. Atin po sa binasa nating talata, minamahal, kapag mananatili ang kanyang mga salita sa ating mga puso, minamahal, ay talagang nandun ang grabe mga pagpapala. Ang ating dakilang Diyos kailanman ay hindi magpapabaya sa atin. Talagang lagi tayong gagabayan, papatnubayan, minamahal. Sa hindi lang natin nakikita, minamahal, naglalakad ka. Pero ang anghel ng Diyos, napapalibutan ka, pinoprotektahan ka, inaalalayan ka sa lahat ng mga lakad mo. Mabubundol ka. Yan ay inilalayo ng anghel ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. So yung mga pagpapalang yan, grabe yan, minamahal. Hallelujah, na ating patuloy na tinatamasa sa ating dakilang Diyos. Mahirap ka man tignan, ngunit grabe. Anghel ng Diyos ang iyong mga alalay, minamahal. Grabing pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga nais ng ating dakilang Diyos na manatili ang kanyang mga salita sa atin. Talagang ating masunod ang kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil isang mahirap na bagay, minamahal, hallelujah, kapag hindi natin nasunod ang kalooban ng Diyos, hallelujah. Ayon po, minamahal, dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 7, ang talata po ay 21. Kindly po. Ang Ebanghelyo ay kisa Mateo, kabanata po 7, at ang talata po 21, ito pong sinasabi, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kariyan ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Amen.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palagi natin naririnig yung versikulo niya, minamahal. Ngunit alam niyo, minamahal, talagang napakalaman po niya, minamahal. At maging patuloy na warning po sa ating lahat. Hindi po totoo yung minamahal yung mga sinasabi, lalo na mga ibang sekta, mga ibang dominasyon na once you are saved forever. Maling-mali po yan, minamahal. Dahil kung ating tutignan, minamahal, ang versikulong ito na sinasabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na hindi bawat magsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yun lamang gumaganap ng kalooban ng Amang nasa langit. Kaya napakadelikado, minamahal, hallelujah, na talagang dapat talaga, minamahal, at tayo magsumamo sa ating dakilang Diyos palagi, na talagang ating maganap ang kalooban ng Diyos. At tunay, minamahal, hindi natin itong magagawa ng tayo lang. Talagang lagi nating ipanalangin sa ating dakilang Diyos at wag na wag tayong lalayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay, minamahal, talagang nandun, minamahal, talagang tayo, pag na tayo napahiwala isang delikadong bagay. Alam niyo, minamahal, meron ako napanood na video na talagang hango sa Revelation, minamahal. Nandun, minamahal, talagang mangyayari talaga yun dahil yung mismo ay sinabi ng Revelation. Na talagang darating ang ating pinakamamahal na Panginoon sa oras na hindi inaasahan. At isang napakadelikadong bagay kapag ang Kristiyano iniisip, naging relax at medyo naaliw sa mga bagay na mapang-aliw sa libutan ito. Isang napakahirap kasi meron doon sa video, minamahal, hallelujah, nandun, minamahal, talagang isa sang Kristiyano. Ngunit minsan nag-enjoy siya, minamahal, sa mga gawa ng sanlibutan. Dumadalo rin sa gawain, ngunit hindi niya napapansin na unti-unti siyang napapalayo na sa kalooban ng Diyos at gumagawa ng hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Hanggang sa biglaang dumating ang pagtawag sa kanya ng pinakamamahal na Panginoon, habang siya natutulog, minamahal, napansin niya, siya'y dinala na, minamahal, at hinarap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagulat siya dahil kung nasaan siya, minamahal. Ngunit nung dinala na siya ng anghel at iniharap sa pinakamamahal na Panginoon upang siya'y kausapin at tungkol sa kanyang mga ginawa, talagang nagulat siya, hindi pa siya handa, minamahal. Talagang sabi niya, mahal na Panginoon, hindi pa ako handa. Mahal na Panginoon, hindi pa siya tinatanong, minamahal. Alam niya na ang sarili niya, minamahal, na siya'y hindi handa. Kaya isang napakahirap na bagay, minamahal, hallelujah, na ang Kristiyano sa anumang oras talaga ay hindi handa. Napakahirap na isang Kristiyano ay talagang magiging relax sa pamumuhay. Dapat talaga ang Kristiyano sa pamumuhay, minamahal, talagang dapat laging handa. Huwag niyang iisip. Ang wise na Kristiyano, minamahal, dapat isipin niya lagi, minamahal, ang pagbabalik ng ating pinakamamahal Panginoon ay mamaya na. Mamaya darating na ang mahal na Panginoon. Laging isipin na mamaya darating ang mahal na Panginoon. Kaya dapat ang Kristiyano laging maghanda. Huwag isipin ng Kristiyano na ang pagbabalik ng mahal na Panginoon ay bukas at sa ibang araw pa at matagal pa. Dapat mamaya darating na ang mahal na Panginoon. Ganon laging iniisip ng mga Kristiyano na mahal. Ang wise na Kristiyano. Kagaya ng aking napanood, minamahal, talagang nagulat siya. Nung paggising niya sa kanyang higaan, nandun nakita niya, minamahal, puro ulap na yung nasa paligid niya. Yung pala, haharap na siya sa ating dakilang Diyos. At nung habang tinatanong siya ng pinakamamahal na Panginoon, iyak siya ng iyak, minamahal. Dahil alam niya lahat ang kanyang mga ginagawa. At lalo't higit doon, minamahal, kung gaano kamoderno ang mundong ito, minamahal, na grabe may mga CCTV sa buong paligid. Ang Diyos mas lalo't higit may CCTV at ipapanood talaga sa iyo lahat yung ginawa. Wala tayong maililingid, wala tayong maitatago sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya dapat talaga, minamahal, ang mga Kristiyano ay laging handa. Ito'y magsilbing paalala, minamahal. Hallelujah. Na talagang ating pakiisipin, hindi biro-biro ang ating buhay sa mundong ito. At alam naman natin na hindi ito talaga ang totoo nating buhay. Ngunit kung tayo mahulog sa kamay ng Diyos, isang napakahirap ng bagay na mahal. Huwag na nating isakripisyo ang ating kaligtasan. Lagi tayong magsumamo sa dakilang Diyos. Lagi nating ilapit ang ating sarili sa ating dakilang Diyos. Huwag tayong lumayo. Tandaan natin, kailanman ang Diyos hindi lumalayo sa atin.
tayo ang lumalayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lagi natin minamahal, siguruduhin ang ating mga sarili. Na talagang pilitin natin ang ating sarili, talagang idalangin at sa ating dakilang Diyos na talagang gawin tayo laging mainit sa paglilingkod. Gawin tayo laging minamahal, laging on fire. Hallelujah. Na dapat na lagi tayo mapuspos ng banal na Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na dapat kapag ka nakakaramdam ng iba magsumikap, huwag tayong maging tagapanood lamang, minamahal. Ayon nga sa ating, sabi ng ating ordained preacher, minamahal. Dahil yun, minamahal, dahil sa ating patuloy na pagkatipon, once naramdaman natin ang presensya ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabing kaligayahan, hallelujah, na ating mararamdaman, hallelujah. Grabing kasakanahan, hallelujah. Grabing pagpapalang espiritual, grabing kagalakan na hindi maipaliwanag. Palagpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya dapat, minamahal, sabi nga, laging mapuspos ng Espiritu ng Diyos. Dahil yan, pag once tayo mapuspos ng Espiritu ng pinakamamahal na Panginoon, dahil nga ang Espiritu ng pinakamamahal na Panginoon at ang ating Espiritu siya nagpapatunay, minamahal, na tayo mga anak ng Diyos. Lalo na ngayon talaga, minamahal, talagang magsiguro tayo nasa kahuli-hulihang panahon na kung saan, minamahal, yan din ang pagpapatunay, minamahal, yung ating pagpapakumbaba na lagi tayong nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yan ang nagpapatunay sa ating dakilang Diyos na ating iniibig ang ating dakilang Diyos. Sapagkat sabi nga po, minamahal, dito po sa Aklat ng Juan, Kapitulo 14, ang talata po ay 15. Kindly po. Last verse na po. Ito po sa Juan, Kapitulo 14, versikulo 15, ganito po ang pagkasabi, kung ako'y inyong iniibig, ay tuparin ninyo ang aking mga utos. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Mga bersikulo, minamahal, na lagi natin naririnig at lagi natin na pag-aaralan. Na lagi natin pinipilit, minamahal, hallelujah, nandun, minamahal talagang na lagi natin ipinangangaral sa atin, minamahal talagang pagsumikapang ganapin ang kalooban ng Diyos. Sabi nga po ng ating mga tagapaliwanag kanina sa giving, sa 10 utos, maganap mo ang siyam, matisod ka sa isa, baliwala yung siyam na ginawa. Kaya dapat talaga magsumamo sa ating dakilang Diyos na tayo tulungan na maganap ang kalooban ng dakilang Diyos. At talagang makikita naman ng Diyos yan kung tayo talagang nagsusumikap at talagang tayo tutulungan ng mahal. Ngunit, isang mahirap na bagay kung talagang nakikita ng Diyos na tayo hindi nagsusumikap na mahal. Isang mahirap na bagay. Napakalinaw ang sinasabi ng bersikulong ito na mahal, na kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking utos. Ngayon, gaano ba natin kinaiibig ang ating pinakamamahal na Panginoon? Ang ating pinakamamahal na Panginoon na nagbigay buhay sa atin. Na dati-dati, minamahal, tayo mabubulok na, mamamatay na lamang, minamahal. Ngunit ito tayo, buhay na buhay pa rin. Dahil sa grabing pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. At lalo tigit, grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Talagang, nandun, minamahal, talagang ibibigay talaga ang lahat. At tunay, minamahal, ang kanyang buhay ibinigay na sa atin, iniwan ang kanyang magarang trono, minamahal. Ibinigay ang kanyang buhay para magkaroon ng kaligtasan. Ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan. Ganyan tayo kamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang patuloy na umiibig sa atin. At ang dakilang Diyos kailanman ay hindi lumalayo sa atin. Kaya dapat lagi tayong maging malapitin sa ating dakilang Diyos. Huwag malayo ang ating mga puso't isip sa ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag nawang pumupuri ang ating mga labi, minamahal. Ngunit sa ating puso, minamahal, ay malayo sa mahal na Panginoon. At the end of the day, tayo rin ang malulugi, minamahal. Hindi ang ating katabi, hindi ang ating kapatid, hindi ang ating mga ngaral, hindi kahit sino pa man, minamahal. Kundi tayo rin, minamahal. Sabi natin, minamahal, at lagi natin sinasabi, hindi tayo makatatago sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng bagay ay hayag sa dakilang Diyos. Talagang mapapanood ng lahat, minamahal. Simula pagkabata mo, kung gusto mo mapanood, ay mapapanood mo talaga sa kaharian ng dakilang Diyos. Lahat, minamahal. At talagang wala tayong maitatago, minamahal. Kaya dapat lagi natin paghandaan yan. Lagi nating umpisa, isa pamuhay na minamahal. Na talagang sinsirong paglilingkod sa Diyos. Dahil minamahal, mahirap kung tayo mahulog sa kamay ng Diyos. Sigurado, minamahal, pagluluto nga lang, minamahal, sa harap ng kalan na maghapon, napakahirap. Yung ikaw pa kaya ang itapon sa impyerno, minamahal.
So dapat talaga minamahal, magsumamo talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hingin lagi ang patnubay ng Diyos at huwag talagang lalayo sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At dyan na po nagtatapos ang mamahal ang ating pag-aaral sa salita ng pinakamamahal na Panginoon, ang kapurihan at pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo po ay umawit sa ating dakilang Diyos at atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Someday we will be in heaven, standing in the presence of the Lord. He will reward those who accept Him, reward those who receive Him in their heart. Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Don't waste the time that He has given you. Spend each day with Jesus in your heart. Always bring in the Spirit, always giving glory to His name. Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Malapit nang bumalik ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Handa na po ba tayong humarap sa ating pong pinakamamahal na Panginoon? Atin bang ginagawa, mga minamahal? Atin po bang sinusunod ang banal na kalooban ng ating dakilang Diyos? Atin bang ginaganap ang mga ipinag-uutos sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon? Kung sa oras na ito bumalik ang ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, handa po ba tayong humarap sa Kanya? Meron po ba tayong mukha na maihaharap sa ating pong pinakamamahal na Jesus? Kahit ang kabilin-bilinan sa atin ng ating pong mahal na magulang sa mahal na Panginoon, lagi po tayong dumalo, mga minamahal. Lagi po tayong dumalo, wag po tayong mag-absent. At sa ating pagdalo, sikapin ang bawat isa maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Sapagkat ito lamang, mga minamahal, ang paraan upang tayo maging karapat-dapat humarap sa harapan ng ating dakilang Diyos. Na kapag ating naramdaman ang Kanyang matamis at banal na presensya,
tayo nililinis ng kanyang banal na dugo sa lahat ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Kahit ang bawat isang magsikap, maging sa ating pong mga minamahal na mga bisita, mga minamahal na taga-subaybay, minamahal mga kababayan na nanunood, sumusubaybay sa mga oras na ito, anumang oras maaring bumalik ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Anytime now, mga minamahal, babalik na po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kailangan nating tanggapin ang ating pinakamamahal na Jesus bilang Diyos at Hari, sariling tagapagligtas ng ating buhay. Sapagkat kung wala si Kristo sa ating buhay, hindi po natin siya tatanggapin, tayo mapapahamak, mga minamahal. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Jesus, say, nag-iisang Diyos sa langit, siya'y bumaba, nagkatawang tao. Ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus, upang ang sino man, mga minamahal, sumampalataya ay mga ligtas. Ikalawa po ay pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito, na ito'y hindi na po natin muli pang babalikan, mga minamahal. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesucristo. Ito po hindi paglipat ng reliyon. Ito po ay pagganap sa banal na kalooban ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Para sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tayo po'y makapasok sa kaharian ng langit. Mga minamahal, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Upang tayo po, mga minamahal, ay mabigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos. Tayo nilikha ng mahal na Panginoon. Lahat tayo nilikha. Subalit hindi lahat binigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos. Kundi yaon lamang sumampalataya, mga minamahal, naniwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Habang nag-aawitan ating po mga minamahal, mga awit, Beloved Jesus, Finest Generation Choir, sila po'y nangapuspos ng Santong Espiritu. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan. Ang iba'y nanginginig ang buong katawan na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba, mga minamahal, nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po yung bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating pinakamamahal na Panginoon po ang magsasagawa sa bagay na ito kung tayo po'y magpapatuloy sa paglilingkod ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Pagpapalain po tayong lubos ng ating dakilang Diyos. Bilang pagsuko sa ating pinakamamahal na Panginoon, itaas po natin ang ating dalawang kamay. Ipikit po natin ang ating mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. O dahil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat, Panginoon, hallelujah, sa mga kaluluwa na narito, na binigyan mo po ng pagkakataon makalapit sa iyong banal na paanan, o Panginoon. Kahabagan mo po sila, Panginoon. Ingatan mo po sila, iligtas mo po sila sa ng kalamang sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Tayo po'y manalangin. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat,
aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Sa unang lalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, muli kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang pagkakasala. Kabagan mo po at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Aming sinasamo sa iyo, Malapinoon, sa mga oras nito. Dagdagan mo po aming pananampalataya. Dagdagan mo aming pagtitiis. Tulungan mo po kami, O Malapinoon, masunod ang iyong banal na kalooban. Maganap ang mga pinag-uutos mo po sa bawat isa sa amin, O Malapinoon. Tulungan mo po kami na aming mapagtagumpayan lahat ng aming mga kahinaan. Lahat, O Malapinoon, mga pagsubok na dumarating sa aming buhay. Tulungan mo po kami na ito'y aming mapagtagumpayan, Malapinoon. Ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway, Malapinoon. Pagalingin mo po ang aming karamdaman, Malapinoon. Patuloy mo po kami palakasin. Kapatuloy mo kami, Malapinoon. Hallelujah. Gawing mainit sa paglilingkod sa iyo, Malapinoon. Alisin mo po lahat ng mga panlalamig, panlulupaypay sa bawat isa sa amin mga pag-aalinlangan. Sa panggalatang lalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida. In Jesus' mighty we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong po mga minamahal ang kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Isipin po natin mga minamahal, ating pong beloved parents in the Lord ang naglihan po sa atin. Sa mga pangalan ni Jesus, mga demonyo ng karamdaman, ubusin po lagnat, trangkaso, mga panlalamig, panlulupaypay, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, skin disease, panlalabo ng mata, kidney trouble, cancer, leukemia, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. At atin po munang ipalakpak ang ating pong mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapuri at pasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Peng Jesus po lamang. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Jude Amaro. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder Alvin Rias sa pagsagawa po ng altar call. Praise the Lord. Sa kapintulutan po natin, beloved ordained preacher, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdidakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At dubling pagrespeto sa ating beloved parents the Lord. At atin pong inaalala ang kanilang mga ginito ang aral at turo. Ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida at sa ating beloved Pastor Lina Comon Almeida at ganoon din po sa buong beloved Almeida family. At sa atin po mga beloved elders sama ngayon, sa ating pong beloved pastoral workers dito po sa outreach sa Carlos City, Pangasinan. Sa mga siwa po na ating beloved ordained preacher Kuya Buwiner, sa kanilang pong beloved anak Ate Vines Nier. At sa inyo po mga minamahal kong mga kapatiran, isang po sa ating lahat. Praise the Lord. At mga minamahal, hallelujah, after po ng ating bawain, mayroon pong practice ang ating beloved adult choir. And pagkatapos po ng ating beloved adult choir, ating pong beloved youth and single choir po mga minamahal. At sa atin pong mga beloved instrumentalist, mamayang hapon po, alas 6 po ng gabi, meron po kayong practice. Lahat po ng mga beloved instrumentalist. Kaya huwag po kalimutan mga minamahal. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa regular na mga announcement. Ang schedule po ng ating banal na gawain mga minamahal dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Miyerkules, mag-start po 1:00 ng hapon at matatapos po 5:30 ng hapon. At Biyernes, Friday overnight, katulad kagabi, nag-start po ng 9:00 ng gabi at matatapos po 6:00 ng umaga. At araw ng linggo, Sunday General Worship, mga minamahal,
Mag-start po tayo alas 9 ng umaga at ito po ay matatapos alas 3 po ng hapon. At kung mayroon po mga espesyal na mga presentation mga minamahal, kaya lalagpas po tayo mga minamahal sa alas 3 po mga minamahal. At ang address po na ating banal na gawain, 157 Baybay Mamarlaw, along Palabing Road, San Carlos City, Pangasinan. At panoorin po natin mga minamahal ang ating programa sa telebisyon, ang Jesus Miracle Hour. Dito po sa Pangasinan, mapapanood po natin mga minamahal sa PTV Channel 8. Tuwing Sabado, alas 10:30 ng gabi, at ito po ay matatapos alas 12 ng madaling araw. Diyan mapapanood po natin mga minamahal ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at Assistant Pastor Lina Comol Almeida ang nangangaral po mga minamahal. At huwag po natin kalimutan idaan sa information ang ating mga 5 piso, 10 piso para po sa suporta natin mga minamahal sa programa natin sa TV at radio program ang Jesus Miracle Hour. At tangkilikin po natin mga minamahal ang ating Facebook page dito po sa GMCIM San Carlos City, Pangasinan. I-review po natin mga minamahal, panoorin natin, hallelujah, ang ating mga banal na gawain. At sa mga nais po magpa-counsel, kindly lamang po sa beloved sisters, lumapit lamang po kayo sa information mga minamahal sa ating beloved Ate Bainsnier at handa po kayo nilang paglingkuran. At sa atin po mga beloved brothers, kindly lumapit lamang po kayo dito sa luhuran ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboyner at kayo po ay handa rin nilang paglingkuran. At maghayo po tayo mga minamahal, ipalua po natin yung ating mga kapatid na hindi na po natin nakakasama, sabihin po natin sa kanila na namimiss na sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At kabilin-bilinan po ng ating beloved parents in the Lord, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ang ating mama dear, mga minamahal, kabilin-bilin na wag po tayong lumiban sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At after po ng closing prayer, mga minamahal, meron pong lay hands. Kaya sa gusto pong mga magpalay hands, mga minamahal, manalangin na po tayo dyan sa ating kinaupuan upang pagdating dito, mga minamahal, nandyan yung pagpalain tayong lubos na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ipagkaloob yung ating lahat ng makahilingan, mga minamahal. At kung wala na pong announcement, tatay, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong tinatawagan na ating beloved Elder Romy Benitez para po sa closing prayer. Amen. Praise the Lord. God bless po tayo pong lahat.